to, pag matake to. Yan. Are you gonna stay here? Uy, ang daya nito. I'm going there. Okay, just stay there, okay? So pag nag-block pa totally walang damage. Yup. Stamina yung nadadamage. I forgot to eat food. I lost my feather. Daddy, I lost my feather May isang nababaliw. and my stick. Yeah. Ah, shit, wala na naman ako armor. We're playing forest. What? What did you say? We're playing forest. Wala ka na yatang stamina eh. Which one could Kaya mo lang muna yung nababaliw ah. Lutuin muna natin itong mga to. I'm going with them. Wala si ano? Bobo Bear? Wala pa. Are you gonna stay there, Prince, or are you coming with us? No. Sigurin ko na to yata itong mag-isa. Sige, go. Ako, wala lang ako armor kaya ayoko sunugurin eh. Yun ang bilis niyan. The Wait. forest. Wait, nawala. What the heck? Para saan tong ano? Ginawang tower Oy. dito? Daddy, I think papunta yan ng island eh. I think, I'm not diretsong sure. island. wait Yeah. for me. Oo. Si Bobo Bear gumawa niyan. Oh, tinapos ko kagabi yan. Hindi ko alam kung para saan. Basta ginawa lang eh. You, I'm following you. Ah, ito, badminton racket yung yung bit-bit niya. Kaya nga, diyan ko yata nakuha yung kanina kung hawak ko, hawak eh. Oy, Ayan, ayan, nakikita mo yung punong yan. Do not touch. Okay. So, Hindi naman yan. Oh, Prince, stay away from that tree Why? because there are actually, you wanna see? You wanna see? Whee! See? Did you see that? I know. may mga trap. Don't go there. Be careful of this tree. Tinutumba ko yan kagabi. Ayaw matumba eh. The mystical tree. My chop you. Tapos, these ones naman, they can capture. Oh, let's see that rock. Let's see that. Ako kaya mga capture nito. Ito try ko. Iyan niya ako. Revive me if ever. Ah, wala. Hindi ako nadadamage. We need to guard it in a big iron. Ito sure ako madadamage ako pag tinapakan ko to. We need to guard it. Etong surprise. Daddy, Mm. we need to guard it in a big iron. Yeah. Oh, no. We don't need garden here. We only need foods in the small island so that the cannibals will not destroy it. Kulang ako ng isang peraso pa para mapuno yung armor. Tapos sana pala, Dijin, yung modern axe na nakuha natin kahapon, you can upgrade it. Yeah, upgraded na yung sa akin eh. Kaso bumababa yung hindi na speed ako eh. upgrade. Akin nilagay ko parang 20 na 20 ng ngipin tapos 6 na feathers. Okay. So same speed, Same lang. higher strength lang. Sa akin din, ganun din. Pati nga yung pati nga yung yung plain axe in-upgrade ko. Ako yun, hindi ko na gagamitin yun. Oh, chop this tree. Mabilis siya eh, mas mabilis siya eh. Yan natin. Tatamaan niya yung puno sa harap. Look out! No. Dang it. Oh no! Prince, come here. Logs! We're gonna have to gather some more logs because we're gonna need lots of logs for the. It's gonna die. I chopped the tree. Are you chopping trees? Okay. That tree. Hey, ba't ako gumalaw? Ah, Ang dami nila dito kagabi. Kaya hindi ko na tinuloy yung pag illegal logging. Hindi ko pala Hindi, kaya na-post nga- yung hindi ko pala na-post yung picture, ay yung screenshot.
Kaya ito yung ginagawa natin ngayon. Para wala nang mangyaring ganon. Hindi na tayo magugulat na daming kalaban. Magugulat na ako ngayon pag may nakapasok pag natapos natin to. Yung mga nag-spawn sa loob siguro. Gago, ayaw din matumba tong punong to. Yeah, it doesn't chop. Doesn't go down. That tree is not the right one. Sadyang may mga puno talagang ayaw tumumba. Hindi nga eh. Kainis. Pwede mo rin i-angulo yung puno na babagsakan niya yung isang puno rin. Mapuputol agad. Kung katabing-katabi niya, automatic mapuputol agad. It doesn't chop. Yep. Eh, kaso yung Babalik na dalawa rin ayaw ito. eh. Yung dalawa ayaw. May dalawa dyan ayaw lagi. Balik na tayo. Break it. Babalik na ako ito na nga eh. Prince, let's go. Let's go to the island. So, lahat ng may Guys, zombies. to the small island. Papatayin pa ba natin? Well, may napatay akong dalawa. Well, hindi pala napatay yung isa. Be careful there. Trap There's lang. cannibals over there. Saan na yung isa? It's over here. Nireset ko na to. Eh, Kaya na muna natin to. Bukas na natin i-reset. Balik na muna tayo. Bisit ka ka ako na pagka. ay gago. It's going. Di ako i-reset ko na sayang to. Baka may mahuli pa overnight. Kalaban pala yun, no? Yung tumatakbo may apoy. Yeah. Kala ko si DJ lang yun na nababalo. Dito na. Taran! Ayan, no? Pwede mo i-poke. Mas maganda talaga to. Kasi pwede mo atakihin eh. Pwede mo siya i-poke from the other side. Dito na ako sa camp. Yeah, pwede na tayo matulog sa camp. That's how you. Well, since napakarami na natin ulit, pwede na magano, no? I-set ko na lang yung mga... Hey, why did you Busansa. come out here? They're gonna be zombies here. They're already in the camp, Prince. Run! You need to run now. Ano nangyari sa inyo? Nakapasok. Kinuha ko yung zombie, yung cannibal sa labas. Lumabas din siya. Ang bilis nakapasok sa loob eh. Nanginig. I'm just gonna burn this one here. Pero wala na akong makitang animals ngayon doon tumatakbo, no? Daddy, I Rare. Daddy, Hindi na tulad ng simula. Hang on, I'm just gonna burn the zombie here. there might be more cannibals. Yeah, but I'm safe. You're not. I'm safe here anyway. They can get through. Yeah, You're not safe on the big iron. it's not gonna take long. We can sleep now. Hang on. Tara, DJ. Kunin ko lang yung buto. Daddy, come out. Come back. We're going to sleep. Ayaw mo dito Yeah. sa base na matulog, DJ. Punta ako dyan. Ilak Kunin mo ko yung lang yung wala? buto. Can't sleep. Dala ka susi. Daddy, come back. Hang on, I'm just gonna get the bones. Don't. We might die. Alright, I'm coming. Alright, I'm fine. In fairness, ang dami nalalagay na bones dito sa bone storage. Oh, also, yung log holder, yung log storage, pwede mong lakihan. Actually, lahat pwede mong lakihan. Parang, Ito, tingnan Ayaw mo. nga, no? Tingnan mo ako. Ooh, let's go. Let's go, Prince. Tulog. Okay, let's go. And Sleeping time. don't forget to save again. Yeah, I could see. No, but it didn't. May isa pa. sino hindi nagano Zay, pindot? Prince. I know. Hello? Zay, Prince. Hold Zay. Ay, Nawala.
There. Ayun, yun. There we go. And then hold C again so that it will save. Let it finish. C. There, see? You didn't do that yesterday. Oh. Nasa berry diet ako ngayon eh. Let's eat some more berries. I just eat food. And I There. Yeah, I know. You're just fond of eating foods. All of it. yum. Uy, sila... Di ba sila lane yung kagabi? Si, ano yun? Mark yun, parang ganun. Van Mark. Vinark Ray. Yun ba yun? What's your Ay, Vin, parang Ayan, ganun. oh. Thanks for liking. what can we Ano yata siya ngayon eh. Oh. Sasali daw siya mamaya. Sige lang. Sige lang. Sige, replyan natin. Sige lang. Oh, Daddy, Yeah. we need this. We haven't got this. Yeah, come here. We're gonna need to gather more logs again. Oh, there's some laws. Over here. Come with me. We need one more that we need to house. Wala pa rin ako nahuli na rabbit. Kanina pa yun. Contact. Merong nandito sa main island. Which oh, we need 8 sticks. We need rocks. Daddy, Mm. we need this to put rocks. Oh. Oh, Bilis ang walang yan. you already have it. Oh, paano ba? Tibay na ito ah. Meron pa. Matatrap. Natrap yung isa. Saan? Doon nakasabit. Kaya na ni Troll yun. Tusok pa lang naman to sa likod eh. Ay, meron din dito na trap oh, sa birthday ano. Tusok ko lang sa puwet eh. Alam ko na, Vince, paano mo malaman kung patay na siya? Pag wala na siya dun sa tali. Oo. Ang weird. Mukhang mali yata yung pagka-ano nyo. Pagka-design nyo ng trap. No. Wala, ganun yung ginawa ni Vince eh. Dude, nilapag ko lang talaga yun. I didn't know kasi how it works. May ano pa, tatlo pa. Kasi parang buong island yung itatrap natin na ito eh. Di ba dapat yung ano lang, nandun sa kabila lang. Tatlo. Oh, may nakapasok maliit. Oh. Sige lang. Oh, Daddy, Nabagsakan siya oh. Daddy, Hmm. there's a new one you can put sticks. There's an other one. Yeah. You can put sticks. Wait, paano siya lumulog dito? Dumaan siya kanina sa akin. Putik. Hang on. Wala pa akong samurai. Oh no, we're running out of sticks. Gago yun. Na ninja ako sa likod. Boom. Ayun, nahuli ko sa... Nakot. Diba siya ng trap? Nakot on cam. I have a torch! Daddy, I Mm. have a torch! Yeah. I have a torch! Well done. You can make a torch? I have a torch! It's burning! Yan, sunog. Nakagawa ng ano na yan eh. Nakagawa ng spear kagabi. Tapos nawala. Gawa. Paano ba ano ilagay sa hotkey yung mga gamit? Combine mo yung bag. Ha? I-combine mo sa bag. Combine sa bag. Ay, wait. And then, Baliktad ang putya. equip?
Hindi, right-click mo yung bag, yung nasa upper left na bag. Tapos yung right-click mo yung gusto mong i-assign. Band. Where is it? Ito, di ba? Ah, ba? Wait, what? Magsiset. Gagawa pa lang ako ng blueprint eh. Naunahan mo ako. Dahan-dahan na, pagka na-set yan, active na yan. May mamatay na dyan. Oo. Wait. Yung bind ulit, i-open ko yung bag? So, parang ganito. Yung ginawa ko dun sa Modern Axe, right-click mo yung bag, tapos right-click mo yung Modern Axe. Pag kinambine mo sila, lalabas yung... Press mo lang yung number 1. Modern Axe, tsaka yung... Ano yung isa? Hindi, isa-isa lang. Bag, yung bag. Bag. Okay. Backpack. And then... Combine. Hotkey. There you go. Thank you. Boost. Modern Axe. Boost mids. Ang pangit ng pagkagawa. Yes, may secondary rabbit na ako. Let's see if they will meet. my rock. Ayan, up na yung trap. Natin kung may lulusot pa dyan. Actually, dapat meron pa kasi yung pagitan ng dalawang noose. Kita mo? So, lalagyan natin yun na isa pang trap doon. Ikaw naman nag-set niyan eh. Kaya nga, mali ko ba? Hindi ko nga alam yun nung una eh. So, lalagyan ko na lang yan mamaya. Actually, ngayon na. Sige, gawa ko na ngayon. Yan, dalawa na yung rabbit. Let's see if they will meet. Daddy, Hmm. I found a tattoo shell. Yes. I found it. Alright. I found a tattoo shell. Alright. I found it on the ground. I think they killed it last night. Huh? I think they killed it last night. You're right. They kill it. Wait. So, pwede silang dumaan dito. So, ano pwede kong trap na ilagay? Pwede ba rope swing? Nope. Ito yung trap. Iyaharang ko hanggang papunta sa aeroplano ah. Oh, kahit yun dun lang sa aeroplano mismo. Alam mo yun, doon sa buntot. Isama mo na yung aeroplano. I-enclose natin yung aeroplano. Oo, Pwede kasi din may naman, mga pero clothes dyan eh. Hindi na rin kasi tayo makaakyat dun sa loob eh. So, may aeroplano? kasal dun lang sa din. Oo, sa likod na aeroplano. Sa harap. Pwede pa. Ha? Pwede. Ba't ako hindi makaakyat dun? Ako nakaakyat ako. Jump How? crouch. Jump crouch. Oh. Bunny hop. Bunny hopping. Prince, are you gonna help us here? No. No? Okay. No. Diretso. Diretsahan yan eh. Oh yeah, we need to put ilaw dun lagi sa may mga trap kasi baka pag gabi matapakan natin. Wala naman, naubusan na naman ako ng branch. Dami ko ng hawak. Don't eat May all branch all the bag ka food na ba? there. I'm full. Ako wala, di ba? Sige, ano muna, hanap na lang. Yum, yum. Huwag yung mga rabbit na yun, tinatry ko i-domesticate yun eh.
Eh. Hakutin mo na tong troso, troll. Hindi, sineset ko kasi. Ako, naghahakot ako ngayon troso. Daddy, Yeah. I got it. What? Daddy, Hmm. it's good. What is it? The big boat is good. What? So what? What's good? Daddy, take a look. Yan. Oh, Wala nang lulusot dito. don't move the big boat. Don't move. Paano nyo natanggal sa ano? Stranded yung big cam? You can push it. May sweet spot siya para i-push. Ah. Kanina, I talk like 3 minutes. Paano yun? Hirap hanapin ng sweet spot eh. Biglang nag-stranded yan kagabi. Kaya gumawa kami Kahit ng ako maliit. nga eh. Sinira, actually hindi ko sinira. Nasira yung maliit. Mm. Na Kaya ano, in-explore namin yung isang maliit na island doon, no? May makukuha pala doon. Daddy, Ano nakuha mo doon? the big boat. Spare parts ng gun. Ha? Spare parts Saan mo ng gun. nakuha? Ay, yung maliit na island nandun, no? Yung katabi ng island natin? Oo. Oh shit. Ay, hindi natin yan. Yung isa pa. Hindi yung natatawid lang ng ng bato. May Sige. nadaanan nga na kaming isang shark dun eh. Ang laking shark. Daddy, Mm. Daddy, we need another boat for everyone. Wala. No. We don't need a Huli boat muna yet. ako ibon at kakain. Daddy, Hulo mo na rin ako. Pero huwag mo na iluto. put the boat in. Some people can get it in a boat. Yeah, don't move the boat because it might get stranded again. Huh? Don't move Wait, it ba't wala because ng ibon? it might get stranded again. It will be stuck. Yeah, it will get stuck. Sobrang na-deforest na ba natin? Wala ng ibon? No, just don't move Wala it. ng ibon, no? Daddy, Hmm. Daddy, Yeah. is the rock trap the boat? Yeah. That's why I don't Hindi, move it. seryoso, wala na akong makitang ibon, Vince. Baka ako meron pang nakikita pero wala nga dun sa area na yan. Straight tree. And once there's a rock, don't go. And if there's no rock, you can go straight. Alright. Just be careful. Ba't hindi ko maputol to? Ito ba yung magic tree? May dalawa dyan. Kung kaya nga yung dalawa, buiset. Kanina pa ako hampas ng hampas. Uy, seryoso, wala ng ibon. Kaya nga, kukuha nga ulit ako ng cloth. Nga pala, naubos ko na. More sticks. Ito ang epekto ng Ng deforestation. Daddy, we ran out of sticks on and we still have sticks on the other one. We don't have sticks on the. What was that, Other storage. Daddy? What was that? What? I saw something run. That might be a cannibal. No. Maybe it's just a bird. Seryoso, wala na akong makitang animal dito. Bird. Daddy. Tama ba itong ginagawa natin? Hindi, kasi once na matulog naman tayo ng 2 araw, magre-recover na sila eh. Seeds from? Mm-hmm. Where do you get the seeds from, Daddy? Seeds? I don't have seeds anymore. Where did the seeds come from? From the forest. Blueberry seed. Yeah, blueberry seeds. They got it from the forest. Oh, Daddy, Mm. it's a different one. Ito na naman yung 2 puno na magkatabi, ayaw na naman ma-chop eh. Yeah, the magic trees. Sinadya yata ng devs yan eh. Oh, jingle bells.
Ikaw kaya taga-hakot, Pap. Ako taga-putol. Tingnan natin Pwede. kung mahahabol mo. Ang bilis eh. Kasi pupulot nga lang ako. Ay, taas na yung isa kong trolley. Baka pag Dito hawak ko sa akin. dalawang trolley. Kukunin ko ah. May puno trolley din dyan ako sa baba. dito eh. Ah, meron. Nagpupuno ka rin ba? Okay. May Kala ko trolley dyan sa nang- baba. Nasa atin lang. Actually, 3 yung trolley natin eh. Oo. Hindi, yung isa kasi may mga branch eh. Ah, oo, tama. Wait, kailangan ko na talaga kumain. Babalik na muna ako sa island. Ubus na ni Prince yung pagkain doon. Ha? Inubos niya? Kagabi nga, inuubos nga yung pagkain dyan. Ah, hindi, nare-replenish ko pagka nakakapatay ako ng turtle. Hindi, may mga berries naman eh. Kaya nga nagtanim ako ng 3 berries doon eh. Every time you eat a berry, you get a chance to recover 1. Kaya ano nyo lang, kain lang kayo, tapos tanim ulit kayo. Oh, dear, Daddy, Ah, It's raining. Daddy, Hmm. yeah, like up. Grabe, hindi ako makakip up. Ang daming troso. Pero bago ko pa malagay dun sa may nahuhulog na eh. yan daw yung actual na trabaho ni DJ Mitros. Manghampas lang ng puno. Yeah. Why Na ano niya, may rhythm na siya dyan. the vibe of the rain? This is so weird. Lagi si Rose hindi makakip up yung ano ko, character ko. Actually, si CR lang ako. And Daddy, Born, why is it born to be orc. Daddy, what is Born to be orc. flooding? Yeah. The small iron is flooding a little bit. It's not flooding. It is. Little bit. Whatever. I can see the little bit flood. Why? This is so weird. Andito pa rin yung stewardess This is dito so sa loob, oh. weird, Daddy. Mm. This game is weird. Kawawa naman. Nare-replenish pa rin pala dito yung mga meds tsaka ano. Lahat. Nagre-recover dyan. Kaya ano, kinakover ni Troll eh. Oopsie. Eh, may pagkain dito, troll, oh. Hindi mo, ano, tingnan. Oopsie doopsie. Ah, ano yun sa plane? Instant Hindi ko busog naisip ka yun, pa ah. dito. What are you doing there? Ito, meron po. Doon sa loob ng plane, may food doon, di ba? Oo. Food tsaka drinks. Hindi naman nagre-respawn yung food at saka drinks doon sa loob. Eh nga, nag-respawn. doon pinuntahan niya, dyan nag-respawn, no? Ayun, oh. Kinakain ko nga eh. Painin ko nga. Wala na rin pala ako stamina. Ayun, may Komodo Dragon. Ay, spoiled meat. Spoiled. Oh no! I don't have any fluff. Yun, puno agad. Eh, ano to? Ba't may mga meat? Ah, spoiled na yan. Yung mga meat ng ibon. That's right. Ginagawa mo. Tinatry ko, baka mamaya pwedeng kunin yung katawan niya. Sadista tong gagong to. Baka pwede eh, mali mo. Lutuin natin. Sayang bones. Yeah. Ayun na matatapos nila yung nilagay ko. Oo, ang bilis yung pamutol nito. Hindi mo ka-keep up yung trolley ko. Kahit yata 2 trolley eh, hindi pa rin makaka-keep up. Daddy. Work. Daddy. Mm. There's still clothes in my axe. Alright. There's no cloth in my axe. It burned. Okay. Pero so, wag ka na mamutol. Hindi, Mag-ano ka lang. lang eh. Kaya mamulot ka na lang dito. Hindi, magsaset na lang ako, magsaset na. Ah, yan. Sige, pwede. Ay, puto, may kalaban sa harap ko, puisit. Nagulat ako ng puisit. Oh no, I need to get inside. Eh, may rabbit. Ah, wala na, bilis. Ay, gago, Dami ko kalaban. nakikita. Sa likod natin. Dude, it's raining. Dumadami na sila.
I got a samurai, bro. Daddy, I can't hear any Ay, ito yung matalino ha. house. Oo. Matalinong mabilis. On inside in a house. There's no window. Open window. Ito yung may dalang ano eh. Stone axe. Yeah, hang on. There's a cannibal here. Nahabol ka, Vince. Yeah. Armor ako. Daddy, Wait. Daddy, I can't hear any inside in a house. And there's no window. There's an open window. Yeah. Hang on, there's cannibals here. We're fighting cannibals. Ay, putya, meron pa sa likod ko isa. Gabi na ha. Tagal mo na itong patayin. May Wala babae na. pa. Wala na akong malagyan ng Ay, gago. wood. Gago to. Busan na ako ng stamina, gagi. Right? Pinagkaisahan. Ay, dito na lang tayo gumawa ng apoy. Oh, gawa ka na dito. Layo pa. May isa pa doon na patay ko. Hanapin mo, troll. Ayaw mo hanapin yung isa. Hindi ko makita eh. Wala na akong makita eh. Gabi na eh. Balikan na lang natin to bukas. Ay, Hindi, kakainin ng lupa. gago. Nawawala pala yung torch. Hindi dapat siya nawawala. Kaya nga eh. May, And yung torch as in yung flashlight? hindi, yung torch na ano, na, yung na-combine mo. Pwede ka mag-combine ng torch? Ito, Did not know. ito, mas maliwanag eh. Hindi naman natin ito pang liwanag eh. Pang kuha lang ng buto to eh. Sinusunog lang natin eh. Kailangan ko lang ng I got, nauubos yung ano, tela. Kaya Kaya pwede pala. na ako. Ay hindi, pwedeng gumawa pa rin ako pero hindi ko sasuot. Oh dear, I'm feeling cold again. Nabarik na tayo. Tulog na. Let's go. Oh, Ingat sa traps ha. Wait. Ay, ano to? Ah, hindi yung ilaw ko. Yan. I'm getting cold. Para hindi matapakan yung mga traps. Dapat may ilaw. Putek yan. Wag na, ang dilim eh. May nakita ako actually tumatakbo papunta sa beach kanina eh. Kaya mo siya. Aray, hinampas ako. Guys, it's Hindi ako nakaslide, gago ka, troll. almost nighttime. Hinampas mo ako, gago. Uy, hindi ako yun, yung zombie, yung cannibal yun. Kaya hindi ako ano nga eh. Tinakbuhan mo na lang. Oh, Hello. gago. Guys, you need to come here. It's getting dark. Daddy, what do you solve? There was a cannibal out there. Huh? There was a cannibal. Up there? Yeah. Hindi pa Almost time pwede. to sleep. Hintayin natin. Sige, pahinga. I'm singing the time. And it's Eh, Anong brand ng lighter to? Ah, Bic. Oil nga yung nakasulat eh. hindi nauubos ano. Hindi nauubos. good morning, everyone. Good morning. I'm just gonna eat berries. Me too. I'm still hungry. Eat more berries. Don't eat the food there. As long as there's still berries, you can eat all the berries. It'll be much healthier. Hindi pa rin dumadami yung mga rabbit. It could work. It will. Mga parehas lalaki yan. Just eat more.
ready to. Hindi nga, naghanap pa ako ng isa pa. Or kay... Ayun, oh, Kailangan natin- may ibon na, oh. May kapuno na rin dito. Saan na yung... Kaputulin ko na. Spiders, come out. Spiders, come out. Come out. Come out. We're going to. Wait, i-close natin pa ano, di ba? So, V. Pa counterclockwise tayo, di ba? Yung takbo natin. Yes. Kago tong mga, ano, balahibo. Mag-ano ka na. Mag-set ka na ng plans. Wala na akong malagyan eh. Oh, creeper. Sayang na yung ano. May nakita akong damit kahapon na black leather tsaka camo. Nawala. Paano nawala? Nawala sa inventory ko. Ah? Oh, wait. I have a call. Yan, no, isang damit na lang naiwan sa inventory ko. Tapos iba na yung suot ko. Rabbit. I'm back. May nahuli na ba yung rabbit ko? Mamaya na. Alright. Saan yung gago kaninang humabol sa atin, no? Back to work. Wala na, tumakbo na. Sige, back to work ka na. Ubusin ko itong mga ano. Wait, naubos nyo ba yung puno kahapon? Kagabi? Nawala nga eh. Nawala, I no? think kinain ng lupa. May madami ba kayong iniwan? Oo, Dami nun eh. dami nun. Hindi nga kasya sa 3 trolley eh. Saan ka nagpuputol? Ayan. Dito. Sabihin ko tong trolley na to. Naharangan ako. Damage ako. Nabagsakan ako ng puno. Ano, na-damage ka pala? Ah, may monster. Eto, may monster nga. Uy, May monster. pucha, laki. Atras. Mutant yan. Nahanda ko na yung bow ko. Aray! Dito tayo sa may dalawa, trap. pucha. Dito sa may trap. Oh shit, marami rin kalaban dito sa may traps. Dalawa sila, monster. Unahin natin yun sa trap. Oh, ba't kuliputi sila? Yan yung mga bilis eh. Gago na Mga dito. sa Martian. Uy, putik yan. Sa mga maliliit mo na, yung malaki, madali lang yun habulin eh. Mabagal yun eh. Anong mabagal? Ang bilis nung ano eh. Nung umatake kagabi. Pero yung mataba. Ang dami oh. Sa beach, meron pa. May na natin pulutan, mamaya na. Gago. Masyado marami. Ito. Sa loob muna. Oo. Mabagsakan ka. Ah! Hindi nabagsakan. Galing. Umiwas. Dalawa yung mutant. Ayun. Ayun, nahuli. Gago. Useful yung mga traps eh. Eh, buhay pa to. Buhay pa yung mga yan. Kailangan tusukin. Ang dami pa sa beach. What? Oh, there we go. What is Oo nga, no? Dami nila, oh. the bird is doing? No, what the heck? What's the bird doing? Simula na kayo ng apoy, magre-reset ako ng mga traps. The bird doing? He's just moving around in the house. Yung mutant, pupunta na. See? Na-reset ko ba to? Okay. Wait, gumawa ka ng bagong ano? Rudolph the red-nosed O, gawa na lang kayo ng bagong apoy dyan. reindeer, shiny nose.
Buti nagbalo yung isang mutant dun, no? You even say rose. All the Asan yung nabagsakan nito? years. You still need to call Ano, ataking ko na yung mutant? Dalawa yan. Clear muna natin yung beach. Hindi, yung beach naman, di naman yung makakalapit eh. Hindi, yung isa lang, yung hindi nababaliw. Tira-tirahin ko na ng arrows ko. Sunugin mo lang. Oo nga. What shall we do? What shall we do? Oh, Daddy, Mm. we need this to put some arrows. Yun. Sharpshooter na ako. Daddy, Mm. we need 25 sticks for this Ah, ang likot niya. to put arrows. Okay? You need Okay. to find 25. Diba? Namamatay na siya. Isa pa yata. Daddy, you need to find 29. That? Yan. Ah, hindi pa. 25 mamamatay na yata yan eh. sticks. You Hindi need pa to eh. find Isa pa. 25 sticks. Oh dear! Daddy, Mm. I found a cannonball. It's just spinning around. Anong... Daddy, I found a cannonball. It's still spinning around. Okay. Anong ingredients ng burning arrow? Daddy, I can't. Booze tsaka claw. Ah, okay. Tapos yung arrow. There you go. Thank you. Inang tagal. What the cannonball is doing? Baka may lumalapit sa akin, pabantay na lang ako ah. Daddy, Eh, what the cannonball It's dead. cannonball Ay, hindi pa. is doing? It's Putya, kala ko patay na. around and playing around. Mhm. What the heck? Ayun, patay na. ilan arrows yun? Hindi ko binilang eh. Parang 7, gamit ko wooden arrows eh. Pwede ko i-recover yung ibang arrow. Ah, hindi. Ayun, 5 arrows. Tapos, uy, may malapit sa atin oh. Pasok ulit ako barricade. Asan na yung mutant? Gago. Huminto? Asan na? Ayun. Susugod yan ha. Get ready. Ah shit! Huminto siya. Oh! I missed. Sayang isang araw. What? Nailagan niya? Oh my god! Binato. Ah, akala ko grenade yung binato mo. Sisira yun. Napit. Susunugin ko lang siya. Ito nga, i-visit dito eh. Burn. Uy! Aray! It's the cannibal. Oh shit, wala na akong arrow na umapoy. Ano, sugod na ba? Dali na ito, nakakagawa ako. The cannonball is still playing around. Mhm. What is he doing? Daddy, he looks like Yeah. he's having fun. What is he doing? Ah shit, ang bilis niya masyado. Reloading points up, rested, get boosted.
dead. Patay na yung mutant ah. May nakukuha ba dyan? Yeah, yung Patay? skin niya. Armor. Nakita ko na ba't gusto to ni ano, Nita. ni Ani. Bobo Bear. I like the bow. Nakuha ko na yung center niya eh. Eh, wala na iba? Yun lang? Isa lang? Isa lang. Oo, Oh, isa per mutant lang. isa pa mutant lang. Bakal yun nasisira eh. We need Bro, more mutants. lakas ako niya. We need mutants. Wait, asan yung ano? Apoy? Oo. Nandyan. Oh. Nagutom ako dun. Bibitawan ko na to spear ko. Ilalagay ko na din yung bow. And number 3 yung bow. Yan. Spear si number 2 pa rin. Oh. So ako arrows. Nagutom kayo? Ang gumawa ng arrows. Yeah. May niluluto ako dito eh. Ah, may nilagay ka na? Ito. Tatlo yan. Ba masira lang din eh. Tagawa ko arrows. Enge. Hindi ko na kailangan ng bones. Ano, papatayin pa ba natin yung tatlong yung umiikot-ikot yun? Yeah, kailangan ni arrows. Paano gawa no? Ah, feather. Mali ako. Woo! Nice so. Gutom din pala ako. May pagkain pa ba dyan? Wala na akong booze. I need more booze. Ito, di ba? Kailangan Ay, natin... Kinain ko yung isa. Sige lang. Oo, kinain ko rin yung isa. Kailangan ba natin patayin tong tatlo? Ayan, buto din yan. Buto din yan. Ah, oo, buto din, sayang. Sige, gagamitin ko Isa sa pa nga kamali. nasa beach eh. So, apat sila all in all. Malayo yung isa eh. Gagot ko sa to. Ito, tiyanak. Dito na ba? Ayan. Pagod ka rin. Dito na tayo gumawa ng apoy. Simula na kayo sa apoy, hantingin ko yung isa pa. Asan yung isa? Ayan, Sa malayo. beach. Ay, gago, hindi makukuha to. Malapit sa platform ng beach. Platform, okay. Tapos to the right. Ay, buhay pa Ay, pala. meron sa tawid, bro. Asan? Yung sa Hindi makita. kabila. To the right. To the right pa. Sige, diretso ka pa. Ah, ayun. Nagbabaliw-baliwan. Uy, may parating pa. Eugene, may parating na dalawa. Eh, the more, the merrier. Nagluluto na kayo dyan. May padating nga sa Likod likod mo, mo. Eugene, ha? Takbo siya eh. Kita niya, gago, samurai. Dami, oh. Bonfire of bodies. Saan na yung isa? Tumakbo. Kita niya, samurai. Pag ano pala, hindi mo mapapatay, bumabangon tas nagtatawag. Oo. Sisigaw siya.
Kaya pag dumapa, isang axe niya pa, isa pang strike, kumbaga. Ayun yung isa, Para sure. pabalik na naman dito. Kala ko napatay ko na yung babae kagabi eh. Tapos biglang sumigaw. Tapos ang dami nila. Ang daming buto. Ito, kinukuha ko. Kakraft ako. Ano yung ginagamitan nitong bungo? Ito, armor. Ha? Armor? Anong ingredients na iba? Puno na yung ano ko. Tatlong cloth. Bungo? Bungo ha? Hindi Ano yung ano? pang ilaw. Ah, ilaw lang. Yung mga lamp, oo. Important siya actually. So if you have, keep it. May 4 dito eh. Hindi ko alam kung anong ingredient. Prince! Quiet please. Quiet, Mickey. Di na kasya. Ano ang ingredients ng ilaw? Bungo tsaka Bungo, sap, branch. sap. Sap? Ayaw eh. Bungo tsaka branch lang. Ay. Hindi yata to. Eh, sap yun. Sa ano yata yun? Sa B? Standing pose. Hindi na yun sa inventory na combination. Ah, Dapat okay, Hindi ko buksan mo na yun. sorry. Sige nga, gagawa nga ako ng pathway. Gawa dun sa light. Ito, skull lamp. Yun yung pangalan niya. Kita ko nga eh. Ano Okay, pa kayang gagawa na pwede ako. i-upgrade dito sa ano? Katana. $33 sap. Okay, balik na ako sa pag-set na Please? dito. Come on, quiet please. Dapat ma-encompass ko yung mga maleta, right? Unless matutulak mo lahat, tsagain mo na lang. Ano ba yung mga maleta? Gawa nga ako na isa pang trap. Nahihirapan ako i-defend pag ayun lang. Actually, natutulak. Kasi sobrang kalat na ng maleta eh. Ito naman maluto na ito. Ay, hindi. Bumabalik sila sa pwesto nila. Sige. Hanggang sa puwet na lang ng aeroplano. 4 sticks. Saan pa ba dumadaan yung mga kalaban madalas? Lagi naman usually dito sa side na to eh. Sa kabila, may Sa kabila hindi. may parang bahay sila doon. Dito, yun nga eh. Pero hindi ko alam kung saan ko ilalagay dito eh. Daddy, Sabi may puno eh. the small iron, the other small iron. No, we're not done here yet. Fine, whatever. Fine, whatever. Raw meat. Sa wakas, pwede nang tumbahin tong punong to. Tumba ka rin. You're a pain in the ass. Gawa na tayo catapult. Ay, ito, Digin. Ayaw nga yung catapult. Sige, yun na lang gagawin ko. I forgot. Gagabin na naman. Nakutin ko muna tong puno. Mawawala na naman to pag hindi natin nakot.
I assume na hindi. Papunta ka lang sa dagat yung gagawin kong catapult. Oh, What? Ang dilim. Mawawala yung loot. Yung bone? Oo. Hindi mo makukuha pag Kasi napunta hindi sa ko alam dagat. kung mabubuhay sila kapag are you done? Mas okay na yung damage kaysa sa patay. Ay, mawala. Don't bother mommy's work. At least konti na lang gawin natin. Did you poop on your grave? Ew. Eto, nandito sa labas ha. Or did you fart? Maybe I fart. Ew, that's why it smells stinky. Bedtime. Poop. Gago, ang dilim. Wala na akong sticks. Kulang yung ko. Saan ako dadaan nito? Ayan, yung may ginawa ako mga torch. Yun yung leading towards dun sa Pabalik na ako. Sana merong upgraded version yung torch eh. Dito na ako sa bahay. Pwede na ba matulog? Not yet. Mga 2 minutes. Lalagyan ng bones ulit? Meron pa, ha? Alam ko. Ano yan? Lalagyan ng bones to, di ba? Hindi, ba't pa bilog? Alam ko yun eh. Hindi, ito itsura na lalagyan ng bones. Yun nga, ito nga. Ay, ba itsura? Yan ba itsura na? Pag binuo mo, di ba? Not sure. Parang pabilog to eh. Kabala kayo. Ano kaya yun? Storage, pabilog. Asa na mga pabilog? Pwede na matulog. Arrow basket? We don't have enough arrows. Pwede na matulog? Pwede na, pwede na. Prince, sleep now. And you need to save it. Don't forget to save. Once we done. Okay, umaga na naman. Whoop, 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 whoop. Whoop, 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 Uy, whoop. nangyari sa karakter ko. Umupo. Vegetarian tayo eh. Tingnan, ang dami nito eh. Binunihan ko talaga. Time to In die. preparation para sa maraming tao. Time to get some work. Yeah, your work is only eating. Wait for me. Pag sa berries pala, no need ka na rin uminom. Hurry up. Yeah, Why May you not juice. very efficient siya. Ito kailangan na talaga natin. Ito nga, yun muna yung project. Zipline papunta dyan from this, from the shore. Tapos diretso na Layo dun sa niratakbo natin. Diretso na Kahit dun diretso, sa... hindi, kahit dito lang sa may mga traps. Yun yung natin, center. May narinig ako. Ito, may nakasabit. Sabi ko may narinig ako. May naano din dito, may napako. Why take a break? Dalawa. Don't break. Wait, what? Na-trip ulit. Oh, himala, nandyan na yung isa. Whoa, we got it. We got it. May napako dyan. Gawa na lang Dalawa. ako. Daddy, hurry up. Yeah, I'm working here. Are you? Hindi ko makuha. Yep. Ayan, okay. Saan yung sinunog? Hindi pa. Susunugin ko pa lang eh. Saan mo nilagay? Andyan, sa tabi. Sa may noose. Ah, ito. Whoa. Whoa.
Okay. Le-layout ko na lahat to. Oh my god! Yan, may catapult na. Kaya na to. Pwede ko lagyan? Ah! I can chop this tree. Wait, kunin ko muna yung dynamite. Tapos paano to? Kailangan mapuno. I think. Hindi, ito. Wait, I need someone to check. Isa sa inyo, punta sa akin. Guys, Busy. stop it. Nabuo ko na yung catapult eh. Parang Kailangan makita ko makakit. Daddy, parang may masamang plano ah. Daddy, you need to come here. Hindi, dito nga kayo sa gilid ko. I don't know how eh. Itatapon ka niyan. Hindi, may binabato siya. Hindi siya, ibabato niya yung kalaban. Meron ka ibabatong mga rock. Kaya I need someone to check kung hanggang saan yung range. Wee. Yeah, on my way. Yan. Wait. Daddy, I Asan na? you going? Nandito. Yan. Tignan, doon ka sa kabilang side. Tignan mo kung hanggang saan yung range. Daddy, look out, there's a trap. Daddy, I was going to chop the tree. Ayan. Daddy, Yeah? do you see the Do you see the crack on the tree? Do you see the Yun! Pwede mo i-aim! Dapat. Okay. Ito, dito ko lang sa loob. Dito lang sa labas. Gago. nasa iyo lang din eh. what happened? Hindi, kaya nga, dito ko in-aim eh. Wait, tatry kong iyan What happened? Nothing. There's the catapult. Oops! Whoa! Nalagyan ko ng dynamite. Where? Eto, i-aim ko dyan. Try ko sa'yo. Where's the catapult? It's over here. See? Ay, hindi na pwede ma-recover. Pwede pa pala. Hindi, pwede. Maya na kayo. Okay. So, mali to. Dapat doon sa loob ng base. Alright, work. Working time. Ay, hindi ko pala nasunog to. I forgot. Where's the tree? Wait, why is it? I can't. Oh. Oh. What was? Oh, no! Na-trip yung yung trap. Buti hindi siya nabagsakan. Cut. Sino? Si Prince? Oo. Na-trip niya yung isang trap. Cut. Okay na yata to eh. Yeah, this should be... Yeah, ito na yung dulo. The tree. Yes. Ay, ano to? Ba't ayaw niya makuha? Whoa. That was so awesome. May patay. Nababagsakan pala yung mga bayawak. Talaga? Oo. Gulat ako ba't hindi ko mapulot yung puno eh. Kasi pinapalong press yung long press yung E. May bayawak palang nabagsakan. Nice. Pinapaskin. Why is this made of sticks? Skin. Okay. Wala man lang achievement yun. Oh! May narinig ako. Meron na naman. May narinig ako nag-grunt. Kaya mo yan. Kaya lang, kukunin ko muna tong Saan ka na ba? Dito ako sa kay Digin. Why? Why? Ba't ganito yung Hindi mo sasama yung aeroplano?
Gusto nyo ba isama pang aeroplano? Ang haba kasi niyan eh. May food dyan eh. Hindi, malapit na lang naman if ever tatawirin mo to eh. Sige, puputol lang ako. Yung pumulot. Is that supposed to be my job? Sige, palit tayo. Visit. Yeah, ako na magpuputol. Andun yung forested area. Wala pa rin nahuling rabbit. Arg. Pati ayaw ko na i-ano hanggang dito sa labas kasi baka mamaya yung wildlife. Wala na tayong mahuling wildlife. Kuha muna ako cloth. Yan, may ibon. Hindi na. Bahala na yun. Ayan na, may mga kalaban nasa likod ah. Prince, Well, there's... hindi sila makasok. Prince, Saan yung watch out. likod? Saan yung There's On me may... cannibals. Okay. Inaatake nila? Parang inahampas nila yung wall eh. Ah, ito! May ang daming nasa trap! Ah, Jesus. They're on the other side. Aray! Run! Tumagtim ako. Gulat ka, ano? May may tao dito sa likod ng puno, ano? Hmm? Guys, there's a lot! There's a lot! Ay, aray. Guys, there's a lot on here. Ano yun? Hindi rin yung tunog nun. Gago. Di maputol ulo mo. Wala ulit ako ng branch. Oh, gago. Hindi ko mapabagsak. I need branches. I got it. Okay na? Where's the fireplace at? Right. Sige, na-trip na yan. Wala akong branch eh. Para ma-reset. Don't go there, Pati Prince. ito na-trip. Don't go there, Prince. There's a trap in there. Eh, dapat pwede ka mag-set ng pinto eh. Oh, no, my face. Actually, dapat nga pwede. Ah, jeez. Ulan. Alright, we're gonna cut some more trees again. Ano, i-start ko na to? Pakaliwa naman. So ano to? Idediretso ko na lang ba from itong... That's small trees. If you want small sticks. Ito kasi bala ko i-enclose tong bandang to kasi ang daming puno dito eh. Go! Saan yung maraming puno? Ito, ang daming puno dito. Buisit. Naghanap ng puno eh. Parang ano, deforester talaga tong isa eh. Yun talaga yung hanap niya eh. Kailangan nyo pa Yeah, ng kailangan handle ng- logs. Kailangan ko ng maraming branch. Gaano muna ako. Magba-branch. Galore muna ako. Kunin mo yung cart na nasa beach. Ako nga na. Sige, set na ako. Oh, yes. Yes, we can make this. We can do this. Yan, dami ng logs. Ang maliit ko.
Prince, gather the logs. Andito yung isang ano, yung isang pushcart. Kunin nyo. May pushcart dito. Hindi, kulang yung isa eh. Prince, get the other pushcart over there. Near the shore. Where? Near the shore. Where are you? No, Where? go near the shore. There's a pushcart there. Get it. And bring it here. Yeah, you can help me here anyway. Just don't get it. Magre-recover lang ako, tapos ako na magdadala. Hmm. Ako rin, kailangan ko na mag-recover. Stamina ko, ubus na. Half na stamina ko. Ako, 1/4 eh. I don't know why. Drink kayo ng soda. Sayang. Ha? Yes, sayang. Ang dami naman Sayang. soda dito eh. Hindi, sayang pa rin. Matipid tayo. Walang yan. Guys, get some more logs on the cart. Pang Asan ano na yun, pag nagka-cave tayo. The cave. Oo. Ayun, dami ding soda dun sa cave. Lala nyo kahapon, daming soda sa loob. Dami nga na. Pati dynamite. Oo nga eh. Hindi, na-access na natin yun. Nung hindi namin alam kung paano i-access yun, wala rin kami masyadong nakita eh. Thanks, Daddy. Ito yung pushcart. Tuloy nyo na lang. Inyo na yan, mamaya na ako magtotroso, set ko muna to. Dami ditong branches eh. Oh. Yun nga. Kaya nga ako pupunta dyan eh. Oh dear. Wait. Prince, here, bring the other pushcart. Get the other one there. And bring it here so that we can fill it up with logs. I don't want it. Okay, whatever. Oh dear, I'm hungry. Daddy, Hmm. I'm hungry. Are you? Yeah, I need to go. Okay. Just eat the berries, okay? Okay. Yeah, but I want the food because there's so much. Yeah, just eat the berries. Sige. Ano? Uy, napuno ko na. Puno na yung pushcart ng ano. Hindi, gagawin na lang ako dito ng ano. Sendot sa mga trap. Lagayan ng branches. Since we always need it. I just eat the food, Daddy. Di mo pwedeng sirain tong bato? Dynamite lang. Baka pwede. Ano kinukuha ko? Tapos... Yan. Dami ko nakuha sticks. Kulang na naman. Ay, sobra na naman ako. We need to attack them. Ah. We need to attack the cannibals. Oh my god. Kinulang pa. Wall Daddy, what wall happened? off ko na to. I need more logs.
For direction purposes, gawin na lang nating north yung island natin, yung small island. Para hindi yung dito. Makalito pag yung dito lang eh. sa Counter Strike ay sa PUBG Ayuno. Si Ayuno. Napaka-confusing nung Ayuno na yun eh. God, I'm still grabbing that rock. Wait, mali. 145 yung kailangan na logs. Hindi, tama na pala yung visit. Pag konti lang kayo, ang bilis ng araw. Oh. Check kagabi, ang bilis ng araw namin, kaming dalawa Tapos lang. ang bagal mag-respawn. Pero ang daming resources. Da. Oh, dami kagabi. Kanina nauubos namin yung mga puno eh. I mean, yung pagkain. Ang Hindi rin. daming ibon, ang daming kuneho, ang daming deer. Tsaka ang daming pagong. May pagong pa nga na nag-i-spawn dun sa small island na natin eh. Meron nga dun. 3. Oo. Ay, ba't log to? Ay, shit! Ano yan? Ba't ako na-damage? Berries. Reset. May berries, nakakain ko. Kinain mo yung red berries. May delivery service ako ng mga stick eh. Ubus ko na yung sticks ba yan? Mapuputol ko na kaya tong dalawang punong to. Hindi mo naman kinukuha yung mga sticks eh. Itong mga to sticks na lahat eh. Oh. Saan? Gago, Di ba ayaw makita? pa rin. Basta ka ba? Dito lang, sa likod mo. Ah, hindi, yun nga. Papunta nga ako dyan. Ayaw pa rin. Gumagabi na. Dapat defensive wall spikes yata ginagawa eh. Yung may stones. Oo. By the looks of it, hindi siya nalalapag kanina eh. Dun sa beach. Kailangan yata patag na sahig. Or ikakabit dyan sa, na yan, sa wall na yan. Parang upgrade siya. Kanina yun, nitratry ko buuin eh. At ako'y Baka dapat uuwi na. defensive wall tapos iano siya. Tapos na ang saya. Balik sa Asa yung problema. aking ayun? Testing ko nga mamaya yan. And babalik na ulit. And Dijin, kailangan mo ng 190 logs. Hindi pa yun tapos. Nangyayari yan. Nasa loob. Nasa loob pa lang yan. Hindi pa yun palabas. Kailangan mo ng 15 na puno putulin. Ay, nangyari? Uy, nag-flip. What the hell? Nice view. Oy, hindi ko makuha yung ko. Trolley ko. A trolley of branches. Daddy, Dad, I'm going back home. Alright. Balik na ako. Bahala kayo. Daddy, Bye-bye. Sige na nga, bukas na nga to. Scary na eh. can survive here. Ay, sinira yung bonfire mo kakabi, Dijin. Nawala eh. Baka sinira nung mga malaking nag-spawn. Hindi, wala. Before pa nung malaking nag-spawn, wala na dyan. Pwede na matulog. Save. Ba't wala kang mask sa karakter mo? Kulang ba ng armor ikaw? Daddy, you Eh, sagad naman. it's
Wala kang mas. Daddy. Yeah, I'm I don't coming. Lighter ka pa rin dito sa loob. Hindi ko na Mga napatay. feather, oh. Kaya nga nalagay ko yun dun eh. Panggawa namin ng arrows. Pwede na ba matulog? Oh! Pwede na. Sino mo may feathers? Hindi. Ba't nawala? Baka kasi instance ko hindi ko pa kinukuha. Ah, baka. Let's sleep. May isa pa. May dalawa. Yung mag-ama. Prince, sleep now. I'm sleeping. Ay, ba't ayaw? Oh, Ayan. what? Okay na. Prince, did you save it? You save your character, Prince. Eat the berries. I have food. Daming berries eh. I need a lot of booze pala. I remember now. Babalik tayo doon sa cave. Cave. Ready. No. Meron dito. Oh. Tabi lang na island. Hurry up. Hindi na ako makagawa kanina ng fire arrows. Ito, oh, yung from here papunta dun sa, ano. Ako na nga yung gagawa. Pa-prioritize ko to. Okay, let's get some work. What Eh, paano gumawa ng platform? No idea. Hurry up. Yung isang maliit na Paano nga island ginawa doon, yung no? platform? Platform? Anong platform? Yung para mas... Ito. yun, foundation. I think. Are you guys ready? Hindi nyo pupuntahan yung maliit na island doon, no? May makukuha kayo doon, ano? Gun, spare parts ng gun. Mamaya na yun. Mamaya. Gusto ko muna tapusin tong napakalaking project. Where are you going? Where are you going? We're still gonna need to gather more logs. Ganito pala gumawa ng foundation. Kailangan straight. Hindi ba nila nasisira yung ano, yung walls? Hindi pa naman So nasisira. far, hindi. Tingin ko masisira yan nung ano, nung yung Malaki? mataba, yung mataba. Posible. Yung mutant parang hindi niya sinisira eh. Yung mataba, putik, sinisira niya talaga yung mga structures. Pa-help, mag-send kayo ng mga logs dito sa zipline na to para mabuo yung foundation. So, enemy. Dulot ako. Sinalubong ako eh. Hindi ko ma-access na yung pushcart, yung isang pushcart. Damn it. Kaya nga eh, yung isang nakabaliktad, Yeah. yung puro branch yan eh. Hanapin mo yung ano, Iniwan ko na lang yung takot ako. Yung handle, handle niya niya. nasa ilalim ng lupa. Nasa ilalim ng lupa eh. Wala na. Gagawa ulit. Hindi, pwede yan, baka sweet spot lang. Tumob kanina, ba't tinutulak ko, buisit nga eh. Try ko nga to. May testing lang. So, Sayang yung ito. push cart. Daddy! Daddy! Stop the... There's a cannibal right here! yeah, it's outside the wall anyway. That's fine. It's in! It's in! Yeah, stay away from there. Daddy! Ayun nga, meron nga ito. Sige, okay, Mali tayo, Vince. Yeah, hey, they're gonna kill it. Vince. what? Dapat defensive wall. Dapat defense walls lang. Tapos lalagyan natin ng defense wall spikes. Pwede dagdagan na lang. Yikes. Hindi siya pwede sa defensive wall.
Dapat Yung defense wall, tapos lalagyan mo ng spikes. Eh di dito na lang, yung natitira na lang. ano yung cancel to? C. Hindi, nilagyan ko na eh. Oh well, bahala na. C pa rin. Kaso masasayang yung ano. Yung mga hindi pa lang nalagyan yung ano, i-cancel mo. Drop it. Kasi, like, Press G. ano to? Okay. Eugene, sabihin mo G. Prince. Press There. G. Alam na niyan. Yung i-drop yung bodies. Oo. Alam Taka na nga ako yan. eh. Press G. Yeah. You can drop the bodies, Kasi, right? tingnan mo, defensive wall, ito yung defense walls. Mas mabilis pa to eh. Magpapakahirap pa ako eh. Daddy, Sige, okay lang. At least ganyan na lang. Simula na tayo dyan. I Drag lang to eh. I almost step on a fire because it's so laggy. Oh, okay. Ito yung literally the wall. May nag-drop na ba ng ano dito? Logs? Yeah, nag-drop ako dyan. Sige. Tutuloy ko ng buuin eh. Ay, putik, nag-cancel. Uy, putik. I need, ilan pa yun? 38 minus 9. Gago, may sumigaw. Nagtawag. Dami ko pang kailangan dun. 27. Oh my god! May sinabi yun dati eh. Yung defense wall nasisira yata, pero yung defense na ano, Barricade, wala. Hindi. yung defense spikes hindi nasisira. Kaya pwedeng i-upgrade. Uy, ba't nakatrip tong ano na to? So pili, ano, defense spikes tayo o defense walls? Na may Either way ako. spikes. Hoy. Ano yun? Nainis ako. Paano to? Ano yan? Yung push cart ko. Yung mga puro branch. Puno na yan, oh. Sirain mo na yung pushcart. Hindi, mawawala din yung branch. Hindi, kunin ko muna yung mga branch eh. Hindi, gawa ka ulit ng pushcart. Ayun nga, ganun yung gagawin ko. Gagawa ko sa tabi niya. Oo. Tapos lipat mo na lang. Kasi pag sinira mo yan, nandyan pa yung branch. Mawawala yung branch niyan. Ito na naman yung punong ayaw maputumba. Ingat lang kayo dun sa punong may sap, ha? Tsaka may trap. Eh, yan naman. Yung nasa loob naman yan eh. Malayo na rin dito eh. That won't go down, Prince. It's a bug. It's a bug. That tree is a bug. Defense wall. It won't go down. Some trees are bugs. Ba't tayo Yeah. masira nito? Nahira mo? Ayaw masira ng slab. Ubusin mo na lang yung ano. Iyaan mo na yan dyan. Iba ko yung kulay niya. Hindi ko rin maiba yung kulay, boyset. Sunugin ko nga.
Ah, hindi. Alam ko na. Dynamite. Wala nang kalaban na malapit, oh. Pucha, hindi pa rin nasira yung sled. Daddy, Dynamite ko na. where are you? I'm over here. Ah, God. Hate this. Gagawa pa nga ako isa pa sled. Para sa log. This court is not. Dumami na ba yung bunnies mo? Hindi pa. Fake yata yung bunnies. Ano mo? Parang parehas nga yatang lalaki. Walang sex ed daw yung dalawa. Ano kaya itong repair tool? Try ko ang gawin. 10 sap. And 10. Tapos, 2 claw. Ah, 2 stick. Ano to? May hammer. Ah, pang repair ng walls! Meron pang repair ng wall. Ngayon, sa ano? Combination. Gagawin mo, Oo. Parang may nakita akong sumusugod. Yeah, may sumigaw kanina eh. Ay, hindi pa pala tapos tong side na to. Hindi pa, dinay Ayan na, ang dami ng Una. sled. I-deliver ko lahat dyan sa inyo. Lagyan nyo lang ng mga logs. Dadala ko dun para mabilis tayo. Ang bagal natin pag naglalakad tayo eh. tayo. Gawin nyo muna yung platform ha, priority yun. Roger. Para mabilis. Hirap, ang layo ng lakad, buisit. Tayong oras. Demanding ng boss. Hindi, ayoko kasi yung ganun. Hindi ba kayo naiirita? Ang layo. Eh, may capabilities naman na bumilis. Buti ko no choice eh. Ayaw pa rin Dito na ko na ito. isasara. Ayun, pwede na. Saan makukuha natin yung chainsaw? Sabi di ba may chainsaw? Pag ano na lang, pagbalik ni, May kalaban na nakapasok. ayan, may nakapasok. Ayan, no? Sinisira nila yung nilagay ko isang defensive wall. Ang yung karakter ko. Aray! Bakit tumakbo yung isa? Hindi ko alam. Alam mo siya. Tapos umalis. Puisit. Puno na ba tong isa? Oo, puno na yun. Ay, ito, bumalik na yung isa. Nang ano eh. Grabe na deforestation na ginawa natin, no? Feel ko, ano na lang eh. Ito yung mga... Oy, putek yan. May bit-bit ako, tapos susugurin ako. Buisit. Dali nyo na lang dito may trap. Pinapatay ko na. He died.
Sana yung drain up ko yung babae. Saan na yung ano? May... Ito, fire pit. Eh? Ay. Wala akong narinig. What happened? What happened? What happened? Dito, troll. Ay, ano, nawala yung babae? Hindi ko maalala saan ko drain up siya. Ito. Pag may defensive wall spikes ka daw, masisira nila yung wall spikes bago yung wall. Pero since ginawa natin defensive spikes lang, I don't know. Hindi, if ever naman na matapos na natin, gawa ka na outer layer. Or inner layer. Para talagang wala makakapasok. Prince, quiet. Uy, may nabubuhay ulit sa Apex. Para at least hindi ko madamay una yung itan. Ang pagbabalik ni Nakohis. Active naman yan sila eh. Sa kabilang group. Sa hookers. Saan? Hookers na Discord. May isa pa. Hmm. Daddy, Yeah. take a look. The teeth came out. Yeah. The teeth came out. Eh. Shit. Beep, beep, beep. Beep, beep. Beep. Yung sa bandang kanan may ano pa, hindi kayo natapos. Oo. Konti na lang yun. I have two teeth. Teeth. It came out. Dumami na ba tong rabbit ko? Hindi pa. Sigurado yun Ayaw yung maluto babae. ng mga pagkain. Weird. Hindi eh, there's no way of determining the gender eh. Buti kung madali lang eh, hindi eh. What's it make? Ayaw maluto ng mga nilagay itong bird meat. Ba't ganon? Sino na hindi siya naluluto? Yeah. What did it feels? Oh, it's nighttime. Ay, gago. Wait, Yun, naluto. Kinamita ko ng $3 bills. Huwag ba naman hindi pa eh. Gago, gutom na ako. Prince, turn off the light, please. Already. Wow, sarado na. Come on, let's take it. Move the curtain. Diyan sila kasi lagi sa right, di ba? Nanggagaling una. Oo. May village kasi sila dun eh. Come on, move the curtain.
Gago, tumaob yung ano, cart. Come on, come on. Wait, let me carry you. 1, 2, 3, go. Oh dear. What? I stuck the box. You're my Nakapanood lang ng Lion King yan. Ha? You're my Simba. How convenient. Gago. Ayaw na. Wala na, ayaw na. Didn't say something else with the phone. Di ko rin mapulot kasi may bato eh. Ayun. Yay! It's getting dark. It's not. Alright, time to. Oh. It's getting poopy time. Hey, be careful. It's getting poopy time. Come on. Sige, It's getting poopy time. Ah, babalik na ako. dun. Ulit na. Kain muna ako. Sige. It's a poopy Uy, 6 na lang to. time. Yung para sa platform. Oo. Marami akong in-stock doon ah. Eto nga, kinuha ko nga yun eh. Babalik ako, kaso gabi na eh. So, ito, may dinadala kayo. Isa lang yan. Nadaanan ko Isa lang, lang. dinala ko. So, ilan pa to? 4 pa. Sige, bukas na. Ano yun may green na light sa loob ng forest? What? I see a green light. Check mo. Don't follow the light. Seryoso may green light to? Check mo nga. Ayaw ko nga, tangin na, mag-isa na naman ako. Ito, meron ditong 2 log. Bakit? Oh, pwede na matulog. Wait, pabalik na ako. Kunin ko yung feathers. Sleeping time. Kunin niyo yung feathers, oh. Don't forget. Teka lang. CR muna ako. Wala eh, walang feather. Tulog at CCR ako. Prince, don't forget to save. Alright, teka lang, balik ako. Sige lang. Ng diet to eh. Fruit diet. Hindi, di ba? Actually, na-apektuhan nga yata yung weight natin eh. Dun sa libro. There's no more. Tignan ko nga. On these joiners' pets. Saan ba yun? Oo nga, gumagaan ako oh. Kanina 210 pounds ako eh. Ngayon 205 na lang. Same 205. Currently feeling in We need pain. more gardens, Daddy. In pain? We need hundreds Yun yung nakalagay. Ba't ka in pain? to get Ano? buried. We need more gardens. Tagal dumami ng mga rabbit. Daddy, we need 4 logs for the big garden. Nag-replenish na yung forest. Daddy, That is in the toilet, please. Feel ko may susugod na naman yan eh. As usual. okay. We need to chop all the trees.
Wala yung mga master natin. Saan na kaya sila? Baka kumakain pa. Guys, we need to chop 100 of trees. Or nasa Ano, labas. may kalaban na oh. Oo nga. Oh shit. Uy, ang dami. Run! Kala ko isa lang. Run! Lure them to the trap. To the trap. Wala akong stamina kasi kakatakbo ko lang papunta dito. Oh, there's more cannonballs. Nasaan yung trap? Daddy! Daddy! There's 100 of cannonballs! There's so many! Yung isa nasa beach eh. Ah, akala ko nandito kayo sa akin. May tatlong sumusugod sa akin eh. Yung isa bumaba sa beach eh. Ang weird. Sige. Yan, sa likod mo, likod mo, likod mo! Sandali. Likod mo! Kaya nakablock ako. Ang dami. Lure dun sa trap. Ang dami eh. Masyado. Mauubos sa armor natin. Ito, may katabi ako. Come here. Come here, little puppet. Ow! Dead. Eh na. Sige. Ilan yan? 1, 2, 3, 4? 4? We waited for a second to see you. I think there's bearing if you hit their legs. Aray. One left. Sige, sisindihan ko na sila. Kung ano bala. Ah, meron pa pala dyan. We waited for a Yung isa nahuli ng trap. We waiting every night you for no We going to still say so. Hindi masindi. Hindi masindihan. Ayun na. Put dollar bills. Sira yung dalawang armor ko, buisit. Ah, may isa pa oh. Mahuli ng trap. Mahuli. We waited a finger to follow it. Dapat sa mata ko. Like we were just still. Parang walang kwenta tong trap na to. Yung ano. Ito, lagi tumatagos lang sila dito. Kaya nga i-reposition ko yun eh. Sisirain ko siya. Ah, pwede lalagyan pa daw ng ano. Apakan? Ano?
Yung ano. Hindi, sabi ni Real, lalagyan daw niya ng apakan yung mga defensive walls. Siguro, ano, kumbaga para pwede tayong tumawid. I guess. Wait, so asan na yung aking tinutulak? Was this? Was oh? What's this? What's this? What's this? What's this? Eh, What's this? What's this? What's this? What's this? parang bumagal sobra yung progress natin nung nawala si Dijin. Nawala yun ng totroso. May ano siya eh, may Meron ng ano. mastery skill sa pagtotroso. Tapos, paano ko nga ng stairs? Yan. Yup. We're waiting. What's the press up yet to say you know the night shoot the drop Grabe, kitang-kita mo na yung hanggang sa loob. Kaya pala nakikita ko yung ilaw kanina sa forest eh. Wait, sigurado si Dijin na in-AFK lang niya yung karakter niya dyan. In-AFK niya? Online siya oh. Sa loob ng bahay. Shoot. It's good, but it's nice to play with. How the hell do we make the stairs? No. May stairs ah. Ano pwede mo i-build? Hindi, yun nga eh. Nag-X siya. I mean, it's red. So weird. Tapos napuputol siya. Baka i-hold mo lang. Or dapat may tamang height. Hindi. Tama nga. Ganun nga lang din yung doon sa kabila natin, oh. Tapos gagawa ka ng second stairs. Yep, ganun nga. Ilan kailangan na log? 30. It's gonna be funny. Daddy. Yan. Ginagawa ko na, malay ko ba kung hindi, gagana yan? Daddy, I so. Pwede once a day lang mga to sumusugod, no? Hindi oh. Kanina, Why? 3 times eh. Nung may mutant, ano pa nga, mas marami pa eh. Daddy, I show you something funny. You're outside. You're outside. You're outside. You're outside. Kulang tayo ng trolley. Asan yung isa? You're outside. What happened? Kinu Kinuha mo na ba yung bones? No. I think I did, yeah. I did. What are you doing? What are you doing? What did you do? I didn't do that. It just. I didn't do. Yun, no? Yan na yan, bumaliktad na naman yung trolley. Ayun. Kunain na natin tong mga ano.
Para isang balikan na lang. Gusto mo ako taga-putol o ikaw? Kahit ano, actually. Naglalagay lang naman ako ng mga puno eh. Puno. Puno. What the heck? Uy, nangyari. Ba't May pa ulit? walkie-talkie. Uy. Saan yung isang trolley? Dito lumipad. Nabagsakan. Puno na ba tong isa? Yep, puno na. Kunin ko na to. Ito yung sa'yo, di ba? May kalaban? Sige, iyan na natin. Nakita ko tumakbo pero, well, tumakbo lang siya papunta sa kabilang side. May nahuli din. So, may second set yata talaga ng kalaban. Yeah, I think so. May nakasabit isa dito eh. Sige, huwag mo manang patayan. Hintayin mo ako, magre-recover lang ako stamina. For some reason, inaantok ako. Yan, baliktaran tayo. May isang nakasabit dyan, may isang tumakbo papunta sa west side. Okay. I don't know. Ano ba yung north natin? Ano yung North east? natin yung island. So, east. So may tumakbo papuntang east. Diretso lang siya. Well, since, sige, habang wala pa tayo iba napapatay, huwag muna natin ibaba yung isa. Sayang eh. Kaya saan yung trolley? Dala ko. CX, get food. Wala si Digin. Nirestart ko naghang. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum. Ito, puno na tong isa yata. Ito, yan o. I'm done for this. Di pa, kulang pa ng dalawa. Pero sige, daling ko na to. You know what, Daddy? Hmm. I'm done for this. Okay. I'm getting out. Ayan, may dalawa kang pupunuin. Just save your character first. Oof, what? Hindi pala ako nakain. What happened? I forgot to eat. Digin. Hmm. 506 plugs. I'm not here. Ano? That's goal set. 506 log. Hindi pa yan kompleto. Hindi pa yan Kalahati kompleto. pa lang yan. Tangina. Ubos yung kahoy dito. Anong kahoy dyan? Naubos ka nandyan sa base? Hindi, yung kahoy dyan sa island. Ayun dito. Ay, isang pirasong kahoy na lang o hindi pa umabot.
Narinig ba ako? Ba't hindi nyo isama sa ano? Sa wall yung ginawa natin sa baba? Di ba sisirain yan? Masisira yan ng malaki. Hindi, ano lang muna. Isinisecure lang muna namin yung farming spot. Ah, Wala nang laman yung farming spot, gaga. I'm lying. Oh, you are lying now. Lagot siya kay mami. Yung freestanding yan, no? Ano? Freestanding yung kailangan. I don't know. ay gago, nawala yung upgrades ko lahat. Bakit? Di ko alam. Di mo ba na-save? Na-save ko naman. Tapos, yan o, walang upgrade tong axe ko. Ang tanga lang, gago. Gagana kaya to? Parang mas mataas pa to kaysa dun sa platform eh. Mataas talaga yan. Mas mataas yan eh. Dali, dito na lang. Ito, pababa. Brains quiet. So, paano bubuuin? 10 logs lang. Nice. Ito, meron na dito. Yung rope na lang. Tapos na yata yung yung lag. Yan, try nyo. Ako na. Is it working? Ayun, it's working! O, diba? Ang bilis natin. Ay, sumasabit dito. Pwede na. Okay lang, oo. Break. Yan, nakakatalon ka pa naman eh. Pero hindi sayang kasi yung skid eh. Pero okay lang, sige. Gabi na ulit. Nawala ka na ng isang araw, Dijin. Wala kaming nagawang trabaho. Walang nagtatrabaho. Walang nagtotroso. Yo, Slyax! How you doing, bro? Just resting away from Tekken at the moment. Hindi, pabalik na ako. Bahala kayo. Yay! Success! So, parang kailangan natin ng mga 600 pa na wood. Yep, around. Teka, hindi ba pwedeng ginawa Ang dami nating zipline. instead of Kulang pa ganyan yung yan. ginawa mo, nilagay mo na lang dun sa kabilang hindi abot. Okay. Ang dilim. Dapat may mga signage eh. No? Eto, I'm sleeping na. BRB ha, may titignan lang ako. Pwede na ba matulog? Ata? Oh, pwede na. Oh,
Are you asking me to play Katarina against you right now? Isa na lang. Ba't apat tayo? Apat naman tayo eh. Yung anak mo. Prince, you need to go to sleep. Your character. What? I'm not playing. Sino yan? Ba't nandito pa siya? Hello? Ah, Si Vin! TV. Alright, that's fine. Oh, tulog Hey, din. we can play again later, Sly. If So, so, yun. Wait, ano Nakita ginawa? ko na. Yun, okay na. Oh, sino pa hindi? Daddy, you're not Vince? here. Yeah, okay, that's fine. Shit. Sino yung hindi Wala si pa? Vin. Si Fap. Kick. Ano kung kiniklong natin si Vince? Anong mangyayari? Kasi hindi siya nag-save. Wala lahat ng progress niya. Masisira ba to? Hoy, nasisira! Nasisira yan. Yung nagawa si Vince kanina parang repair hammer daw eh. Para sa walls. Wait lang. Okay, I'm back. Yeah, just let me know if you're Loko already lang. online, Ay, andito na si Sly, so that we can Vinarte. play. Papabalik sa bahay. Tara, tara. Tulog, tulog. Akala ko natulog na. Hindi na, wala ka eh. Wala ka eh. Sleep na ako nun ah. Just ping me, Sly. We can play Tekken later. Ano na lang. May isa Sino pa. yung hindi pa? Sino yung hindi pa? May isa pa. Wala eh. Yan. Yun. Si Troll yun. Utot mo. May proof eh. May naka-stream eh. Pinipindot ko kanina pa. Vin, pala Vin, ano ha? Grabe. Alright, no problem, Sly. Meron na palang Ano na lang? ganito. Oo. Para hindi masayang yung mga dried meat pang cave natin yun. Sa bagay. Hindi mo na, Not unless damaged yung HP nyo eh. Di kumain muna kayo nun. hindi mo na kailangan uminom ng tubig. Oo. It's a Yeah. wine. Oh, by the way, set up na yung ano dati na zipline papunta dun sa ano, port. So, mas mabilis na tayo mag-travel. Sandali lang. Sandali lang ako hindi nakasama. Matagal na pala yun. Pag the forest. Ah, gabi kalaban! Nag-zipline ako, dami. Sige, mag-zipline ka ng mag-zipline. Ay, gagi, tumatalon lang sila dun sa defensive fence. So, dapat wall. Ayun, Grabe, ang natalon lang. dami i-repair. Ginawa nyo. Nag-build ng madaming wall. Literal. I-repair. A lot. Mali yata yung pagkalagay mo ng ano, zipline. Sumasabit tayo. Ah, hindi, okay lang yung sabit para ano, para tagdan. Hindi diretsong pasok. May breaks. Wala eh, pagka tinasan ko pa, iniba ko yung position, ano. Ano ba yung tumatunog na yun? Ito. Hindi, parang may nag-upgrade. Tapos naririnig ko. Nag-aayos ka mo. Nagre-repair. Nagre-repair ng ano? Yeah. Nang mga gamit. May naririnig pa ako. Ah, yun, may nakasabit. So, kanina pa, kagabi pa to. Kagabi pa yan eh. May nasa beach pa, oh. May ikot-ikot lang. Patayin nyo na yung nasa beach. Puntahan ko na. Para isang apoy lang yung gagawin natin. Pati sa apoy nagtitipid eh, no? Ah, shit. Ay, ang lag ko. Nangyari. Ba't ang lag ko? Okay, done.
Bakit hindi ko makita pangalan nyo? Andito lang kami sa loob lagi ng fort. Oh, shit. Okay, sige. So dapat defensive walls talaga kaysa defensive spikes. Probably. Tumatalon-talon lang sila eh. Meron pa sa baba, oh. Meron pa sa baba. Sige lang. Meron pa Wait dito. lang, may... Bubuo muna ako ng armor rack. Hindi na ako makagawa ng armor eh. Hindi. Tapusin na lang yung Oh. defensive spike. Oh! Huli siya, oh. Merry Christmas. Ay, happy birthday. Pwede natin gawin lahat ng defensive spikes. Ah, shit. Tapos, Anyari sa akin? Lalagyan natin ng defensive wall sa likod ng defensive spikes. Asan na yung ano, Should be fine. cards? Follow the purple ano lang. Purple flag. Oh, crap. Ang dami ko na naman kailangan na branch. Ah, ito. Oh, by the way, wag niyo gagalawin yung mga, bunny. Tinatry ko i-domesticate eh. Kunin mo na yun, Vin, para sa ano mo, armor. Hindi pa rin dumadami yung, Bunnies. Oo. Turuan mo ng sex Alam ko- engines. Saka, try namin na nasa sahig lang sila. Kailangan nasa sahig lang. Ba't saan nyo ba nilagay? Nasa cage. Hindi, doon sa rabbit cage. Ba't yun sa cave? Okay. Cage! Ah. Sa cage, oo. Sa cage nga, pero sa ano? Saan? Ay, saan yung dulo nito? Hindi na nga muna. Sige, hayaan ko na muna sila dyan sa may fort. Kailangan ba nasa loob sila ng bahay? Hindi naman. Andito sila sa camp natin sa camp ng main island. Yung malaking island na to. Wait lang. Wait. Lagi si, Vin. It. May ano ba tayo ngayon? Cave adventure. Nandito si Vin eh. Oh! Shit! Nakalimutan ko may trap nga pala. Fuck! Tinamaan ako! Nasira ang armor ko! What are you God dang it. doing, dude? Nakalimutan ko. Sinayang mo. Tapos na yun Tapos nandito. papasok pa naman tayo sa kuweba. Actually, marami pa naman ako, pero sayang lang. Anong tapos na, Dijin? Yung nandito Hindi sa yan kanan. natatapos. Yung nandito sa kanan nga. Ito, meron na ulit delivery ng trolley. Punain niyo ulit. Ano ba bang sineseta mo, Vince? Wala na, tapos na ako. So, iyan ako na lang. Ako na lang yung maglalagay. Magputol lang kayo, tsaka maglagay dito sa mga, trolley. Actually, kailangan ko pa ng branch. So, yun yung gagawin ko habang waiting. Kailangan talaga yung defensive wall para hindi sila makatalon. Wait, ano ba tong wall na ginawa mo na to? Defensive ba to o ano? Defensive din. Defensive spikes naman yan. Pero Iba. nakakatalon sila? Oo. Apparently. Pinaglalaroan lang nila kanina, natawa ako eh. Back and forth lang eh. Well, at least hindi nila sinisira. Yeah. Hindi masyado. Pag yung wall talaga makikita mo, mabilis yata yung masira eh. Pero at least yung defensive wall na yan, yung mutant hindi nakakapasok. Hindi, masisira din niya. Pero matagal yata nila masira to kasi 9 na to eh. 9 wood din eh. Eh yung wall, 1 lag lang yun. So feel ko isang hampas lang yun, sira yun agad eh. Hindi parang useless din. Hindi, para hindi sila makatalon.
Di naman sila kailangan tumalon. Sirain lang nila. Ay, guys. Ayaw ko lang magsasalita. Hindi pala ano. Parang narinig. Stone wall. Mas Choppy si ano. Oh, nagiging choppy ka, Bin. Yung net yata may kailangan nyo ng problema. stone wall. Rinig nyo na? Ah, Ayan. Basta kailangan nyo ng stone wall. Yeah. Walang stone wall eh. Meron dyan. actually. Meron. Custom. Yung pang-apat na layer yata. Stone wall. Kaya pansin mo ba yun sa sa small island natin, ang dami kong stone na inimbak. Ay, ito, rock wall. Pero Ayan. masisira din nila to, right? Lolo! Uy, ano nangyari sa... Lumipad eh. Sabagsakan ng puno. Wala. Ba't may lalagyan tayo Nagawa dito? nyo. Lumipad yung cart eh. Ba't may lalagyan tayo dito ng mga sticks? Para pang-reset ng mga ano. Uy, wag mo nang magsakan. Okay. Pang-reset ng mga trap. Nilagay ko dyan. Dami ko kanina nag-gather na branch eh. Hindi, yung stone wall, isang mababa eh. Mas mababa dito eh. Pwede mo yatang i-stack yan eh. May gagawin na pala ako sa kabila. Pahinga ako 2 logs. Ito, marami Kuha ka lang dito. dyan. Grabe na din dyan. Nagpuputol lang eh. Tatakbo na ako doon. Gagawa ko ng birdhouse ba tawag doon? Meron na birdhouse. Yan na. Sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay. Dalawa yun. Dalawa lang. Hindi ko nakita. Meron doon. Pero meron din tayong logs doon sa small island. May mga reserve doon. Sige. Just in case. Hindi. Nandoon lang yung sa tabi ng bahay. Floor mo lang. Marami ding Hindi kasi kompleto eh. Stones Sayang doon. eh. Sarap sana mag-explore. Mamaya maglalagyan siguro yun si Bobo Bear. Yung kunin is yung modern bow. Oh, tara. Ano yung modern bow? Pwede yun. Gusto ko yun. Tara na. Mamaya, itayin natin si Bobo Bear. Kaya, wait lang, open ko na yung ang tanong, phone ko kasi mag-o-online nandun yung ba siya? mapa eh. Sa Nag-online mapa siya eh. yun. Online shop na lang iba yung nilalaro niya. Half-Life. Tae! Dijin! Hindi ko na makuha. Bumaliktad na yung Bagsakan mo to. Asan? Ito oh. Wala. Di na baka flip na yung Ay, shit. Paano to natin babagsakan? Uy! Ano to? Ba't nasira? James? Nasira yun dito. Biglang bungi oh. Nabuo ko na to eh. Kung Oh, shit. Nasira yung Yung wall. Siguro nabagsakan ng puno. Itong Ay, hindi. Ito dun oh. Defensive wall. Ah! Ayan. Nagamit ko. Ayun, nice. Akin na. Sige, bitaw mo na yan. Tumuntong ako dun sa... Tumuntong ako eh. Oh, ba't nawala dito? Kaya nga yun, nabungi nga. I think nabagsakan ng puno. Ha? Wala naman puno dito na. Hindi, kanina diba nagbagsak pa? Oh, Hindi eh. Kakatapos ko ng buuin yan eh. Hindi pa sila umatake. dito tayo ba? And then, Ayan, lagay ko ulit. Ayan. Kailangan ko ng stamina. Nangangalahati wait, na. ano tong puno na to na matulis? Ano yung nakatayo? Oo. Tinesting ko lang yan. Defensive wall. Ganyan siya kataas yung basic na wall. Tragis yan. then it means kids. Loading. Yan. Ito. Tapos, medyo malayo-layo pala yung anuhin natin. Hindi, sige, hintayin na natin si doon. Hintayin natin si Bobo Bear doon. Mahirap na eh. Kailangan full force doon. Message. Dito na lang papasok sa cave 9, ledge cave. Sa ledge cave na lang tayo papasok.
Nakuha niyo na ba? Modern Axe? Kagabi, Di ba di ba? kagabi? Tatlo tayo. Di ba kasama? Oo. Ay, apat tayo. Tayo lang din yun eh. Ah, Hoy, kunin mo ninyo yung mga logs dito. Ang dami na. Ito nga, kinakuha ko. Ang dami. Hindi ako makakip up eh. Dalawa na yung puno kong trolley oh. Kasi puputol ka pa. Ayun na naman. Yung modern axe, Pap, hindi mo pala kailangan Oh. ng speed. Kahit yung kalahati lang yung speed, nilagay ko lahat yung ngipin lahat. Mas efficient siya kaysa sa lagyan mo ng speed. Talaga? Oo, pero ito. pag na-miss ka kasi, Hindi, pang puno lang naman yung modern axe mo eh. Ah, hindi ako kasi pinangko-combat ko din siya. Ah, Mas malakas ka siya sa spear. Ay, gabi, nasisira nga! Huwag niyong bagsakan yung mga barricade. Ito, kita ko first hand, nasira. Dalawa. inaabot? Oo. What the? Ayun, nasira. Naputol. Oh, troll. Rather nabutas. May gagawin ka na ulit, troll. may ginagawa pa naman ako nga ngayon eh. Ayun nga, huwag niyong babagsakan na. Sineset ko na yung plants para sa wall eh. Oh. Oy, Ay, may mali. nasira dito eh. Gago yung puno eh. Mamaya na yung plan. Mamaya na yung plans. Ang dami ng puno. Baka mag-despawn lang. Sayang. Oh. Ay, putik. Hindi ako maka-keep up eh. Dumadami ng dumadami ah. Ay, putik. Sino ba mga sasama? Tayo lang apat. Wala pa si Bear eh. Di ko alam kung maglalaro pa siya eh. Solage Cave. May mga mutant, by the way. May Kailangan, mutant kanina doon? pa kami papatay ng mutants eh. Maraming mutant. Na-try niyo na bang makalaban yung parang baboy? Kagabi, pinuntahan ako dito. Kaya nasira yung hagdan. Yun, merong ganun. Putik, ang bilis nun eh. Di ka nga makatakbo nun eh. Mamaya na nga yun. Hindi natin priority yun. So yung yung Pero- maraming paa, yun yung mabilis. Yung maraming kamay, yun yung malakas. Pero yung, Tapos, yung baboy, ang bilis eh. baboy, lang, mahirap lang siya kalaban kasi pag, siya, parang pumadyak siya, bigla ka matutumba. Oo. Tapos ang bilis tumakbo. Hindi ako makatakbo kagabi eh. Tsambahan lang yun, pinaka magagamit mo dun is yung, siguro katana? Hindi nga ako nakatama dun sa gagong yun. Minulutob ko lang eh. Nagalit. Actually, ganun lang gagawin ko doon. May gagawin dito kagaya ng rain. Ba't ang haba ng araw ngayon? Apat na tayo eh. Yung karakter ko na namamatay na eh. Wala nang stamina. May orc ka ba naman ditong kasama eh? Ubus talaga yung stamina mo dyan. Work talaga eh. Tangin, nakakapkuha ko lang ng kahoy eh. Di ba? Sabi na hindi ka makakakip up eh. Hindi mo pa napupuno yung hawak mo. Wala na eh. Meron na ulit eh. Oh, hindi pa ako nakagalaw. Hinawakan ko lang to. Pwede ba dalawang sub collector sa isang queue?
Pa, tulungan mo pa. Dami-dami yung pagka kayo dyan. Maliwanag na yung isla natin. Liwanag na, daming putol na puno. Pag gumabi, makikita mo may green na ilaw papasok ng forest. Yung mga forest elf. Gagi, tingnan mo! Ang dami! Mamaya ka na magputol, magtulong ka dito sa ano, lagay ka sa... Ang dami, baka mag-despawn lang, sayang. Puno eh. Wala na rin puno, actually. Diba? Puno na ako. Asan na yung ibang cart? Eto, hawak ni Troll. Sa likod ko, ayan. Sana ba? Uy, dito, sa likod mo. Tabi ka dyan. Baka madagan na yan. Babalintuwang na naman yan. Ah. Wala na ba dun sa side na yan? Okay. Lagi seryoso, wala na akong stamina. Hindi na makatakbo yung karakter ko. May sharing ba ng drinks dito? Pwede mo ilagay dun sa tin can. Hindi, ayoko uminom. Ay, gago! Akala ko mapupunta sa kabila. Ba't ayaw na itong matumba? Gabi na. Nasira yung isang barricade. Hindi lang isa. Yung kanina pa yan. Hindi, naset Hindi, na yan. bago. Iba pa yan. Ba't nasira dyan? Wala na naman puno dyan, banda. Hindi, nabagsakan. Nabagsakan mo. Inabot pa rin. Oo. Di na ako magpuputol, gabi na. Kagi, di na ako makatakbo. Ano makita? Yan. Maglalakad na ako papunta sa base. Wala na, hindi na ako makalakad. Makatakbo. Gutom na yung karakter ko nga eh. Kaya layo na natin. Imagine mo, nandun yung mga traps. Siyempre. Pagkatapos yan, magsaset pa tayo ng walls. Yung literal na walls na. Nakita mo yung Nakita ko na nga, 600. Ang daming delaw sa screen ko. Yung walls na yan, dito pa lang. Pero mabilis na lang yan kasi tig-isang kahoy lang yan sila eh. Yung mahirap lang naman yung spike eh. Kasi 9 na woods para sa isang piraso na yun. Wala na ako makuha ang feather. Pero na, wala pa eh. Hindi pa pwede matulog. Malapit na yan. Less than 1 minute na yan eh. Ano yan? Tapusin nyo nga to. Talagyan ng armor.
Parang pag may spare armor, pwede mo nang kunin dyan. Yun na nga yung ginagawa ko eh. Kaya, Okay, pwede pwede na. na. Oy, Vince. Ah, ito na. Tinapos ko lang yun. Ay, may isang kulang. Si Vin. Yan, no? Kompleto na yung armor. Diba? Uy, nagtanim pa kayo dito. Sayang. Chinya and... Yan. Mababa pala sinkhole tapos sa baba ng sinkhole tayo darada. Makukuha na rin yung machete. Ano ba tayo gamitin to, Vince? Ginawa mo. Ay, nga pala. Nakalimutan ko na. Ba't hindi ka namamatay, no? Pag tamaan mo to. Walang damage. Sakto lang dito. Ay. Yung hagdan mo, nasa maling ano pa, direksyon, dapat dun sa kabila. Para pagka... pagka slide natin galing Small Island, diretso na dito. Ano? Yung hagdan dun sa platform mo, Ah. dapat dun sa kabila para pagka slide natin galing island, Small Island, diretso na akyat. Ah, yung pakaliwa. Oo. Walang planning tong engineer na to eh. Construct lang ng construct eh. Ginawa ko na lang eh, basta lapag eh. Huwag muna ako plot. Walang city planning. Ako rin eh, kukuha. Wala na akong close eh. Ah, may meds. Ah, may meds dyan. May pagkain nga dyan eh. May nakuha akong log. May mga vodkas dito, Vince. Yeah, the booze. Every time matutulog yata tayo tsaka yun nagre-refresh. 2 to 3 days yata daw eh. Hindi, kanina kumuha ako eh. Bago matulog. Ngayon, may nakuha na naman ako. Wala, hindi ako sinasagot ni Bower. Busy. Busy siya sa Half-Life. Wait, wala. Kailangan mo lang natin po pala yung ano, climbing up, tapos yung vibrator ba yun? Bago tayo makakuha ng ano, gamit. Gamit? Yung ano, modern bow. Ah, sige lang. Ang goal ko muna eh, ano tong fort. Ayusin. Hanapin ko muna kasi nakalagay yung vibrator. Ayaw talaga matumba nitong dalawang puno na to. Immortal yan. May pinutol akong puno nung bumagsak naging stick. Magic. Manipis. Wala, ayaw talaga nito maputol. Kasi hindi ako makadaan na. Layo na naikot ko. Yan.
Okay, so asan na yung mga ano natin? Ay na, ako pa yung babagsakan nun. Ayaw din nito maputol. Okay, fire. Sabi ng game, tama na. Ang dami na daw. Hindi na niya kaya mag-keep up, mag-spawn ng puno. Actually, tingnan mo. Wala na akong makikita nagsuspawn. Bag na yata eh. Dito sa baba, oh. Ayaw maputol nito ang gagong to, eh. Ayun, pwede na. May mga logs pa dito sa baba, ah. Yeah, saka kukunin ko na. Grabe tong project. Dapat may bird's eye view eh, no? Kitang-kita natin yung kalokohan natin. Oo, kung gaano kalaki tong ginagawa natin. Ayaw talaga nito maputol nitong dalawang to. Napakalaki ng project natin. Wala namang meron pa dito. Kaya ko ubos na dito. Nag-respawn. 368 pa lang. Ayun pala yun. Para saan yung nagpapagather ng sticks? Gets ko na. Ang saan. Hindi na ako yan. Hindi ko na alam kung para sa yung sticks na yan. So, ang K5 ay malapit natin. Pero sa southern part tayo pasok. Na-realize ko na kung ano yung mali dito sa ginagawa natin. Ano? Hindi na pwede mamaya magputol ng puno dito sa loob nitong area na to. Kasi mababagsak ko na lahat ng ano. Hindi, ang Wall. pwede, pero papasok yung direction dapat yung angulo. Yeah, Hindi yung siya ginagawa palabas. ko. Hindi ba masyado manipis yung circle? Hindi abot. Laki na ng circle. Pwede, wag mo lang hawakan yung outer trees. Yung malapit sa pad wall. Yung mga malapit na malaglagan. Hmm. Kasi mamaya makikita mo din naman yung may wall na to na mataas. So, hindi mo na basta matamaan yan. Hindi mo na naman kailangan magputol ng puno na dito sa loob, eh. Uy! Ay, gago, ba't dito? Mutant yan. Ay, sakto pala. Mutant yan, ha? Doon na muna na. Tara, doon tayo sa may mga trap. Go to the traps. Yan, nandoon nga sila. Ilan sila? Ang dami nila. Ala. Oh shit, ito na nga. Kung Virginia, pwede nyo palapitin doon sa ano. Happy birthday trap. Yan yung ginagawa ko eh. I-reset ko lang ito na i-reset.
Labo. Ay, gago! Puta! Sumugod sa'yo. Nung lumabas sa harap ko, gago. We got muffin. I'll get you apple. You want apple? Oh, may sis- Wait. Not too much junk food. I told you. I allowed you Pringles yesterday because you were not eating the other day. Berserker Barrage! Berserker Barrage! Wolverine to pre. ano. Reset na. Wala na. You know it already. Why you keep asking? If you're hungry, I'll get you cookies. I'll get you bread. Ay, wala akong branch. Diyan, sa tabi ng mga traps, meron. Yung tabi ng mga noose. Pero magluluto dyan na lang sa baba. Hindi, dito na ako sa taas. Wala ko mute. Yeah. Laging nasisira yung armor ko. Ito, may isa pala dito. Nabagsakan. Yung isang puno, hindi na talaga. Nandyan siya mag-isa na sa gitna. Ah, tama yan. Para hindi naman tayo mukha talagang mga nag-illegal logging. May dalawa pa nga dun sa taas, oh. Ayaw. If you keep doing that, I'm gonna be happy. No. You're making me mad. More than mad. Uy. I Wala said ko I can ngayon. give you food, but not Pringles. Because you already ate Pringles yesterday. Not every day. Nasaan na yung ano? Eh, putik na iiwan ko yung pushcart nandun sa ibabaw. Sige, kunin ko. Okay, keep doing that. Are you happy now? Are you happy doing that? Oh, inaririnig pa ako. You know that's not the rule. Meron pa nga isa dito. You already ate Pringles yesterday. May gumagamit ng samurai, naririnig ko. You ate Pringles yesterday. I'm not letting you eat Pringles every day. It's junk foods. You know that. You can eat apple, Prince. I can give you apple now if you're hungry. Bread.
So yung natitira na ng puno dito ay yung immortal at saka yung naka-trace up. Hindi na nag-respond. Huwag niya tulong. Say like that. I said no. Okay, no laptops for you. Lalabas na tayo. Pucha, kakalagay ko pala ng dalawa. Pinuputol ulit. Dito tayo, DJ, no? Doon tayo sa may west side. Dito. Yung harap ng mga trap. Daming puno doon. Pwede din dito. Oh, mas malapit tong side na to eh. Lalayo ka daw. Eh kaso, di ba iikot pa yan? Ha? Ah, hindi ba yun, baka mali sinasabi ko. Dito Baka sa side iba. na to. Ouch! Yun. Kailangan na umupo ng karakter ko. Upo muna ako. Old man. Wala na akong stamina. Oh. Boost na yung mga puno dito kaagad. Ang liwanag na napapunta sa aeroplano. Oh, may araw tayo. Humaba nga yung araw nang sumali si Vin. Liwanag ng paligid. Ang kulit na. Ang kulit na. Dinideliver na lang eh. Puno na rin tayo isa. Delivery. Ilalapit ko yung mga pulley. Huli. Ay, mga sled.
Yan, para lagay ka lang ng lagay. Alis na yan. Wag na. Okay. Gumabi na eh. Gawin na. Anong ginagawa mo, Vin? Nag-ano ko. Ano? Shopee? Hindi ko maintindihan. Sabi ko, naghahanap kung saan dadaan. Ah, Hindi talaga gambala eh. Mga madadaanan tayo doon. What? I think. Gitna tayo ng kagabatan dadaan. Ano yun? May kumahol. speaker. Saan yun? Sa mic yata yun eh. Okay. Takot ako. Oo nga. Let's go. Yeah. $400 plus na lang. Isang daang puno na lang. More or less. Masyado na madilim. Actually, kulang pa rin yan isang daang puno na yan eh. Ano bakit? Hindi pa tapos yung wall. Oh, yung wall pa. So basically, mga 500 pa rin tayo kailangan. Mga 500 to 600. Tara, balik na muna. Hindi ba pwedeng lagyan ng ilaw tong sled? No. Baka pwedeng kabitan ng mga torch or something. Pilim. Hindi pwede. Gulat ako sa cage. Pwede na matulog. Sleeping. Wala ng feathers. Ano bang mas rare? Ina, mali talaga tong stairs na to, visit. Kaya nga eh. Sayang pa pag sinira eh. Ow! Planning yung engineer natin eh. Nalagay ko lang basta eh. Wala nang city planning. Saan ko iniwan yung ano? Hindi ba masisira tong sled na to? Buisit naman eh. Sagwa eh. Pwede mo siguro try sunugin. Hindi, tinry ko na kanina eh. Ginito ko ng molotov Ano ba? eh. Ano ba? Yung andyan na ano, Bumaliktad. yung nakabaliktad, hindi ko mapulot na. Meron dyan isa sa gitnang bumaliktad na sled eh. Gitna.
Ito? Oh, yung handle kasi niya nasa ilalim eh. Wala, nasira yung handle niyan. Prince, quiet. Kaya ako gamit yung ano, yung modern axe sa pang-atake kasi may block. Unlike yung spear. Try nyo, saya. Hindi mo naman kailangan mag-block eh. Ano to? Hindi Ako nasisira? nagbo-block ako. Ano to? Hindi nasisira? Oo. Wait, yung spear ba yung pinag-usapan natin o yung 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 cart. Yung cart? O yung dalawang immortal na yung puma? cart. Nasaan pa ba yung isa? Wala na. Wala na? Naayos mo yung cart? Hindi, natanggal ko na. Paano ba natanggal? Binura ko na sa mundo. Ano? Binura ko na sa mundo. Ayun nga, hindi ko kanina masira eh. Paano mo nasira? Alam mo yung hole cutter? Hindi. Ano yan? Di ba sa survival, tapos sa building, page 2. Hole cutter doon. Survival. Letter B. Yan nga. Tapos, building? Sa building. Anong ginagawa? I-delete mo yung kung ano man yun nandun. Yeah. Okay. Now I know. May mga troso pa dito sa loob. Nasa loob ka? O sige. Pasok ko to sa loob. Yung isa iiwan ko sa loob. Tapusin mo yan dun. Oo. At ako'y magpuputol na ulit dito. Nanguhuli nga ako ng ano. Ay. Kuha kaya ng ano, kung kaya mo manghuli ng maraming rabbit. Para lahat tayo meron ng ano. Ano yun? Stick bag? Kumuha ng pouch. Ano ba yung ginagawa ng pouch? Lagayan kunyari, gusto mo magbaon ng berry. Pwede kang kumuha ng berry, tapos malalagay lang siya sa inventory. Ano pa ang malalagay doon other than berries? Mushrooms. Hindi na natin kailangan yata yun eh. Yung berries, yung maganda kasi at least may boost na rin yun. Yung Hindi, ano na siya eh. ng berries, Unlimited na yung berry natin doon eh. Hindi, pag Eh, pag na-cave. mag-cave tayo. saving. Yung Ayaw na tayong sugurin yata ng kalaban. Lagay ka ng RPG. Bagal ng tagahakot ng logs ko dito. Wow! ito yung hindi nagagalaw na Wisit? parang ng gagabatan. Kaya nga, hindi nga namin nagagalaw yung part na yan. O ito, Dijin. Hindi ko kayang habulin yan. I-deliver ko muna yung isa. Oh, di ba? May nice view na yung eroplano natin. Grabe. Putik yan, hindi natatapos eh, no?
shit eh. Nandito sila sa akin. Yan, dali mo dun sa trap. Nandito to. It's really tough. Do you know that song? It's really tough. Guys, nandito ako sa kabila. Nandito sila sa akin. Marami. Kaya ba ito lang? Ang dami. 1, 2, 3, Pupunta ako. 4, 5. Ayan, kaya na yun ni Pop. Kaya na yan ni Vince. Grabe. I'm on my way. Wala lang ako stamina kaya naglalakad ako. Sa ilan Hindi na. Huwag ka dyan. Dito ka sa may trap oh. Para mas madali buhay. Asan niya iba? Baba sila kanina eh. Ayan. Umalis sila. Asan na? Sila kanina eh. Kita nila ako. Takot kay Vince yan. Natakot. Nawala. O yan na Tom, may ginagawa dito sa right side. Malakas na tong anak to. Kalaban na to. Kaya lumakas na nga sila. Pero ito may log. Ano na eh, may mas na. Saan na yung iba? Nandito sila kanina eh. Nandito ako siguro pa, diba? Tapos nakita nila ako dun. Yung sinugod ako. Nawala na. Natakot na. Back to regular programming. Hindi talaga napuputol tong dalawang to, no, buisit. Dapat yan yata yung sinitrisap mo eh. Oh, Pwede, transfer to. ayan, nahuli siya. Wala pa Tama. kasing permit yan. Wala po permit. Hinaharang daw. May tumatakbo papunta dito. Kaya mo na yan. Oo, puta, mahuhuli lang siya ng trap eh. May Di ba useful yung kalaban sa akin. Nandito sila lahat. Nandito sa may malapit sa akin. Nandito, Uy. 1, 2, 3, 4, 4. Huwag mo na engage. Uy. Takbo ka lang dun sa ano. Takbo ka dun sa may mga trap. Away sila. Maatras nga lang ako eh. Punta ako sa tubig. Tingnan ko kung mahuli. Ah, nice set. Ah, inahabol ka lahat. Ah, Ay, gago, putya, nandito bigla. Ang dami. Dito na ako sa DJ na. Nasa likod mo ako. Uy, shit, ang dami nga. Bulot ako dun ah. Tragis ka. Biglang dumaan sa may akin. RMC nandito. Ay, may mutant, Vince. Okay. Siguro takbo kayo sa akin. Kasi I can't handle two fronts. Dali mo dito, Dijin, sa may trap. Tumatakbot. Pupunta na ako sa inyo, James. Well, nasa beach sila. Ako, nandito ako. Sineset ko lang yung trap. Sige, dito na ako. Set mo lang yung traps para pag dinala dyan. God damn it. Ang hirap naman i-set nitong isa kasi nag-activate lang siya. Layo. Yung mga maliliit. Nasa tubig si Vin eh. Oo, makakita ko nga eh. Ah! May maliliit na nasa akin eh. James, I need your help dito. Kailangan malure yung mga maliliit. Ah! I missed? Hindi na siya gumagalaw nun ah. Natatawa ako. Yun. Yun. Tumatakbo. Ah! Ano ba yan? Ang likot niya. Oh! Hindi ko na tumama. Oh, nakikita ko yung pagong nananahimik dito eh. Oh. Papatayin ko tong pagong. Nahimik yung pagong, ba't mo papatayin?
You know what? Nainis na ako. Tara, dito, bilis. Shit, ay, Kaya tamaan yata si Bin nun eh. lo. Kumagawa na lang ako dynamites eh. Grabe, tinamaan ako. Sorry. Mundi ka na ako. O, hindi na siya gumagawa. Panahin mo na. Oo nga, ito na nga. Patay na yata. Ay, hindi. Ayan, patay na. Ah, DJ na. Kunin mo tong armor oh. I need the arrows. Tingin ng arrows. May dalawa pang nag-date dun sa kabila oh. Yan mo na sila. Hindi, papatayin ko para makagawa ng tahimik si ano. Si Vin. Sobrang useful nitong fire arrows. Ako magbablock. Ah, fudge. Bilis, tara dito, lapit. Lapit. May extra damage ba pag headshot? O wala? Meron, di ba? Sabi Patay ni agad. yun. Patay agad pag headshot. Aw! Talaga? Hindi ko ini-aim. Kala ko walang damage. Eh, kumalaw. Mabilis mamatay pag headshot. Hit lang. Kasi saan yung ulo ng yung mata? Ayun, tinamaan ko ng headshot. Di pa rin nakamatay. Lag yung tawag doon, lag. Tumakbo siya eh. Tara, Dijin, balik na tayo sa regular trabaho. Ay, yung kanina yung sinunog mo, yung bones kinuha mo na. Oo, kinuha ko na. Likot, grabe. Get you apple trays. Alright, fool. Buwiset to, ang bilis. Yun. Parang may narinig pa ako. Sinugin mo na lang ah. Kung gusto mo. Ikaw na. Balik na ako dun. Ayaw talaga nitong dalawang punong to. Sayang daylight. Ayun, sa swimming nga muna ako. Dugon-dugo na yung katawan ko. Balik kayo dito, may 5 pa dito sa taas. Ay, hindi pa rin namatay yung mga yan? Meron pa natin dito eh. Ay, hindi sila na-trap? Hindi sila nasusunod. Aray! Hindi, di ba gagamitan natin ng bonfire? Kasi diba na-try kong gumamit ng hair spray. Di ba hindi ko gumagana yun? Actually For po some kung weird gumagana reason. po. Kung gumagana. Wala. May Asan na yung 5? Dalawa pa sa akin. Asan? 5 yan, On me na. troll. Asan ka ba? Ah, yun. Yung isa pinatay ko na eh. Kulang pa akong dalawa. Hindi, tingin sa akin. Pucha. Tumakbo bigla. Hmm. It lagged. I just joking. Stop freaking moving. Parang meron dito. RNC, I think. Alam mo, buwisit to Magkano eh. sa Baka nasa trap. Gamit ko lang. Gamit ko lang. Siyang RNC sa malayo. May isa pa yun doon sa taas eh. Yeah. Set up ka na lang ng bonfire. Papatayin ko na to nandito. Ano ba yung isang pinatay ko kanina? Yay! I got... Buwisit, inatake ko yung puno.
May nakuha Basic fire akong lang, deer. no? May nakuha akong deer. Yung pinaka-cheap lang. Deer. Kailangan mo nang pumunta ng ano, eroplano at kakain. Wala. Dami kong arrows. Nakukolekta ko lang eh. Upgrade ko na lang ulit to fire arrows. Hahaha. Eh, hindi pa nag-replenish yung ano, eroplano. Wala pang na-crash ulit. Gawa muna ulit ako mga bone arrows. See, sana yun. Shit, wala na akong booze. Pasok ko lang sa aeroplano, dami nun. Wala pa, hindi pa nag-replenish. Wala pa yata na-crash eh. Wala pang ano, ibang na-stranded. Hindi pa nag-deliver. Ilang hampas ka lang ba sa isang puno? 3 lang yata siya eh. Hindi, 5. Yung iba, matagal eh. Kutsa 5, akin 8. Sa akin parang hindi pa nga nagre-register eh. Kasi ito mga cloth. Every time matutulog, nagre-refresh. Aray? Yes. Tuloy kang mamulot dyan. Binagsakan ako, nabawasan mo ng armor. Kanina rin ako eh. Ang layo na, chef. Ayun! Ano, simulan ko na ba ulit? 353 na lang yan. Hindi, wag mo na. Busin mo na natin. Bus ko po naman. Para naman may sense of accomplishment tayo. Hindi na natapos eh. Kanina 150 lang eh. Biglang naging 400. Naging 600. Medyo mamaya ka na magputol. Gabi na. Gabi na eh. Kailangan nating ano, hakutin to lahat kasi mawawala to. Ito na nga. Hindi yan mawawala kagad in one ano. Hindi, mawawala Sa yun. isang araw. Kagabi, di ba? Nawala lahat ng pinutol ko. Ang dami nun. Yun lang. Dito. Dami kayo nung pinutol ko kagabi dyan sa loob. Tapos, pagkagising, wala na. Nasaan yung mga pinutol mo dyan? Ito, dami dito. Ah, ito. Dyan. Teka lang, gawa ako ng torch para makita mo. Yun na, ito na. Yan. Ay, gago na po. Di pala pwede pag nag-torch. Lighter, pwede. Pwede, lighter lang. And wala na. Wala na rin spot tayo. Isa na lang. Tara. May tinapong. Lalapit ko lang to. Wala. Ilalapit ko lang to dun sa ano, since dun hindi naman tayo pupunta. O tsa, hindi ako makatawid. Oh! Ayoko na. Ayoko na yung juice. Takbo. Gagi takbo! Ba't iba na itsura nito, yung mukha niya? Gago, I'm stranded ako doon. Ay, ka na? Open area to kaya ingat kayo sa right side. Gago, nagulat ako. Ko rin eh.
Iba na, Ingat ka, may mga traps dito. iba na yung tsura ng kalaban, ah. Nag-evolve nga. Nag-iba na ulit. Ah, ulit? May parang tali na sa mukha niya. Uy, alis na kayo. Alis na kayo dyan. Meron sa taas, arami. Ang dami nasa taas ha. Hindi mayata yun. Sige, iniwan ko na lang yung katawan nun. Uy, ano to? May deer head na. Alam, may ano dito. May mutant. Ay, ama mo, Ang yan dami eh. dyan sa taas. Ang dami, nakakatakot yun. Gutom pa ako. Oo, wala na yun. Okay lang. Yan mo yan. Natakot na ako dun sa isang yun. Guy. Baboy na. Nag-aakot kami ng puno tapos biglang sumigaw sa gilid. Leche. Leche yun. Yun yung pinaka-border na yata yung naset ko eh. Oy, pwede na matulog. Yung sinet ko yata na ano, yung dulo, yun na yung pinaka-border na sa hindi sila nagsasponsor. Oh wait, BRB, iihi lang ako. Hindi, tulog muna, Gagi. Tulog muna. Kaya nga, nakasleep na ako. Maka-cancel yan eh. Ayan, pwede na. Ayan. Wala pa ring feathers. Wala lang buto. Eat lots of berries. Eat lots of berries, boy. Sustainable kaya to sa ano? In real life, berries lang lahat. Hindi. Hindi. Kulang sa nutrition. Alright, I'm back. Ano, dalawa na lang kulang. Wait nga. Ngayon natulog ko na kung paano yung hole cutter. Yes! Nasira ko na yung buisit na. Ang haba nito. Ano yan? Ba't may dala kang bangkay? Yung pinatay ko kagabi. Ah. At saka yung isa na trap. Iba na yung itsura niya eh. May mask na siya. Tingin? Hindi, sinunog ko na eh. Eh. Sige. Parang may taling belt sa mukha. May parang crown? Walang crown. Nakataling belt sa mukha. Try ko nga ilipat yung shop. Pwede ka ba malipat yun? I don't know. Ah, hindi. I have to destroy it. Kaso wala na akong pan. Uy, huwag mo putulin yan. Ah, wag ba? Oo. Bakit? Lagyan sana natin ng slide galing dun, no? Papunta dito. Pwede? Pwede naman. Ayan, no? Yung tree slide. Di ba Ay, ito ba't pwede? hindi na lang dito sa ano, yung isa? Ah, pwede rin. Eh, may trap dyan eh. Gusto mo mag-slide diretsong trap? Hindi, ayan no. I-deactivate ko na. Huwag nyo na lang i-reactivate. Try mo, tingnan mo, madaanan mo. Point, ay, hindi na.
Kaya lang. Na hindi Wala nang force. putol din. Uy, gago! Puta! Gulat ang gago to. Dumadaan ka lang sa harap namin. Yun. Talaga tinula ko na lang eh. Saktong-sakto, may apoy dito. Ang cute. Yung 3 zipline ba, pwedeng i-pair to sa freestanding na zipline? I don't know. I don't think so. Asan yung apoy? Ito. Ito oh, fire. Try mo. Alam ko 3 to 3 lang yun eh. Clear. Wala nang puno eh. Wala, hindi pwede. Ito nga 3 to 3. Oo. Papunta doon sa plane. O, tatry ko. Pwede siya, pwede sa, yung kabila sa lupa. Ay, hindi. Ay, kabila nga lupa, pwede oh. So, pwede natin gawin. Papunta nga dito sa aeroplano. Ay, hindi. Hanggang lupa lang siya. Lupa. Oo. Unless, dito sa punong ito. Pwede sa punong to. Simba! Simba! Pag dito natin nilagay, ma-zipline tayo from there to here. Pero, anong silbi? Walang silbi. Kasi hindi rin tayo makakakit dyan eh. Diba? Kailangan natin gumawa ng platform. Oo. Wag na. Yung ano ba, yung tower? 3 platform yung nakita ko kaninang pangalan niya eh. Yung parang may tatapakan ka. Para saan yung tower dun sa gitna? Ginawa ni Bear? I think yun yung para diretso sa island. Oof, meron dito. Contact. Saan yan? Sa far side dun. Ayun. Ayan, dito. North side, south side pala. Wait, may compass na tayo. Meron. Aray, gago to. Actually, May nakapasok ka. yung pinaka-base natin nasa west. Ay, sige, sundan na lang natin yung compass. Yung Snow Island papunta sa north. Saan punta niya? Namumuno pa rin. May Ay, hindi ako yung pinupuntahan, hindi ako. May kalaban ah. Berserker Barrage! May stone axe dito kung kailangan niya. Pwede Puta, upgradable. tinutusok ko pero nakakompas ako, Vince. Patay na siya. Asan yung nandyan? Para, Nakalapitin James, dito. kunin mo yun para sunugin na lang natin. Hindi ako makatalag. Kailangan natin ng isang tapakan. Ito, oh. Walang apoy dito. Hindi, gagawa ko. Ayun. Ayun yung apoy. Lakasan mo lang.
Patayin ko na ba itong isa? Ay, kung naka-trap, kahit wag muna. Uy, gagi na wala yung armor na ginawa ko. Baka may kumuha. Hindi eh. Nasa inventory ko dapat eh. Weird. Nangyari. Baka to equip. Hindi ba nilagay mo dun sa ano, rack? Sa loob ng bahay? Hindi eh. Hindi, ngayon ko ginagawa eh. Ah, ayun, nasa pinakadulo ng screen. Hindi ko maklik. Reset. Ay, ano dito? Ano? Para nakapasok yung isang yun kanina. Malon. Umalon. Nakakatalon ka pa dito kasi. Oh. Uy, may katawan kang hawak. Pinatay ko muna bago ako mag-chop ng... Ano yung ginagawa natin na kailangan ng stick? Stick? Yung mayroon sa ano, sa camp. Anong ginagawa dun sa camp? Mga Yata holder? yun eh. Parang storage. Ay, yung ano, yung arrow holder. O, 308 na lang. Salt Meron bang ano dyan sa... May sled dyan sa loob, no? Nandito sa akin. Okay. Kahit isa lang dyan. Pwede naman natin butasan ulit mamaya kung sakaling kailangan pasukin niya. Dapat may gate talaga eh. Ba, meron. Hindi lang natin alam. Aray? Ito ganda yung... Yung supposedly plan natin na magkaroon ng natural resources within the territory. Wala rin. Wala ang laman na. Wala na eh. Natural resources natin, putol eh. Yeah, pagkabukas. Hindi, tayo lang natin mag-recover yan. We just let the trees heal. Oh shit. Okay. Yung sled umikot eh. Pwede na to, 10. O, 289 na lang, Vince. Ah. May sumisigaw. Yung sumisigaw. Mga babae. Sa likod mo. Uy, dami. O yung ano, ito may belt sa mukha. Ay, gago. Di ba may isa pa? Basta may isa. Tumakbo sa aeroplano. Dumaan sa Okay. amin. Napatay mo? Hindi. Dumaan lang siya. Ayan, ayan, pinupuntahan ka. Sabay nagtroso ulit. Dumaan lang siya eh. Hinayaan ko.
Patay na. Teka, nag-refill na ba yung plane? Hindi pa Hindi rin. pa. Wala, natanggal nila. Yung ano? Yung isa dun sa ano. Natatanggal nila pag naka-noose lang. Ah, shit. I'm down. Oh shit, Wala pala akong health. I'm coming. Ito sila, dalawa. Ah! Wala palang noose yung isa. Lapit na naman to eh. Gusto nga sayang achievement. Hoy, Namatay. hindi kita maano. Hindi, ito na, ina-up ko na. Yun. Kaya napagod na yung tao. Ito oh. Natanggal nila kanina. Oo, natatanggal nila yan pagka dalawa. Magtutulungan sila kumbaga. Alam ko may apoy tayo dito eh. Nawala na yata eh. Oh. Eh, balik na kayo dito. Ay, Dami ito, puno ito. dito. Paano dito? Bato mo dito oh. Ay, ikaw na kumuha niyan. Wala Kailangan mo na armor. Hindi You need lang armor. ako nag-armor. Mag-armor ka, sayang. Nadadown ka eh. Ako kasi yung armor pag ano. Pag nagkik... Hindi, dami nating nakukuha ng ano eh. Sige lang. Ako laging full armor na. Hindi na nababawasan. Pahingi. Yan, dami pa dyan. Wala na akong booze again. Daming kahoy. Teka, kukuha na ako. Uy, ba't isa na lang yung sled natin dito? Puno na yung Ay, isa. ito. Okay. Kailangan ko nasa malayo. Hintay ko lang yung boom. I think yung susunod natin na gagawin na is expand our house. Then, Hmm. look. Naubos ko na! What is it? Wala hubog. What is it? No, I just finished my meals. Huh? No, I just told Daddy I just finished my meals. Pwede na yata ako mag-set eh. Anong set ng? No, just today. Yung mga wall. Huwag nga. Sense of achievement muna. Okay. This is which one it is. Ano, hindi ko makita. Ito. Hindi ko makita yung mga stamp dahil dito sa mga troso. Meron pa ba? Wala na. It's nice to play with us every year. Uy! What? Yung binitawan ko yung card. Nag-flip. Puisit. Every night to walk. Now we live in my papa. It's nice to play with us. La la, we're going to still use the safe zone. So play.
Puno na naman to. $253 na lang, no? Ano na lang? This is what you think. Gabi na. What do you want to say? Ang layo na nilalakad natin. Wala eh. Wala na yung puno sa gitna eh. What's faster way para mapadeliver to doon? Gagawa ka Kailangan ulit ng ulit isa ng pang- maraming puno. Kailangan natin sa cave na Para huminto yung oras. hindi uminto, para mag-spawn na sila. Kaya nga, maghuminto yung oras dito sa sa pag-troso natin. Parang kasalanan ko pa. Ask nyo lang ako kung anong gusto. Wala ko naintindihan. Choppy. Vibrator is kailangan natin muna makuha para sa mga kailangang sisirin na gamit katulad ng modern book. Malis So yun yung unang-unang kukunin. Sige. Anong meron dun sa yung parang may mga bahay dun, no? Hindi ko nga alam eh. Parang Norse houses eh. Yung mga nakaterang Icelandic people. Gusto nyo Hindi puntahan? ko nga rin gets kung ano meron dyan eh. Puntahan natin? Malapit lang naman, no? Pagka hindi gabi. Oo nga, syempre. Ilang na ako dito eh. Tapusin ko na nga to. Matapang ka ba? Punta ka doon ng gabi. Ito nga lalagyan nga to ng arrow oh. Glow in the dark yung compass. Nandiyan na ba kayo lahat sa bahay? Oo. Wala pala naiwan dito? Ako, kakabalik ko lang. Asan na yung mga... hindi nag-replenish yung mga oil. Ayun yung booze. Hindi to booze. Shit eh. Ano yun? Ayan na. Inatake ka na. Hindi. Sa bahay, may gumagapang. Ha? Salamander. Hindi, real life yata na bahay. Real life. Tapos may biglang sisigaw dyan. Yung salamander. Salamander. Naghahanap ako ng boar kasi may plano akong gawin. Nga, So, ang kanina. hirap nila hanapin. Gusto ko rin kanina eh. Stick ba Ano nga? yata yun? Ba't naubos yung mga chocolate dito? Pwede na matulog. Sino kumakain ng chocolate? Isa lang. Naubos oh. Gidsin lang yan. Huwag mo kunin, sayang. Yeah. Hinihintay natin si Vin eh. Buksan ko na nga ito. Almond chocolate. Ayan, tulog na. Bijin, uy. Ay, Morning. Ano ba? good morning. Uy, Morning. ba't parang namatay yung dito? Yung Yung berries, bawasan. Ano lang yung tumutubo? Tinanggal ko. Tapos pinalitan ko. Ano pinalit mo? Pero may mga tortoise. Get the meat. Get the meat. Tatlo lang naman yan eh. Kayang-kaya mo yan. Ngayon, tinatay ko na. Kasi gumagapang eh. Baka pumunta muna ng tubig eh. gumagapang lang eh.
Okay na? Okay. Naubusan ako ng berry. Ah, ito. Dami dyan. Magpakalasing ka ng berry dyan. Hindi pwede nga gumawa ng wine dito sa ano na to. Eh. Tara, puntahan natin yung ano, mga bahay doon. Sige. Mm. Isabit niyo muna yung mga turtle meat ah. Sabit na. Dito yung mga bahay oh. Ay, wait. Wala tayong pagkain na dala. Okay lang yan. Lapit lang eh. Pupunta lang ako sa aeroplano eh. Wait, saan bahay ba pupuntahan niyo? Ayun, sa Yun dito sa ano, yung... kaliwa. Yung parang mga Norse. Oo. Wala naman yan laman eh. Napunta mo na? Eh, ba't ang daming troso dito? May 3 troso. Oo. Naikot mo na ito? Lumahan na tayo dyan, di ba? Hindi pa? Hindi oh. Kasi nandyan yung kuweba yung pinasok natin yung tinuro ni Bo kagabi. Hindi. Banda dito yun. Ay, kailangan natin ng boat. Dalhin mo yung boat. Baka may shark eh. Wait, dahil babalik naman ako, kukunin ko itong mga troso. Ayan, look out. Anong gagawin natin dito? Dali, hintayin nyo ako. Kukunin ko yung barko. Ito, naglakad ako. Malayo pag nalakad eh. Oo, paikot nga lang. Kailangan natin may cold wear yata dyan eh. Alam ko ako na snowshoes eh. Ako nga na snowshoes nga ako. Pag-aakyatin natin yan. May mga kalaban nandito papunta sa inyo, Dijin, 4. Nandito ako sa mga bahay. Hindi, papunta nga dyan sa'yo. May tumatakbo, mabilis. Good luck na lang. Lang Marami. yata tinakatakot mo pa. Marami. Marami. Ang dami nila dito. Ay, butsa! Tumitingin sila sa ano? Sa ginagawa nyo. In-heads up kita, ha? Tagal kitang in-heads up, ha? Wala na, namayos na. Punta yata doon. Nandito sa bahay. Ako yung nasa isa. bangka. Nakakatakot yung ano eh, gumagapang eh. May gumagapang? Yung ano, Wala na, dito. Dito sila, dito sila. Ah, Okay. umikot isa dito sa... Dito sa taas. ito yung isa sa baba. Diba? Tapos ako chill lang dito sa bangka. Go, car niya yan. Eh, what? Nasaan yun? Patay agad. May isa pa dito sa loob eh. Asan na kayo? Nandito. Dito pa rin. Saan yan dito? May mga bahay, yung mga bahay. Ah, nandiyan kayo. Iikot talaga kayo. Nag-unfot. Gusto nito. Pwede ba kami lumangoy? Hindi, kaya nga kinuha ko yung bangka eh. Daanan mo kami dito. Ito nga. Malapit na ako. Sino gagawa fire? Huwag na, mag-isa lang yan eh. Wag na. Kung isa lang sayang yung resources, wag. Ayun sila oh. Malapit. Ang dami. Nagtatakbuhan. Drop Wala pa na. rin ako nakikita. Umatras ako. Ang dami.
Wala, pumatay akong butik. Pwede kayo mag-save dito. Daming tent. Ilagay mo dito sa barko yung ano, yung body na yan. Dito tayo gumawa ng apoy sa barko. Oo, malayo na. Oh, hindi, wait ka lang. Pa-parking ako. Oh, di ba? Ang ganda. Gago ka, troll. Gago. Anong ginagawa niyo? Nakatayo lang ako eh. Wala ka naman dyan kanina eh. Saan nakalaban? Wala, tumakbo sila Wala dito. akong nakikita eh. Ito. May pupunta sa atin. Ito yung gumagapang kanina. Dali, may ano, lizard skin eh. Uy, dami. Sabi gusto niyo madami. Yan, susunugin ko kayong lahat. Let's go! Nandito sa gilid. Asan yung katawan kanina? Nasa Dinala na niya. Nasa Dinala na bangka. niya doon sa bangka. 1 down, 2 to go. Oo, la. Oh, ginagawa. Nangyari sa bangka. Huwag niyo naman ang galawin yung bangka. Wala, nag-flip yung bangka. Hindi, yung Oh, ano yan. shit. Yung Sa alon. tubig to. Yung alon. I-atras mo ng konti. Wag sa ano. Ay, may babaan dito. Wala. Cruisan kayo kanina. I-atras mo yung bangka ng konti. Wag mong Kahit sa tubig na lang siya. Eh, lumipad na yung bangka yun. Sa taas. Yes, nakapatay ako rabbit. Rabbit ko ulit. Matakbo sa taas o dalawa? Tatlo. Hindi ko nga mahabol eh. Hindi, yung tatlong halimaw. Kaya nga, Ito eh. kaya binitawan ko na eh. Ano nangyari? Yung feeling na mag-flip na yung bangka. Tara, magbangka na nga lang tayo. Punta tayo doon. Ako magdadrive. Gulat ako eh. Biglang Sabihin niyo naman game na. Tara. Game na. game na. Buset. Game na. Game na. Okay? Ready? O sige ko. Game na. Uy! Huwag niyo sarayin! Yan, nire-repair. Wala ko sinira. Kinabahan siya. Paano hindi ka ako pala? Sa gitna tayo na to. Ay, may mga kalaban ha. Oh, sila Andito, yung nakikita ko sila na. yung tatlo. Yung kanina pa yan. Wag dito. Kaliwa. Dito. Doon ka na mismo, Tinitignan ko sila eh. wala man lang upuan tong bangkang to. Crouch Gawa lang ka, ako. pwede. Puntahan niyo yan. Yan, yung mga bahay na yan. Yan ang ano natin ngayon. Para mag-recover naman kahit pa paano yung forest. Mahina yung forest na to eh. They can't keep up with us. Hindi lang makakip up si Dijin. Namumutol lang eh. Di pwede lagyan ng upuan eh. Pwede. Right. Kanina nakapaglagay ako eh. Ayaw eh. Baka kasi dahil tumatakbo tayo. Baka. Dito na ba? Huwag niyo masyado ilapit. Pwede na yan. Baka mag-flip eh. Pwede na yan. Ayan. Ito. Ready your weapons ha. We don't know what's here. Kadiri. Oh, ano to? Grabe, buto. Tapos dito yung chopping block. Oo nga, dito nga. So ano silbi nitong bahay na to? Wala. Mas nakakatakot to pag nilagyan nila ng sound effect. Kumbaga kung yung mga lugar na may mga ganito. Jing, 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 jing. Ito lang laman.
Ay, sana maliligo muna ako covered in blood. Hey, that's my toilet. Lalim, ah. Sana man lang, ayun, may rope. May mga rope pa sa ibabaw. Hindi mo lang makakapulot ng rope, eh. We waiting for it to precipitate. Ako. I'm playing forest. I'm playing forest, Daddy. Hang on, we're not on the island. We're far. Ano mo, nakitang room. Where are you Nasa at? taas. Sa ibabaw, nasa taas ng mga bahay. Where are you at? Ano kakit doon? Hindi. Akit ka dyan, tapos tingala ka lang. Guys, you need to come back again Ah, to the Ah, small okay. island. Hang on. We I'll need to be- finish the exploration. We're exploring the island. May shark na bang kayo? Are you in a different island? Yeah. Oh, scary ship to. Ba't ganito yung mesa na to? You want in a boat? Tignan niyo dito. Gumagalaw lang siya mag-iso. It's a big shark. Ay, wow, talagang pinutol niya yung shark. That, I need to spawn. I need to spawn a boat. Was like, No, don't spawn anything. I want. Ano to, hotdog? Ah, may ano dito, oh, spray. Daddy, Hotdog. Daddy, May hotdog na pala dito. Daddy, are you? Daddy, I need to spawn in a small island. Yeah, just wait for May mga us. gamit dito. I want a Meds. boat. Oh, battery. Where? yung mga maleta. Yun, booze. Oh, battery. No battery. No battery. Let's check. Wait. Wait. Pwede masilot yung ano. Fire, yung tennis ball. Masunog ako, buisit. I'll be spawning. Okay. I can't. Asan yung medicine? No. Ako may medicine. Daddy, I Uy, ano yun? want Sino to? James, balik ka dito. Balik ka dito. Hindi mo nakukuha yung booze. Nakuha ko yata eh. I don't know. Kasi nung tinry mong kunin, bumalik. Tapos napulot ko. Pwede baka bang puno ano, na kasi gawing ako trophy to? Shark? Yung mga shark. Oo. Sino kailangan? Lagay natin sa... Ng boot? Lalagay ko sa boat, ha? Ako. I need a lot. Ay, gago. Kasi gumagawa Layo ako na ng natin sa fire. boat pala. Balik na tayo. Wala na ba dun sa dulo? Mukhang wala naman na. Wala, kailangan na natin ng gear para dyan eh. Oh, tara. Dali niyo yung ano, Kailangan ulo natin. ng shark. Ay, wait. Puputol ako ulit. May tatry muna ako. I wanna see. I need help. Yeah, hang on. Daddy, tell me. Hang on. Asan ka, Dijin? May tatry ako. Tiga mo. Tell me. Feast. Whee! Feast. F-I-S-T. Ay, gago, may kalaban dito. Please. Yes, and then enter. Shit. No, it's not it. Dami nila. Daddy. Wait lang, lagyan ko sa baba. F-I-S-T. And then refresh. Click refresh. Wala, meron ka na. Hang on, just wait. I got zombies. Cannibals. Nasaan? Yan, pinapatay ni Dijin. May 5 pa dun. Ay, 4. Ayan, pupunta sa inyo. Oh, wait, no. Pupunta sila dun sa bangka. Tinatry nilang sirain yung bangka. They can't swim for shit anyway. There's no nothing in there. It's empty dito. Naisip ko kung Ano paano na... sa internet? Dedicated internet. Then feast. Dedicated internet. Then team feast.
Oh. Face tra? Ano? To his face. Then refresh. Design ko na lang to dito. Gusto niyo? Design mo. Ito pa isa. Face? Hindi, isa lagay natin doon sa bahay. Hindi lang hawakan yun. For the meantime. Kasi wala yan. Pwede. Hindi nagbabalance yung weight. Magawa na ito. Ay, patayin mo na itong mga zombie. Apat yan, ang daming buto niyan. Pinapatay ko na tong isa. May isa pa, may isa pa. Mga talon lang. Ayan yung malagay sa ano. Ano na sa gamit. Yan na, tumacharge na yung isa. Just Ay, wait. tinamaan ko kanina ng araw. May isa pa, Vince ah. Thank you. Oh. Uy, ano nangyari sa bot? Ba't ganyan yung bot? Nawala yung ulo. Ba't tumakbo yun? Simula ka na ng apoy. Habulin ko na ito isa. Oh, you forgot tea. Hindi kasi nagbabalance yung barko pag sinalpak mo dyan yung body. Hindi, dito ka Nakuha magsimula. yung ulo. You just fell feast. Tira mo. Asan na yung isa? Nakuha ko ng bagong ulo. Kaya. Wala lang sa may malapit sa akin. Waiting, what's up? Wala eh. Asan na yung isang body? Lag na eh. Ragamuffin girl! Hindi ko alam ano nangyari. Nalaglag Ah, yan. yun, nalaglag. Ba't saan kayo gumawa ng apoy? Ba't di dito sa loob? Kaya din na pag sa loob. Ginawa yung ano. Dito na lang sa island kung ganun. Yeah, sa island nila lang siya gawin. Daddy, I need a big boat. Sarain ko to. No, we are bringing the big boat. We're coming back there. Spawn it again! No, we need resources May to sira build ako that. na. You're gonna be wasting resources. Daddy, Chris, you need to save resources. That's how the game works. Sinisira ko na. Yung boat. Alright. go back again? Yeah, we're coming back there. No. Ako, may resource ako pa. May enough resource ako hanggang bumalik tayo. Hindi ko alam sa inyo. Yeah, we're coming back there. Your I'm friends. prepared. Yeah, we're just waiting for these. Eh, shit, kuno. Ay, naubos na ako ng armor. Yung ko lang napansin. You need to be team player. Come on. You need to be with the team, not making your own decisions. Yan, babalik na ako sa barko. Gagabi na, ha? Yep. Tara na. Sabihin niyo ang game. Game. Hey, hey, wait! Sabi game! Ay, ano ka na? Okay na? Okay na, okay na. Kaya na, kaya na. Sabi mo game! Ba't naiwan yung shark dun? Don't make your own decisions. Wala, hindi na mo. Iba pa yan. Yung isa nakakabit na. Ayun oh, May nakalutan. nakakabit na wala eh. Ala! Iwan, tingnan mo, Vince. Liko ka. Hindi, lingon ka lang. Hindi, di ako makakalingon eh. Pinanggalingan natin. Asa yung shark? Ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna. Bakit? Ba't nakalimutan? Yeah, Oy, may tumutulak. Ng ulo. we're coming there. Ah, meron dito sa island na to. Baka pwede tayo gumawa ng expansion dito. Oy, may mga ano dito. Baka may resources. Katulad nung kabila. May nakuha kaming gun Daddy, I just accessories. need to go. Once you get away, just go to the big island first. Okay. This. Wala na akong stamina. Go. Sige, problem. Go to the Oh, far nandito na. island, okay? I need to check out what's on that island. Okay. I haven't seen that.
Ah, to. Mukha namang wala. Oo. Yun Dala, doon sa... Yan. Parang may mound. Ah, ito, may ano, may pagong. Friends, you just joined them. Sa yung meat, kunin mo. 40, not making your Dalawang meat yan eh, na pwede natin i-ano. Ba't ayaw? Wala Ayaw ba mamatay. pwedeng Sa ulo. dynamite dito? Don't bring me back Hindi, yun yung hinahanap ko eh. Baka meron pwedeng i-dynamite eh. a new bit a giant boat. Okay? Oh, come on. You wasted my time. And now I'm putting it May isa pa ang pagong, oh. Ba't nakikita nyo? How could you do that? you just joined them. Oh, Vince. I can't see for shit. Asan ka ba? Force everyone to come right. Where are you? Just wait. Ah, yun. At least dito, walang ano, walang... Ay, Vince. Ito, meron pang dalawa dito. oh. We'll kick you out. You're not this party. Killed one. Remember, you just joined them. You don't Pwede yung 4. Daddy, Okay. Daddy, Daddy, Ilan ako? Dalawa. Daddy, Yeah. Sino nakakuha pa na another na dalawa? Pwedeng 4 na meat galing sa ano eh, sa turtle. So, total of 2 turtles. Okay. Asan yung turtle dito? Okay. Hindi, nakuha ko na yun sa akin. Okay. you big boat. Wait, saan yung barko? Nandito. Ayun, Okay, yun. Oh, wala na ako yung dilim eh. Tayo na gutom na pala ako. Bye, DJ. Teka lang, may ano pa. May Ay, may turtle po. turtle pa dito. Kunin ko. Daming turtle dito eh. Hindi tayo, ayaw tamaan. Ayun. ayun. Okay, let's go. Sino na magpipick niyan? Uy, Ang ina to. Sandali, ito na. oh. Buisit! Ina mo? hindi ako makaakyat. Oh, sabihin nyo, game na. Oh, let's go. Okay. Game. Sabay talon lahat eh. Shit, ang dilim. Can someone light the way? Hindi ko makita kung may bato kung tatamaan eh. May enelope akong batteries. Hindi ko rin naman Stuck ako dito. Ang makita. Nalaglag ako. What happened? Ay, ayan. Ah, shit. Daddy, what happened? Daddy, Daddy, Ayun. Nothing. what happened? Nothing. Wala Nothing. rin. Tell me. Nothing. We're on our way back. Tell me. I said, Are you even moving? Gumagalaw naman. Parang hindi gumagalaw eh. Hindi na malapit yung bahay. Gumagalaw. Kaso nga lang. Feeling ko babo. Ay, hindi naman. Shit, mamamatay tayo dito. Nilalamigan na yung karakter natin. house. gawa tayo ng ano, apoy. Nandiyan na sa gilid. Ako, hindi ako nalalamigan. Ako nag-drive dito. Tapos, uy. Ayan, ito na, malapit na tayo. Nakita ko umilaw na yung island. Oh, punta ka dun sa may apoy. Ayan oh. Yung akin, mamamatay ako sa gutom. Wala nang puti yung, ano, yung kidney. Kumain. Hindi, ito na, matulog na tayo. Tulog na, tara. Are we here? Kumain na ako ng isang chocolate bar. Kumain muna kayo ng isang grape. I'm sleepy. Nila. 3 out of 5. 4 out of 5. 5 out of Ayun. 5. Save. Yay. Woo! Yun pa lang ha. Pag yan, hindi pa nag-recover yung forest, ewan na. Prince, eat the berries, not that food. I already told you how many times, not that food. Just the berries. Something I didn't share more resources. Hmm. Sampay nyo yung turtle meat, ah. Yep. Yeah. Wait. Kung kulang, sabihin nyo, gagawa ako. Ito kulang. Guys, enough. Kulang na? Oh, sige.
Meron pa sa akin 4. Inang yan. Nag-agawan. Eto na, gawa na ako. Who wants food? Yun. Kulang pa ba? Ito, gagawa pa ako. Puta! Pero baka lahat natin. Hindi, wala na. Ako meron pa eh. Ako meron pa. Everyone in a boat. Ah, hindi ko na malagay. Small meat. My bad. Oh well, at least. Meron pa oh. Ang dami nating meat. Marami tayong madadala pag nag-cave. Gusto kong kunin yung rebreather. Tara. Nag-recover na ba? Hindi pa? Kung hindi pa, sige, tara. Konti pa. Konti pa lang. Patingin. Hmm. Kano ka konti? In a wrong way. We're not gonna need a boat for now. I haven't checked that big iron. What big island? I haven't seen that. Ba't hindi ako makakapit? If you Ayun. There's nothing Ewan na, in ewan. there. Pag may kalaban ka lang. Yeah, there was nothing there. Laban. Ay, wait, sige, may tatry ako. check them out there, Catapult! But there was nothing there, Prince. Because you joined late, my dear. I don't understand. Catapult! I was whatever. Okay? What? If you don't bring me there, I will Ito na yun. Okay. Hindi ba nawala? Meron You pa. can join us later. Right, I'm spawning. Right. Ano vlog? Ah, shit! Nasira yung lamp. Nawala yung isa? Wala ba? Dalawa na to. Dalawa lang yung nakita ko pumasok eh. May kalaban ako eh. Bigla nawala. What the hell? Wait, Nakatakot. ba't na-activate yung mga trap na to? Sila na Ba't yata. pinatakas na? Hindi eh, di ba instant kill tong mga to? Walang takos-takos dito. Baka nag-decay. Ah, baka nag-decay. Kanina pa, nag-explore tayo. Saan ba tayo banda? Wait, eto na yung bodies. Hindi ba natin susunugin to? Sinagin pa ba? Oh, for the bones. Then, Ready ko na muna yung map ko. ano, ano ba tayo? Pwede tayo mag-cave. Kung konti pa lang ng forest. Kailangan na natin magdala ng dried meat, right? Yeah, babalik tayo. Nasaan na yung map? Yung As may shield na ako. on... Check natin yung airplane. Look, I have a shield. Check ko yung laman ng airplane. Baka Pwede nag-replay. pa lang matake to. My bad. Okay lang. May sira. We're going to the cave and then May hira get dyan? some food. Okay na. Don't eat it yet. Just put it in your bag. So that you can get something. If I Nga pala no. Hindi ko wala ako nakukuha ng Yeah, you pagkain. can eat later if you're hungry. But right now, we're just gonna bring some food so that we can go to the cave. Yeah, they're gonna come back here. They're gonna get some food. Ito na, on the way back. Yeah. Oh, hindi. Check ko muna yung aeroplano. Wala pa yung aeroplano? Just bring Yeah, some. hindi na- Just bring some food. Hindi naman ako kasing ano nyo na umiikot ng dito eh. Wala nangyari sa akin. Yeah. Dugit That's na ako fine. bumaba. Don't eat yet. I'm not going to eat. Alright, come here. Paano itapon tong mga rocks? Spoiled? Rock? Oo. Anong rock? Nasa bag. Nakakainis eh. Wala, hindi. Hindi na Hindi mo tatapos. maano. Ano, here? Tatlong dried meat should suffice, no? Wait, dried meat or raw meat? Dried meat. Scared me, Daddy. Ooh. Dried. Hindi mo na kailangan lutuin pag ano eh.
Di ba Dried di ba ma-spoil? Hindi. Hindi siya masaspoil. Kahit na ilang araw mo siyang i-stock. Tapos ang laki ng dagdag niya. Yep. Sa tubig na rin ako bumagsak. It's doing. Paano malalaman kung dried na siya? Eh, ano itong ginawa niyo dito? Kulay itim na siya. Okay. May pangalan siya. Doon sa pangalan niya nakasulat, dried meat. Ito, pwede na. Then, may madadaanan tayong film crew. Let's follow them, Prince. Tara na. Let's go. Don't go away from us, okay? Otherwise you're gonna die. I suggest i-equip niyo muna lahat yung turtle shell para may shield. Ano? Wala Shield akong lang dalang- muna. Wala akong dalang turtle shell. Alright, are you ready, Prince? We're gonna go to the cave. It's gonna be scary. Yeah, I know. I see you. Yeah, okay. Ayaw. Just stay with us. Nakalimutan ko, kailangan ko nga pala cloth. And branches. Wait for me. Wala, hindi pa nagre-respawn yung ano. Ang plot lang meron dito. Ano yung na-expect mo dyan? Wait, saan tayo dadaan? Wait for me. Ako, kukuha muna ako ng mga tela eh. I need cloth. Sundin lang si Art Ray. Si Vin. What are we doing? We're gathering just some cloth. Kinabahan na ang gagawin. Akala ko Alas 12 medyo na. so, dito na tayo. Talaga? Yeah, 12:33. Ay, may one viewer, oh. Hello to you. Sorry. Kompleto na ba tayo? Dito lang ako sa likod niya. Kulang. Tara. Before it get dark. Tapang nung isa. Ba't ba ako nauna? Kaya mauna. I don't know where to go. Kalaban. Kaliwa. Kaliwa. Okay. Tatlo. Ayun, got it. Tatlo. There's enemies here. Sige, I'm tanking them. Titans. Ako, atakin mo! I'm the one with the shield. Come on, attack me. Attack me, yun mo na lang kasi, huwag ka na mag-shield. May deer! Wait, bago ang lahat. Ay, Deer. gago na. Meron pa sila. Deer first. Priority ko yung deer. I need the skin. Yung mas mabilis si Bowen na Sunodin Arum. niyo pa ba to? Ito nga, binubuo yung laro ko nga. Hindi ko siya malapitan. Fuck. Ano to? Dynamite? Nawala yung deer. Ito, nandito sa akin. Tumakbo. Hindi, iba pa yan. Eh, may arrows may dito, reload. Benzo. Di ko na madala yung relo, but what the heck? May mga arrows dito, Vince. Gumawa ka muna ng C4 para mapulot mo. Ito na, going there. Uy, araw. Flash, oh. I have found arrows. Guys, I have found arrows. May pot dito. Yes, nakakuha akong pot ulit. Nakakagawa na ako ng pangalawang tricep. Hindi ko makuha. Ano nga ulit yung Yung ingredients ng C4? Circuit board, watch. Ano yun? Circuit board, watch. Booze, tapos Stella. Wala eh. Nakikita mo, pag nilagay mo yung circuit board, pwede mong i-ano yung tela.
Ay, pwede mong i-ano yung cog. Hover ka. Tara. Wala, hindi ako makaano. Eto, may relo pa dito. Kunin nyo. Kailangan mo pa ng electric tape. Asan yung relo? Ayun, kailangan mo rin pala ng tape. Ah, oo. Wala akong tape. Talaga, wala akong tape. Oo. Bus na. Tara. Can't carry any more arrows. Tape. Sad. Tara, move na tayo. Ayun na, nakita ko na yung deer. Ay, hindi ko maabot. Paano Asan yung deer? na yung ano? Tela. Ay, boost ba to? Hindi yata to boost. Ay, boost. Ayun, namatay. Okay. Wala, inagawan na. Hula. Hindi, pwede tayong lahat. Hindi, trophy Mas lang madaling nagawa ko. Boyset. makapatay yung, ano, mas madaling makapatay yung, bantaw, spear. Kesa sa arrow. Yeah, Okay. ako lang silang tatakbo pag, Eh, meron pa dito ang suitcase. Marami. Puro cloth. ala, naga. Okay lang ako sa cloth. May mga booze. Akin chocolate. Banda. Hindi ko na sure kung saan tayo banda. Map. Tennis ball. Hindi ko Yun yung sinkhole sa gitna, ano? Malayo dapat tayo sa sinkhole. West side? Ay, lumalayo na kami sa inyo, ah. Naghahanap ako dito kung nasa na tayo banda. Ito pa yung isa. Wait. So, eto, may cave. May cave dito, oh. Hindi ba ito? Hindi ba ito? Tayo dito eh. Hindi, oh. Hindi, walang marker to eh. Walang marker, eh. Ano ba to? Ah, hindi pala to marker. Ito ba yan? Check ko. Ito ba yun? Ay di pasukin natin to. For sure, meron naman sa loob siguro niyan. kung ano meron. Oh, naglag ako. Sobrang dilim Naglag din. dito. Naglag din ako. Nag-load. Loading, oh. Prince, wait. Don't go Oh, far. syempre. Sobrang lag. Naglo-load. Kinakain yung RAM. Diyan sa ano lang. Sa entrance lang yung loading. Nasa akin yung torch, so if you guys want to come near me, May trail ng kamay. What the Putik. Parang delikado to troll ah. May kamay ah. Parang freaky ang puta. O, may kalaban. Ang lag ko, grabe. Pumasok lang tayo ng kuya. Ah, putik! hey, ito tabi ko na. Yung isa pa ah. Pinapatpat ko eh. Hindi ako naman masyadong magagalaw. Nagpipixel kayo eh. Oo, hintayin mo lang mag-load, huwag ka man gumalaw kasi ano, Nakapag-loading na siya. Ang problema, naglalag talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Sabay na hintay natin si Vin. Flashlight? Daddy, where are you going? Huwag kayo mag-flashlight, tayong battery. Medyo laggy nga yung cave na to. Laki ng cave yata eh. Akit ba tayo? As in, hindi ako masyadong makagalaw. Found a rope. May kalaban pa naman dito. Found a rope. Napatay na namin. Daddy, Maraming kalaban dito. we found a rope. Hindi nyo hintayin tong bone. Dude, where's it going? It's going up. Daddy, it's going up. Don't stay with us, Prince. Oh, there's lots of money here. Money. Hindi na ako makabit-bit ng doon. There's a dead Wala. guy Ay, here. shit. May ginawa ba kayong pwede pag-savean? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Gawa ka? Hindi
Gawa ka. Mag-ano ako. Dala, ito. Turn exit ako. Way of us. Sobrang lag. Hindi ako makaglaro. Ayun. Yun. Save. Ay, may nakuha akong ano, quest item. Ano yan? Save ka muna dito. Save ka muna dito. Just to be safe. Papel yata yun? Grabe, naglo-load. Ako din, naglalag. Daddy, you're so Yeah. bored. Hindi ko alam kung bakit. Baka sobrang lalim na tong cave na to. Nakapunta na ako sa Ano to? mas pinakamalalim pa eh. Hindi ko alam kung bakit ang lang ng ano. Ito, may Ano quest to? May item pa packet dito. to. You're going to be dead. May tali dito packet. Wait, Ah, shit eh. Daddy, you're so bored. May boost dito, Vince ah. may, Madaming buo. may, Oh! Ano to? Ano yun? Ang daming nakasampay na tao. Madaming pera. May may, relo pa. may pinto doon na ano, na may cross. Can't carry any more booze. Ah, ganun ah. Bad ko ito ta. Madami ipis. Ayan o. Uy, tape. I have tape. I have tape. Gagawa na muna ako. Ginagawa ko ng C4, marami. Ano yun? Coin, tapos Wala. Coin, watch, boost. Ay, may quest item din dito. Ano to? tape. Hindi, meron dito. What was that? Ah, shit eh. Nag-na-respond. Yung ano, broken toy, leg. Ano ba yung circuit board? Sa kanan lang ng ano. Ito. Did you get it? Tapos, ano yan? Hala, ano nangyari? Saan yung relo? Relo sa ilalim ng mga C4. Nakikita ko yung labas tapos nakastuck lang ako. GPU problem. Hindi niya naloload. Pero nakapunta na ako sa mas malalim pang part ng ano, the forest. Baka hindi dedicated server. Dedicated server. Siya. I don't know na. Kasi meron din kami sa ano eh. Ay, ang daming wristwatch. pala siya. Can't carry any more wristwatch. Okay. Nagagawa ulit ako. Yung wristwatch. Sa ilalim ng cloth. Four. Andun siya mismo. Ilalim ng cloth. Tinatakpan ng C4. Eh, wala na akong tape. I have so much money. Grabe. Ba't parang Nag-update ano? ka. Sa dami na ng server na napasok. Ano to? May toy part. Doesn't break. Yung leg ng toy. Ba't kulang yung ano? Exclusive ko. Pera. Tangay, gago. Yung coin. Ang hirap kunin ng ano, relo, natabunan. Oo nga eh. Is this the pilot? Wala na pala akong boost. What happened? What happened, Daddy? Natin. Wala kayo nakitang kahit anong gamit na. May ano, may toy. Aray! Ba't ako tinutusok ng anak mo? Prince, don't! Ayan may pinto na, Found something. yeah. Go away, Prince. Pwede natin sirain to eh. Pinto nga. Ay, gago, naglalag ako. Sobrang lag. Wala na dito sa loob. Meron pa. Ay, to, pwedeng pumasok. Shit, nakakatakot. What happened? Wala, may kalaban. Meron sa loob. Ano kalaban? Yan. Uy, meron pa. Sige, I'll just light the way. Talaga. Makakasama lagi yung cave na to. Ako makakapag- Meron pa. Ang dami nila.
Keep poking them. One down. Apat na Two yan, down. apat na yan. 4 down. O di gawa tayo ng mga armor. Oh. Apoy, andito sa likod na. Lalim na tong cave na to pala. Naglalag. Ito apoy ah. Eto, may well pa dito. Pwedeng papasukin. Dude, fireplace. Shit, nagugutom na ako. Eat. Daming ko. Ang saya. Grabing lagi yung ng cave. Ba't yung sa akin hindi? Sobrang lag. Oo nga eh. Kailangan... Ano to? Ah, may babaan pa. May babaan pa. Lalim nga eh. Baka may hindi pa tayo na-collect. I think that's not right. Meds. Alam ko dapat nasa tabi lang dapat ng tubig eh. Makikita kayong Yung bones ah. lalaking nakayuko. Ay, may ano Yung dito. bones lang May ito, dynamites. It's flare. Chocolates. Snacks. Oh, pucha. Ano to? Ah, ito yung may flashlight pang isa. Gago, mga puso. Ew, no. Those are hearts. Chocolates. Dapat nandito yun eh. Nandito tayo sa may flashlight eh. Ew, that's disgusting. May ano dapat dito. Dapat nandito yan eh kasi nandito yung ano oh. Pero baka wala pa tayo doon. May kailangan pa nating babaan. May babaan pa eh. Meron nga. Guys, Careful, Prince. You're gonna fall down. Sige nga, kakain muna ako. Ay, gago, nalaglag. Oh, shit. Abuti nilang hindi malalim Meron baba. natin. May Pababa kasunod pa. Unlag sobra. Lalim eh. Grabe. another one? Kinakabahan ako dito. Ito yung malalim, pre. Where are we going? Sige, mauna ako. Ah, doble. Ito na nga yun, daan. Kakatakot ang putik. Hindi. Gago ka. Bakit? Ay, may quest item dito. Crucifix. Natatakot ba yung mga multo nito? Hindi. Malamang hindi. Oh dear, I have one more food first. Ayun! Scuba! Nandyan? Oh, nandito. Si mamang nakaupo. Daddy, we need water. We need water. Ba't hindi ka makuha? Water, I need water. Naku. Ayun. Daddy, I need Oo na. water. Air breather tsaka canister, yun lang. Daddy, Air canister. Dalawa lang. Tsaka Hindi nga, tsaka rebreather. breather. Are we gonna wear it? Oh, may ano ito yata. Tubig na pala to. Tubig na to eh. Magsisisid ba tayo? Hindi. Ah, hindi pala eh. Wala bang ano? Wala bang sisisirin kailangan dito? Ano yung ilaw na sa Kailangan ilalim? sisirin dito kasi ang karugtong neto is papuntang wala rin daanan. Wala bang ano? Quest item dyan sa baba? Wala naman. Ay, meron. Ito, modern up. Ay, rusty axe. Rusty axe, saan yan? Collector's item na lang. Kunin natin. Where? So, isasuot namin yung scuba gear.
Sobrang lag date. Asan yung rebreather? Upper left. Ayun, okay. Where? Ay, gago, may daanan pa dito. Meron pa dyan? Oo. Daddy, what is this? Oh, wait. Patagalin ko muna to. Shit. Ay, gago. Yung, Tayo ka. yung bato gumagalaw. Hindi ako masyadong makaano ah. Paano unequip yung rebreather? Right click ba yun? Na-unequip ka na ba? Patingin, James. Na-unequip ko na ba? Oo. Okay. Kita mo naman kung na-unequip mo eh. Or naka-equip eh. Tara. Asan hindi? Uy, nilalamig ang character ko. You're cold and wet. Sisid. Ano, tara na? Si Tara, Sed? sisid. Wait, wala na ba yung daan dito? Wala na. Umikot lang. Oh, wait. Susot Prince, ko ulit come sa here. rebreather. Saan ba dito banda? Ayun. Where the rebreather? Putik. Di pa ano. Prince, where the rebreather? Basta yan. Ah, okay. Pag lumusot. Good. Papuntang saan to? Come here. You're doing good. Follow us. Malayo to, kuya. Prince. Ito, nakikita ko na yung surface. Scary Ay, shit. Tinutom pala ako. Hindi ako. May umiiyak, may mga baby. May mga mutant baby. Weren't you using the rebreather? Ha! Tumatalo yung mga baby! Tumatalo sila! Madusok! Nalaglag. Nagulat ako! Tumatalon talaga yung kuya. Gago, nilalamig na tayo. Ito na nga, gagawa na nga ako ng apoy eh. Uy, daming boots. Making Ay, up- daming Uy, cans. buhay pa to ah. May tatalon. May boy. Hindi ako makasyadong Ayan magaling. na. May apoy na dito. Dahil sobrang lag ng cave na. Kaya ni Kaya meron mga flare dito, tsaka ano. Sticks. Whew. Ang daming flares dito ah. ito yung ano. Yung pwedeng mag-stop ka mo. May battery rin yata dito. So, kailangan pa natin sumisid pa ulit. May air transistor oh. There's some snacks. Flare. Daming flare. I need to drink. May boost naman dyan eh. Soft drinks. Daming cola dito. May meds. Ano, sisid ulit? Hindi, anong silbi na tong area na to? Pahingahan lang daw to eh. Tambayan. Hindi kaya nga, pahingahan para saan? Dead end? Oh, meron pang further. Meron pang further. Okay. Ano, tara na? Tara, sisid. Prince, where your rebreather again? And then, come here. Let's go here. Sobrang lag. Lalim. Ito na. Ito na yung dulo. Kailangan natin ulit gumawa pa ng isang... Ito na, gumagawa na nga ako ng apoy. Buti marami na akong lalagyan ng stick. Sobrang useful. Parang sa mapa naman, ang haba. Right. Gago, naglalag ako. Sobrang lag nito. Okay. Ano to? See. May bumukas. Lagyan niyo pa ng bato. Indiana Jones. Ingat kayo ah. Ingat daw. Wait, kakain muna ako tapos sasot ko yung ano. Turtle shell. I think this is scary.
George. Dali nga. Nasaan? Magluluto na nga ako. Daddy, I still have one. May luluto ka? Ay, ang ganda dito sa loob. Ganda. Sinasamba Ang daming nila. Biblia. I can use my snack. Ano to? May sinasamba silang parang Cultist. Dad, KKK. KKK. Daddy, Mm. if you eat snacks, Gago, may sisisiri na naman ulit. Ah, ito may tent. you eat snacks, May mga tent dito. you get hungry. May quest item doon, Bible. Ano yung Bible? Marunong pang gumamit ng Biblia tong mga to. May cans dito. Ay, gas. Daming ropes. Uy, may axe. Yan I na got- yung rusty axe. Ito, ba't may Bible? Rusty axe. It's over here. Behind you. So ano to? Kukunin natin lahat ng Bible? Remove your breather, Prince. May dami yata dito siya. Wait, check. Shit, di ako makagawa ng ano. Ng rock bag. Sayang. Mm. Grabe. Mm. Yeah, I'm full of rope. Did you get the Bible, May Prince? part na story. And get June and some Virginia. soda. So, sisid ulit? May daan yata dito. Yun, kailangan pa natin sisirin yan. Ito. oh. Prince, your rebreather again. Because we're gonna go down. Oh, yeah, I need water. I need a wait for me. Just wait. You can drink the May soda. sisisirin pa ba? Ito, meron pa. Sumisi daw dito. Ano Parang siguro alligator dito, no? Wait, may right and left? Ako, umaahon lang ako. Kasi paakyat na lang to eh. Ah, eto, may tali dito paakyat. Bro, it's going up. We need to escape. Nag-left route ako. May right yun kanina eh. Daddy, where are you? We're still down here. Ito na yata tayo nag-start, di ba? Wait. Hindi, wala naman tayong rope eh. Exit na yata yun. Ay, gago. Nilalamig na ako. Gusto niyo gawa mo na ako? Or Uy, gawa mo na uy. ako? Gawa mo na. Apoy. Here. Yes, we burned the money. Magagamit niyo yung money pala sa Yung rebreather niya, tanggalin niyo. waling story. Akyat na. Ah. Wait, inom mo naman. Sobrang lag dito. Ayoko na gusto. Eh, labas tayo. Wait, sisid ulit? Oh, what? Oh, ano? What the hell? Lalim na itong cave na to. Adi, sisid ulit. Oh, Hindi, umakyat tayo, tapos bababa ulit. Ang kalokohan. Ah, shit, di ko ma-equip yung rebreather. Yan. Are you following us, Prince? Grabe, ang dami naman. Ang daming sisiran. Eh, may rope po. Wala guys ko lang kinuha yung ano eh. Yung saan na? Dead, parang dead end. Hindi, dire-diretso po. Kasi ahon.
Ayun o, may maliit na daan. Do this. Magsisqueeze through ka, magsisqueeze through. Can't go on the water. Come here, Prince. No. Hey! Yan, I'm outside na. Oh, you're getting I'm outside, cold. I'm outside. Hurry up here. Ayun, daming goose. Hurry up here. Wait, Ay, ito yun ito na. bahay natin. Ito ba yun? Hindi ito. Come here! I'm coming. I'm too far. Right here. Go, go, go. Over here. Over here. Come on. We're getting cold. Hurry up. Just follow me. Alright. Just follow me. You can do it. Here, there's a hole in here. You can Ah! squeeze through. Dito tayo kanina, James. Here. Hurry up. Hurry up. And go here. Up. Up. Hurry up. There. You can squeeze through the hole. And press E. E. Okay, merong cave dito kung saan ako nakatingin. Ano siya sa compass? Woo! On the north, merong north side merong cave. Kita niya? We always Whew. run out of air. May mga duck. Oo nga eh. Kaya, papatayin ko nga, hinihintay ko lang kayong What? Malapit lang tayo sa base. Kaya nga eh. Hindi, nandun tayo kanina sa taas. Hala, tumayo nga, pa no? tayo. What? Wait, fish muna. Kuha kayo ng at least 3 fish. Eh, dumaan na tayo dito eh. Wait. Daddy, sweet back. Lang yan, may daanan pala dyan sa loob. Daddy, Mm. Hindi, wala tayong air breather nun. there was a sneak. Oo nga, sa bagay. There was a sneak. The hole was sneaking. Hindi siya napapatay. Daddy, Oo nga. you must go inside in the ocean. Yeah. But we didn't have rebreather, so we can't. Hindi mo, Gusto niyo puntahan yung yung cave? anong cave? Anong cave? May cave dito, north side. Go back home. Uy, ang daming rabbit. Dude, that was so not good. I don't know. Dito, may cave dito. Living in a water. Where? I don't want to die. Here, cave, Hurry up. cave here. On me. Prince. Well, Oh, okay. Di ba dito tayo kanina Wala. pumasok? Walang tubig nung pumasok tayo kanina. what happened? Parang may naririnig ako ah. What happened? What happened? Sige, Okay. super clear pa yung likod niyo. Stay away Oh, from there, makita. Prince. Why? I heard something. Sabi na ubos ko ng chocolate. I think I heard something Ba? about ants. Good job, Prince. You Hindi, survived. Ito yata kanina tayo pumasok din eh. Go to the hole. I'm not sure, hindi natin na-mark eh. Daddy, don't go to Hindi ito. no. Are we Hindi, going? may isa pang cave dito eh. Oh. No! Don't go in the hole! Hindi. No! We might find something. Dude, we're having a Yung haba nito. Lalim. At least Pumasok na kayo? Oh, yeah. Ang lalim. Ayun, Malalim. may isa pa. Hindi tayo dito, sure na ako. Bago to. Grabe tong loading na to. Wait, may foods pa ba kayo? Meron pa ako. Meron pa ako. Pwede Alright. ako mag- Hindi na siya ganun kalag. Iba nga yung cave na yan. Siguro nga dahil ang daming dagat. Ito rin mukhang maraming dagat eh. Shit, okay. Ba't may isa pa? Lalim din nito. May isa pang babaan, no? Parang tubig to na sa ilalim. Kaya nga eh. Are you with us, Prince? Ito, daming medicine. And, May isa pa. uy, candy! Maraming candy dito. Nice. Ay, parang feeling ko, alam ko na to. Candies. Yeah, got lots of candies here. Medicines.
Oh, may quest item. Ano? Your lucky number. Oh my god! Oh my god! Oh my god! May patay na ulang ulo. Ah, automatic pala niyang ano, i-equip yung rebreather. Yeah. Sana automatic din yung dinidi-equip, ina-unequip. De-equip, buisit. Gago, delikado to ah. Puro pugot na ulo ah. Again, found passenger. May tape dito. Uy, kalaban. Oh, puta! Bata. Meron pa yata. May quest item na tape. Parang may naririnig ako. Nandito sa loob. Ah! Ang dami nila! Ay, hindi ako makadaan. Kuha naman yung baby. Pang bata tong larong to eh. Lot of death and destruction. Oh, may katawan dito. Dalawang katawan. Ay, katawan pa po siya. Baba pa Libro ulit. ba to? Ah. May quest item dito, libro. The Dark-Haired Man. Ay, putik. Parang... The dark-haired man. May isa pa dito. Ah, may... Damit. Sorry. Bababa na ako ah. Tara. Ano dito? May damit. Wait, si Vin Prince, come here. nandun. Oh shit, may Virginia. What? What happened? What happened? May kalaban pa dyan? Takbo. Meron. Nandito kami sa Philip. baba. Nasa baba na kami ah. Dynamite. Ayan, naiwan si ano Ako doon. na mag-dynamite. Ayan na. Ako na mag-dynamite. Ako na. Ah, sabihan mo yung anak mo ano. Lumayo. Layo siya. Prince, go away from there. He's gonna throw dynamite. Yun. There. Exploration. May nakita talagang Virginia dun. Ay, Ano, gago, isa pa? dynamite ulit. Stay away. Get back, Prince. Last dynamite ko na to ah. Mine! Help me! I'm stuck! Just wait. Help! Uy, hindi na ako makakalis. Uy, naglag ako. Okay. Naglag din ako. Alright. Okay, Naglag eh. I'm scared. Feeling ko may naririnig ako tumatakbo. Nabibigat yung paa. Labasan na yata to. Check mo kung Tingnan na, nakakatakot. Oh, that's so weird. biglang may sumalubong. What? What happened? Ah, meron nga. Kaya ba natin to? Nasaan? What happened? Naririnig ko yung ano, footsteps ng baboy, malaki. Yun yung umatake sa akin kagabi. Ito lang ako maririnig. Shit, kaya ba natin tong patayin? Sige, magbabaw and arrow na ako. Yan. Sunugin lang natin ang sunugin. Oh, parang may mabigat na naglalakad. Okay, nakita ko na. Andito. Yan, sumusugod na. Sumugod na. What is so? What is so? Monster, don't go down, Prince. Hindi ko siya ma-snipe. Yan yung umatake sa akin kagabi. Ang bilis. Paano kayo nakaakyat dyan? Sa likod. Dali, ito, susnipin ko siya.
Wala nang gagalaw ini-snipe na siya dahan-dahan eh. Baka ano pa siya eh, may iba yung tumatalon siya! Tumatalon nga yan, lakas tumalon yan. Mali. Prince, get out from there. Come here. Prince, get out from there so that they can kill Dinatulog it. ba ng granada? No player. Player, okay. Hindi siya pa tumatalon. Magsa-stack ba yung fire damage ninyong dalawa? I don't know. Yeah, that's the big one I told you about last night. Ay, wala na akong fire. Ito. Gagawa ako. Patay. Patay na? Are you sure? Hindi na. Yeah. Wala nang tunog eh. Okay. Ubus na flare gun. Ay, flare, ano ko Dila, nagka-craft ako ng maraming fire arrows ulit eh. Wait, may quest item oh. Don't be afraid. Come just here now, be. Prince. Take the armor. Saan? Dito. Ito. May yun dito eh. Hindi, yun siya. May kalaban, may kalaban. What? May kalaban. May kalaban. Yun na nga. Nag-down. Hindi siya nagme-meds. Ang daming meds kanina eh. Take your meds. Take your meds. Gawin muna natin tong pit stop. Don't be afraid, just believe. My help. So, na ito. Tapos gagawa ko ng bahay My help is. Yep, it's coming back because I eat medicine. Wala na yata akong branches. It's coming back. My help is. Yeah, wala na akong branches pa help. Kalaan na. Dalawa na lang branches needed. Tapusin nyo na. Done. Save. Save Prince. Save Ay, Prince. give ko lang. Save. Come here. Eh, may pintura oh. Uy, may... Yeah. Ay, akala ko meron May nilapag akong pagkain ah. Maliligo. Ay, sayang Maliligo. yung pintura. Matutulog pa ba tayo dito? Hindi na. Wag. Huwag. Mag-gutom tayo Madi-dehydrate ka eh. eh. Kunin nyo yung pagkain oh. May dalawa pa dyan. Prince, eat the food. Already almost. If you eat snacks, your stomach can get good. I'm pushing Alright. forward. Alright. Coming. Bangka dito. Prince, come here. Oh. Where are you? Ay, may mga rope. Ang ano? Ba't may bangka dito sa loob? May cassette tape. Beneath the limestone. Ayun, dynamite. Yes. Wala na ako eh. Yan, may mga flares pa oh. I can use my May cassette tape. flashlight. Ano ba magagawa ng Prince, don't flares? use the flashlight. You're Yung gonna kanina. run out the battery. Sige nga, meron pa ba ibang purpose? Just use the lighter. Alam paano Just the gamitin L. yung mga yan eh. Because you're gonna run the battery. Combine. Ay, hindi siya pwede i-combine? Wait, what? Ay, flare. Found a Ito, bus na sa akin. Sayang nga rope. Wala akong skin. Ah, ito nga, butas-butas na to. Yung mga scuba, ano. Ay, nalalaglag na ba to? Okay, may rope dito. Diyan na tayo sa rope. daddy. Ang taas. Daddy. Prince, come here. Taas nga, ano. Sige, mauna kayo. Ako last. Parang palabas na yata. Palabas na yata yan. Hindi naman na ako lag eh. Kaya okay na ako. Hindi ka tulad Ba't may kanina. tao na nakasabit dito? Astronaut. May passenger. O nga, no? Hindi ko may kalaban Lumilipad na daw. dito eh.
Pwede bang kunin yung rope niya? Nope. Ano ito? Sisisid na naman tayo. Minsan may tubig na nababaw lang. Mukhang malalim na tubig eh. Malalim to. Ay, may mga tent dito. Oh. May quest may- item din. Buset, may tent dito. Sayang yung ginawa natin doon. Ang saya. Wala bang booze? I need booze. Boost? May Kailangan mo? rope dito. I need a lot. Ah, okay. Because it's nighttime. Sisid ba to? No, Hindi, don't diba? sleep, Prince. You gonna... Eh, may ito may akyatan. may akyatan ulit Ito dito. si Siso. Wait, hindi ba to sisisid? Dali, check to. Try natin. May something sa tubig eh. May May new tali item. dito. Uy, ano to? Buta. Lagi may something dito. May quest item. Lumulutang. May quest item. Oo. May nakuha akong quest item sa kanya. Tsaka may new animal. Ano yan? Meron din sa baba quest item. Hanap yung quest. Ba't wala akong nakukuha sa kanya? Meron necklace na nakasabit sa kanya. Tapos sa baba din may may nalaglag. Air canister lang nakikita ko sa Air canister to. Okay. Bakit na ako? Wala akong nakikita May snacks din. Yeah. Sumali Ay, ba sa gago. Discord? I don't know. Naubos na yung oxygen ng ano? Refill mo. Paano i-refill? Air canister. Eh, Gago. Wow, alam mo yung... malayo na kayo ah. Ay, ayaw mo kami pansinin eh. Nilalamig Ay, na sorry. ako. Nilalamig na rin ako. Balik dun sa ano. Sorry. Daming ginagawa eh. Seryoso, wala akong makuha sa kanya. Fire. Fire. Wala na akong ano. Ay, ba't wag yung fire na yan, wag yung fire na yan, sayang. Dapat hindi yan, sayang yung stone. Sali ka, Pab? Ay, marami na mga akong stone eh. Kayo na... Wala lang kayo upgraded stick. Ay! Uy! Oy! At saka ano lang. Prince! Okay na, Para hindi kayo kayang gamit. Oh crap, we're gonna Stick at die. saka clock Prince. lang. That's... Hindi, nakainit naman na. Wala na yung freezing status ah. Meron pa ako? May sa akin, meron pa ako. Ako wala na. Kayo sa akin may apoy ako. Basta kayo sa ice area? Hindi pa. May scuba gear na kami though. Nice. Buti na lang At may saka- apoy si ano. Prince, don't do Wala that na. again, Prince. Wala na. Wala na, okay na. Okay. May katana na rin kami at saka ano. Modern act. Akit na ako ah. Tara, let's go. Dapat na. Yeah, we are. But yeah, we get the quest items. Dapat kinancel nyo na yun. Aman na. Tapos na. Hindi mawawala yung ano yan eh. Ay, hindi. Pag malayo tayo, nawawala yan. Ano mawawala ba? Oo. Palabas na to, anong taas eh. I see the light. I don't see any shit. And I see someone's ass. The inside of his ass. Eh, Bear, nag-ano lang kami eh. I see the- Nakita mo na ba yung ano? Tingnan mo yung island, kaya kami nag-ano ngayon eh. Kaya kami nang-cave ngayon eh. Pinaparecover namin yung forestation. Ang taas. Grabe. Ang taas naman ito. Ito, palabas na yata. Kaso akit pa rin tayo eh. Buisit. Tangina. Hindi, pero parang exit na eh. Mukhang exit na to. Mas mataas na nga tayo sa bahay natin. Exit na. Nakikita ko na yung labas. Grabe kalbo ah. I can see light. Nice.
Eh, may camp dito, oh. You can see. Ito yung island na ano. Eh, ito yung ano. Dito kayo kanina Uy, nagtanong. may kalaban. Ay, wait. Eh, nga, dito yun. What the heck? Malapit dito sa bahay, oh. Uy, Vince, may kalaban ha. Galing tayo dito kanina eh. Nag-save lang ako. Ang dami nila. Teka, ang dami. Fuck. Why don't we just run? Run. Just run. Ay, patay na natin. Nauubos yung armor. Oh, sige. Ako, ubos na armor ko eh. Ayan, ubos na. Wala na, ubos na Oh sila. shit! Nakaaway din ako. Ah, Fuckers. what the ang laki! Uy, malay. Oh, shit. Ito yung mutant. Diba? Uy! Susunugin ko. Uy! Stupid. You are stupid. Ayan, patay na. Free loot. Thank you for May isang Gag. Tiba. Oh, save. Yan. Prince, you need to save. You need to save. Kaya nga, kaso hindi ko alam, wala na tayo pansunog eh. Hindi, meron pa. Makakagawa pa kayo? Wala na ako eh. Ano kailangan pang ano? Pangsunog. Uy, hindi na si Papa Bear. Ang bilis mo ha. Eh, malapit lang tayo. Malapit na ito eh. Kaya nga. Pansunog. Gawa ako ng ano? Fire. Any fire. Ito. Hold on. Ayaw. Hindi kasi talaga siya gumagana. Ito, oh. Ayaw niya gumana. Ayan na. Ayan na yung fire. Ay, gumana. Ay, gumana! Hindi naglagay ng torch. Naglagay ng ano, ng Prince! campfire. Prince? Stop it, Prince. Stop it. You're not helping. Ayan, babalik na tayo. Uy, may kalaban pa isa dito. Nakatiting sa atin. Ah, shit eh. Ay, gago! Gago to. Alam mo, mas nauubos yung armor natin sa friendly fire eh. Hindi na ako malapit pag nakita kong ganun Sarado nyo karaming kaya? tao eh. Sarado nyo kaya? Sino ba yung ano? Puti. Wala na yung red. Ay, mamamatay na pala ako. Ay, nawala yung apoy. Yan mo na, isa na lang yan. Back to the base. I can't carry any more bow. Gusto mo matulog muna dito, then balik sa base pag may araw na. Oh, tara. Hindi, wala tayong pagkain eh. Actually, pwede. Ay, Ano, oo, wala pagkain. Tara. May baon na akong ano, dried meat 2. Uy, may nakuha na naman ang dalawang rabbit. Pahingi nga ka ng copper. Uy, kalaban yun ah. Pahingi ng... You're not getting cold. Damn it. Fireplace. Nako. Fireplace. Pahingi for Vince. Uy, Uy, Sandali. may Nalamig kalaban na. pa doon. Oh. Ay, isa lang to. Ay, isa. Oh. I need to do something. Fireplace. Come here. Okay, kailangan natin ng Come fire. All. Ito. Where are Hanggang you? leaf lang maaambag ko. Enemy. Ito, lumalapit na sa atin. Ah, hindi, nababaliw siya doon, umiikot. Okay. Umiikot? Ano yung may nagtayo ba sa inyo ng FPG? Wala. Guys, we going home. Ito yung rabbit. Is it? Pag umiikot, may nagtayo ng FPG niyan. May nagtayo ng FPG. Yung... Stay near to the May fire. bug... sa FPG. Wala pa kami ginagawang RPG eh. Wala ba? Bakit ganun? Dapat... I don't even know how. Ah? Hindi ko alam kung paano eh. Teka, ha? Oo nga, no? Wala nga, no? Ano yun? Ano? Tara na? Muulan eh. Oo, hindi tayo pwedeng umalis eh. Kasi O sige, magluluto muna ako ng rabbit. Ah, hindi, isda. Ito yung luluto ko. Nababaliw yung isa dun, oh. Kaya nga eh. Yan, man. Mag-isa lang naman. Yung...
Nababaliw. Prince, Ba't stay kaya ba here in the nababaliwan? fire. Or else it's gonna get cold because it's raining. How can we sleep? Sleep. We're just gonna wait for the rain. I think rain is taking too long. Yan na, sumusugod na. Ayun. Hindi ako tumatama sa kanya. Ayan, tunugin nyo yun. Ayan oh, may pagkain. Nilagay ko yung isang fish. May sumusugod ulit sa kabilang side. Or tumatakbo lang. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Ba't yung isa ang bagal? Pumunta dito, yun yun. Dito yung nakita nung dalawa. Ito na yung dalawa, ito na yung dalawa. Tatlo ah. They saw us. Ang tibay ni, Vince. Hindi, marami naman ako armor kaya matapang ako. Pero bakit parang ang baba ng character ko? Nakatingin ako sa chan niya. Yan, tinutusok ko yun, tinitingin niya eh. Grabe, ang bilis kong lamigin. Oo nga, nilalamig na ako. Aray, putya, nasunog ako. Uy, ba't niya ba't mo sinira? Hmm? Ba't sinira? Hindi Jin yung ano, Alin? yung Yeah, boy. fireplace. Hindi, pagkalagay ng katawan yan, nasisira. Hindi nasisira yun sa pagiging katawan. Nakita ko, tinusok mo eh. Ha? Tinusok ko ba? Nakita ko, tinusok mo eh. What the heck? Sabotahe to. 200 plus na. Putragis yan. Uy, nilalamig daw tayo. Ay, hindi, alam ko na. Alam niya, alam niya. Ano to, may, ako, Torch. torch. Come here, Prince. Huwag niyo lang gawin yan. Ay, sayang. Bato na lang. Bakit kaya tayo with the torch? Lakad na lang tayo with the torch, oh. Oh, dala-dalawa po, oh. Kasi kung kanina pa tayo gumagawa ng torch, dapat naglakad na lang tayo pabalik. Ako, pwede na ako maglakad. Halika. Gano'n na torch na lang, tsaka Oh, torch na lang. The way! Huwag lang ako makatapak ng... Ba't nawala? Nasusunog din eventually. Yup. Oh, syempre. Prince, come Let's here. go. Come Buti here. pa ako. May nakasuot. Ay, iniwan natin si Vince dito. Vin. Okay lang. Let's go. Alright, come here, Prince. Stay close to me. I got the torch. Kami pa ako. Wala akong makita. Hindi Dilim. na umuulan, hindi na. Come here. Stay close to me. I got the torch. Hindi na umuulan. Man, Nga, hindi naman pala umuulan eh. I have no idea where I am. May naririnig akong kalaban. Looks like a sun. Ready na. Stay close. Ready na. May bato. Yeah, that's fine. Malapit na to. Yun ang mga buildings natin. Ito! Makita ko na. Ito na yung wall natin, oh. Yep. Hanggang dito yung wall natin. Mhm. Nag-multiply na kaya yung rabbit ko. Doon nakahuli. Ilang rabbit ba? May isang pa. Dalawa yung nilagay ko. Ayan, okay yan. Mag-multiply na yan. Pero tagal na namin na hindi gumagalaw yung rabbit. Tawa. Oh yeah, by the way, marami na tayong zipline. Nice. As in, May dala nga ako. Hindi, konti lang. ay, tatlo na siya! Alam mo kayo. Nag-multiply yung rabbit! Mm. Tatlo na yung rabbit! Come here. Okay, nandito na ako sa bahay. Just walk slowly. Okay, sorry. Sumakto pa. Yeah. Inahampas ko Babalik na sana yung ako. rabbit Save. natin. Save.
I-disable ko na yung stream ko. Why? Kasi 6 hours na. Oo. Ha? Automatic kasi 8 hours, tapos maglolo ko pa siya eh. Wait, may ano ba? May anong stream ba yan? Facebook? Sa Facebook? Okay. Come here, Prince. Sana all We need to kaya ng, sleep now. computer yung stream. Sino pang naiwan? Dude, I was so early to get in the cave. Try ko nga matulog na may ganito. Naka-rebreather pa rin. Hindi, si Pin naka ano eh, may dalang katawan eh. Ba't may dala ang katawan? Prince save. Don't forget to save. Ay, ang ginagawa na pala namin ngayon, Boboger, hindi na kami kumakain ng meat. Ito na lang mga plants na tinanim namin. Okay. Walang Para pati water. Ito meron, no? That was so crazy. Yeah, I was. Good job, you survived. Yeah. Parang konti. Die. Tanim pa ako? Ang dami pa O, dito. sige, gagawa pa ako. Dami pa dito. Sige, hindi na. Pwede na to. Ano ba naman ng ano? Diet ka nga, mag-diet ka. Balik sa pagtotroso. Ayan, tara na. Daddy, Tara na. Daddy, I have arrows for the book. Sige, simulan niyo na yung pagtroso. Alright. Dude, how to take off? 246 logs. Uy, ba't kayo naglalakad dyan? Whee! Ay, nakalimutan ko. Meron na doon. Okay. Thing I survived. Nice. Pasensya na yung sa ano, hagdan. Daddy, Wala, Hindi walang, magaling yung city planner. walang plan. Nagkamali yung city planner. Sa loob na to. We're gonna get some more woods, logs. Nakataas yung... dude, Daddy, Hmm. I almost died. Yeah. I hate dying. Did you save your character? Uy, ang dami ng puno pala sa loob eh. Lahat Dapat lang, 3 araw tayo nawala eh. Hindi nga lang 3 eh. Baka more. What happened? The trees are growing again. O yung traps natin, i-re-ano niya. nga. Ako na, sige. Wala Ako na. akong twigs. Hindi, meron niya dito sa tabi oh. Pwedeng Kaya hinanda ko to. May laman ay wala. Ba't may dalawang... hindi. Oh, no, it's going to crash. Wala na pasok ko. Oh dear, Daddy, Hmm. it crashed. What The crash? fences. Hey, don't... Oh dear, you broke the fences again. No, stay away from the trees inside. Let's just gather trees here. Don't cut trees. Don't cut trees. What's in here? Eh, may nahuli ulit akong rabbit. Yeah, just check mo gather nga the sa labas. Ay, logs. may lizard din nahuli. What the hell? Lizard to? May cannibals dito. So, do I kill it? Actually, pwede ka rin manghuli ng fish. Pwede maging fish trap yung rabbit trap. Yeah. No, not. Why? Wala mo aquarium. Oh my God, Daddy, Mm. Daddy, the cart is upside down. It just hit by a tree and Hey, go fly and just go upside down. don't cut trees, okay? Okay. Just gather the logs. Don't cut the trees. Wala siya nahuli. Ang daya. Walang nahuli kahit isa. Na ano? Rabbit. Ah, hindi. Nireset ko, lizard yung nahuli. Hindi, dito. Hindi sa... Ah, walang rabbit na dumadaan dyan eh. Nagkamali ako ng set dun. Hindi, yung akin. Yung ginawa ko kanina. Ah, dyan? Wala? Wala.
Ba? Hotspot nga yan eh. Nagulat ka ako eh. Weird. Ayos pa ba lahat? Oh, may kalaban dito sa... Dulo. Ano ba to? Good night naman ako. Ano? Good night na ako. Wow, sumilip lang. Sumilip lang. Lalagay lang ako lagay ko lang lahat ng mga binulot. Let's gather some more logs. May suggestion ako. Ah. Bago kayo mag-quit, mag-save kayo, di ba, pa-press yung C. So, mag-save na yung character nyo. Tapos, yung mga sticks nyo, okay, yung mga bones na napulot nyo, pwede nyo ilagay ngayon sa pwede nyo ilagay sa storage, bago kayo mag-quit para mag-multiply. Ko, pinotol na naman. Tatama to. Thank you Lord, hindi tumama. Night. Night. Sana yun si Dijin? May kalaban dyan sa likod mo, Vin. Diba naputol na po? Ang saya-saya, nagmamultiply na yung rabbit. So it takes them more than 1 week. Daya, walang... Pero sabi sa internet... Oh shit, ito siya. Ano na naman to? Natumba na naman? Wala ako dyan. Paano iangat to? Wala na to. Pag nakikita mo pa rin yung handle, pwede pa yan. Hindi eh. Ay, Andy, nasira to. Nasa ilalim na naman yung handle eh. Ano? Parang ang liit. Oh no. Oh well. Bumagsak na eh. Sinira mo na naman. Ay, hindi umangat. Eh, 140 na. Parang kakasabi ko lang 12:30 ah. Ganun tayo katagal nandun sa cave. May hawak siya. Parang Come here, you fucking rabbit. This goddamn rabbit. Pumasok sa loob ng bato. Uy, ano yun? Nagpapalunod siya. Okay. Tumakbo sa loob ng tubig. Mas gusto daw niya mamatay kaysa mahuli. Freedom. Sana sa akin na lang siya nagpakamatay, nagamit ko pa. Sabi niya, baliktad na naman. Baliktad. yeah. Ito. Dapat pala gumawa tayo ng isang butas para pwedeng maglagay doon ng mga trap. Pwede mo naman butasin yan eh. Hindi, sayang yung wood eh. Okay lang yun. Ganon din naman pag binasag nyo eh. Ginagawa mo, Vin. Iniorasyonan mo yung Nangangalat ka cart. ng stick. Hindi si Binarcry. Iniorasyonan yung cart. Bumaliktad eh. Ay, bumaliktad na kayo to. Kaya try kong kunin.
Lagyan nga natin to dito. Try Masana natin. yung tagahakot ng ano natin? Logs. Dali ang layo Parang ang lapit lang nun na. Butasan mo na kaya yung ano dito. Para hindi ka naiikot. Tanggalin mo yung isa. Actually, kaya ginagawa ko butas-butas bungi. Para ganun. Ano, butasin ko na to. Sirain ko na to. Yung isa lang para hindi naiikot. Sirain ko na to? Itong dog Yung cart. part yan sinasabi niyo. Bad trip na ako dito eh. Sigurado pa rin. Hindi na yan nasa ilalim yung handle. Yung mga cases nga na nasa taas yung handle eh. Oh, yung cases na, yung nasa taas yung handle, kaya mo pang anuhin yun. Kaya nga. Kaya mo pang ibalik kasi pwede kang tumutong eh. Ano ba butasan to? Kampasin mo. Tatlong puno. Actually, ang layo pa rin ng ikot nito eh. Hindi, at least makakatusok ka na. Ano tawag doon? Makakatawid May ka na. short dito ka na makakatawid. Hindi ka naiikot dun sa baba. Grabe, kalbong-kalbo na. Mabilis eh. Wala naman nangyayari. Ang kunat ng defense na to. Hindi yung whole cutter mo na lang. Paano ba mag-hole cutter? Sa building? Yeah, well, Tapos page 2, hole cutter. Ayun. Ala, more than 50 na yata to eh. Or wala. Dami. Lagi 240 kanina, 192 na lang. Ang bilis natin. Akin na yan. James, bitaw mo na yan. James! Saan ka ba? Bitaw mo na. Para ako na magtutuloy dyan. May crate ako. Meron ako dun. Sige. Meron siya dito eh. Hindi kaya nga, meron din ako dun eh. Wala nang cart. Yeah, gagawa Meron ko ng pa. cart. Meron pa dito. Sobra na cart natin. Sayang yung branch. Hindi, sabi ko. Yun yata yung isang part yung sinabi mo yung nandun yun yung nasira. Meron sa Hindi pa rin nagre-replenish yung aeroplano. Wala pa rin na-crash. Oo nga eh. Feel ko once per day. Hindi per day to. Simula Hindi, per day as in yung totoo real time. In real time. Okay. Feel ko ito talaga yung itsura ng mga illegal, ano yun, illegal loggers. So hinihintay talaga nila tumubo ulit. Hindi nila hinihintay tumutubo ulit, tumubo lang nila. pinapabayaan lang nila. Oh, yes! Yung ginagawa ng anak mo. Nanonood ng hentai. Nakita ko kanina may hawak siyang log eh. Daddy, Ay, gago. Daddy, How did you made it? I made it with tape and cloth and stick. Woo! Gago, nakagawa siya ng ano, pre? Tirador. No. Oo. Oo. Halo kayo ng bata. So, I didn't have a tape, so yeah, I can't do it. I already got the tape. You need to get it Pero ang saya Pwede nung yan, nawala pampatay tayong tatlong ng ano. araw. Pwede yung pampatay ng rabbit. flashing to the Ang hirap diniin. the one. Oh, open stick. Basta nasa gitna lang ng...
Nung nawala tayong 3 araw, dumami yung animals dito. Nawala daw yung mga peste. Diba? Hindi mo napansin ang daming Kaya dumami nga. rabbits. What's up, recipe you say you love? Kaya pa ba dalawa? Kailangan nagaganon tayo, nagpapahinga tayo. Kaya nga, papahinga nga talaga ako literal. Half na lang yung stamina ko. This girl is on fire. Yung mga Let me see. Wala na, wala The na. fire's wala gone, na. the flame's Eh, gone. It's gone. The cash. Grabe, one. Ilan yung kahoy ginamit natin? Feel ko nasa mga 1,000 mahigit na eh. siguro. Oh, I have a bow. I have a bow. I have lots of arrows. Meron na ba kayong achievement to chop-chop? Kung Parang meron, wala nga. magkuhanan ni DJ. Kung meron ako, wala niya yun. Kung meron yun, kanina pang nakuha niya yun. Kasi, ano yun eh. Makukuha mo siya pag nag-chop-chop ka ng mga bagay-bagay. Bitaw mo na yun, Vin. Kunin mo na lang tong ano na to, sled. Ang ina, ang bilis ang putya. Di ba? Teamwork eh. Uy, putang ina. Ako pa yung mababagsakan. Aw! Nangyari? Oh. I need water. And... Parang nakakarinig ko lang may natumba na kagad. Wala pang 1 Ay, minute. may nakuha na... Daddy, Mm. May nakuha ba kayo? Daddy, take a 1,000. look. I have a stick Don't save the with a shop feather on it. What? ko lang. I have a stick with a feather on it. Okay. Daddy, Hmm. let me show you how to create that. How? Wait. Let's do it once. This one. Okay, Daddy, Nagkaka-traffic na dito. feather first. And Ano na, palitan na nangyayari. this. Yeah, I can see it. And you click it. Ano yung magic tree? Hindi, ito nga. malapit sa aeroplano yung Magic Tree. Ito nga, yung dalawa. Oh. Grabe, kalbong-kalbo na. Ganyan kami kaseryoso. Ganun kasipag. Ganyan kami. Hindi na akong bago. Don't save the forest. May nakuha ba kayo? Wala ako nakuha nun. May nakuha ako. 1,000 trees na kasi yung siguro yung nasa paligid ko na naputol. Kasi nung may stream din kami nung sa namin. Yung grupo ng mga streamers. Meron kaming leader. Nag-stream ng ganito. Tapos kasama rin ako. Parang wala akong nakuha. this game hated me. Kulang pa. Hindi ko pa nakaka 1,000. I have a long stick. Kaka 1,000 ko lang. Ay, gago! Putik ang dami nila. Ang tahimik nila, putik. Nasa likod ko na. Uy, may puti na, pre. Daddy, Daddy, take a look. Yeah, good job. May cannibals dito. Puti yung isa. I'm not interested. Ganun eh. Uy! Attacking. Pwede What happened? Ba't mas nasunog si RT? Cannibals. I'm on... Nililiteral na kanta ni ano eh. Asan ba kayo? Patingin nga. Ito yung may mga... May dalang apoy na yung isa eh. Ay, nagbabato ng C4. Hindi, may flaming torch. Uy! Sinagusan ako. What the hell? No. Ito ka sa akin. Uy, nag-server lag. Nag-server lag.
Tumatalon yung kalaban. Ano yung... Nakatakas si isa. I don't know where. Nag-ano siya, nag-jump eh. Nawala yung puti. Hindi, pinatay ko yung puti. Pucha, pag kinuha ko to, masusunog ako. Hindi, okay. Good. Daddy, I'm good. Puno na to eh. Yeah. I just made a. Sana sinabi niya magbubutas na kayo dito. Dumaan na sana ako ng trap. Hindi rin kami makakadaan kung ginawan mo ng trap. Hindi, at doon further. Hindi pa rin. Ayaw. Puno na ba? Puno na. Puno na. Ito po. Gabi na ha. Ilagay niyo na lahat ng mga tinroso niyo sa sled tapos uwi na. Wala nang Ala, sled eh. hindi na ako makakuha. May sled pa sa loob. Diyan lang sa may pagpasok niya. Shit, gumagabi na. Dami pang troso dun sa labas. Actually, No? yung mga barricade tapos na. Saglit na lang to. Hindi na ako sa dulo. 4 na lang yata to. 36 pa yun. Ba't 107 pa to? Yung barricade na yata, yung mga walls. Cancel niyo Ano? way niyo. Cancel Ay. niyo muna yung wall. Troll, Eh, balik ka gusto muna natin dito, ng- troll. Hindi, puno na tayo. Wait, ano yun? Ito, pinapatay ko. Ito yung sunakatas kanina eh. Dead. Dami pang puno dito. Ay, logs dito. Hindi pa ako tapos eh. Pusim na yan. Bilis. Si Vince. Ba't ako? Oh, Daddy, Daddy, I got the new axe. Pwede ba ako maglagay ng ano? Daddy, I got the new axe. Hindi ba lang sisirain kung maglalagay ako dito ng I got storage? the new axe. Hindi naman. Daddy, Inuuna nila yung lagayan ng pagkain. Daddy, Hmm, I have a rock stick axe. Daddy. yeah. Dude, I'm so good. Pinaka-inuuna nila yung lagayan ng pagkain. Last na ano na. Shit, wala na akong ano, sticks. Where are the sticks? And babalik na ako. Bye-bye. Wala na. Kailangan nyo pa ba? Marami pa dito eh. Ayun, dilim na. Dito yato. Wala ko Keycard. Ay, hindi. Oh wait, may nakuha na tayong keycard. Baka pwede na natin balikan yung ano, yung bangka. Babalik na ako ah. Sa bangka. Keycard. Hindi, babalik na ako sa base muna. Kailangan namin ng sticks. Oy! Tulungan mo kami dito, Vince. Saan? Sa taas, ang dami pang kahoy. Kailangan, naggumawa muna kami ng ano, ng storage dito. Hindi na kayang, Sige, ito na ako. Say, wow, who did this? isa na lang kulang, tangina yun. Isang pirasong lag. Isang pirasong stick. Kailangan nyo na stick o ito? Ito, okay na. Ito na yung ano, trolley. Trolley. Puno na yung trolley kasi. Tapos marami Ito na nga, ito na. Ito na yung trolley, oh. Ba't yung nakikita nyo? Ako walang nakikita. Ito, ang dami pa dito. Taas. Pwede mo naman i-adjust yan sa settings mo, eh. Saan? Ito. Inang dami pa rin. Putik. Gago ka, Prince. Nanginig ka, no? Hey! Come on, stop it. Stick to. Wala na. Wala ko. Wala na yan. Okay na lang natin. Okay naman na yan, di ba? Wait, may rabbit. Prince, stop! May lock holder na. Alright, let's go, tara. Balik na tayo. Oh, ba't nagputol pa tayo ng kahoy? Hindi ka kahoy yun, stick yun. Oh, sayang. Ano na. Oh, tara, balik na. Balik na. Gabi na eh. Wala, hinahabol ko yung rabbit.
Ba't naging log holder yung ano ginawa? Akala ko stick hold, ano, yung push cart. Ginawa ng wall, ay, ano, Mas marami storage. kasi yung ano cart kaysa sa holder. Ay, gago, meron na. Eh, naririnig na akong Yung kalaban. mga Ha? kalaban yung mga kalaban. Oh, shit. Nasa akin. Ayun na sa akin. Shit, ang dami dito. Ang dami. Run, bitch, run. Oh, shit. You see my I'm hungry. Uy, nandun pa si ano, si Vin. waiting if you let you fall. May nasabi ito. Ito nga, pinapatay ko muna. Ay, gago, namatay si Vin. Ha? Ang dami. May Ang dami. inaatake ako dito. Grabe namatay ako. Uy, namatay si Vin. Antayin Dali. kayo. Sayang progress eh. Putang kita. May napatay na ako dyan sa ano. Madadaanan nyo. Grabe ang dami. Asan si Vin? Ito, ang laki. Doon, yung... Saan yung mga log kanina? Anong dyan kayo? Dito sa beach, marami rin ha. Eh, i-recover pa namin si Bin eh. Na-recover ko na. Ah! Ito, meron. Marami dito sa beach ha, I'm not kidding. 4 pa yata to. Kasi don't be annoying. Come on. Bad trip ako sa'yo, visit ka. Tara, iwan na natin. Ako sa'yo. Bad trip ako sa'yo. Ah, Galit na galit eh. Tara na, tara. Baka Dali- mamatay pa tayo ulit. Dalhin mo na lang. Uy, Dalhin mo ulit dalhin mo sa... na. Isama mo ulit yan sa tulog mo. ito oh. Tulog tayo. Okay, tumakbo na yung iba. May 2 ditong bangkay sa ano, sa zipline. Asan na yung isa? Napatay ko dito. Hindi ko dala yung black. Hindi ko dala yung Hindi ko alam kung saan. Napuputol yung ano. ano. Nagka-choppy. Nawala yung napatay ko dito. Uy, kuneho. Eh, Prince, go to the Hey guys, house now and we're gonna sleep. Ano, doon na siya. it's Kaya Night Day. Kaya Night. Patulong. Carry 1. Pwede mo palang ano, dalhin sa Oh, pag-slide. pwede. Hindi pa pwede matulog. Hindi pa? Hindi pa pwede. Oh, edi sunugin na natin to. Kala ko ba gusto nyo yung ano, itabi yan? Tabi sa Ayan pagtulog. kayo. Ganito makikita nyo sa tabi nyo. Wait lang, babak. Dude, there's no water. Taring! Tragis yan. Chinap-chap eh. There's no water. Daddy, there's no water. Dito ako naka-earn ng sa sobrang bad sa kanila. Naka-earn ako ng achievement chop-chop. Daddy, Yeah. there's no water. Uy, sino nagsabit ng BT dito? But you can drink cola. May nagsabit ng Eh, parang naubos yung pagkain dito. May gumawa ng dried food. Uy, Parang naubos yung naubos food. yung pagkain. I have equipment. Ito, may Ah. pagkain pa dito. Hindi, puno to eh. Diba? Hindi, dala natin kanina, di ba? Sa cave. I don't know. Hindi naman tayo nag-replenish wala akong eh. Gusto lumaban sa... wala akong kinuha dyan eh. Puro... Bars ba yun? Snack bar? Ah, kumuha kami dyan. Stop it. Adidas. Aray! Tinamaan ako ng anak ni... Bye. Free. Mamamatay na ako. Ano yan ha? Pwede kang mampas gamit ng paa, no? Hindi pa rin pwede Ginagawa mo dyan sa matulog. paa. Wait, what? Hindi pa. Sino gusto? Hindi Mga pa. 5 minutes pa. Tagal naman. Gutom na yung character ko. Kumukuha ako isa-isa lang eh. Para hindi lang ano. Uy, sayang to. Ang tagay. Ano ba? Ano kaya size ng sapatos na?
Hindi, ito, may gumawa ng stakeholder. Sana yung malaki na lang. Weird. Hmm? This place is Pwede weird. sirain natin. Uy, meron ano dito. Diyan eh. Turtle. May mga turtle. Ah, let's kill. We need the meat. Paa yung pinampatay ang putik. Hindi, aamoy yan. Pili naman na eh. May isa pang turtle, oh. Nagpaa eh. Pero niya yung shell, sayang yun. Ilagay na lang sa Hindi ako equipment niya. makakakuha. Baka meron pa dito. Patayin ko ulit ng pa. Why? Magical pa. Why is still not working? Yung lutong paa. It's almost nighttime. Ito yung paa. Very nighttime. This place is 1 minute. we can't do this on a Kain muna ako ng berries. Gutom na gutom na. 10 seconds na lang yata yun. Di ba? dude. Ang tagal natin nawala, wala pa ring fed. I have one. Yun nga eh. Parang hindi na bumabalik dito yung mga ano. Dude, it ran out of snacks. I Or, maybe we need to reset them. Kill a few. There we go. What? I have cash. No. Pwede na matulog. Let's go. We can sleep now. Pwede. Why is it taking so long to sleep? Hindi ko. And save. Wala nang laman yung tiyan ng character ko. Dude, Daddy, Okay, onti na lang. Daddy, we're not hungry. Kasi naman tong berry na to. Yeah, but I'm still hungry. Ubus na yung berries. Dami pa. Yun oh. Hindi mauubos yan. Nasa gitna. Ang dami. Wala akong makain. Punta lang gitna. Ito. What happened to that garden? That's so weird. Ayun. Ah, ikaw yata, Vin, kailangan mo ng food. Ah, hindi, nag-medicine ka na. I already food. Daddy, I Wala already ako. food. Okay. Ah, Alright. It's gonna gather some more woods. Yeah. Mang Seryoso, wala na ako makitang ano. Berries. Dami dyan sa Kulang. gitna. Wala sa akin. What? Baka instance based to. Ha? Hindi ah. Ano nangyari? Ew. Kasi wala na ako makuha. Wala. Someone got a. Sa gitna, sin wala. Wala. Oo, ang dami dyan sa gitna eh. Wala, oh. Lang. Wait, there's a. Pagbalik ako. Oh, I didn't know there's a new one. What's the Ito, dito. Wala. Dito. Wala akong makain, oh. Nagawa ko yan. I can't go. Nothing. Ano wag kumuha ng pouch? I got stuck. Wala eh, walang pouch. Wala akong ano. Daddy, Anak ito eh. Hmm. we need to open spot because Wala akong ano eh. we'll be trapped. Mag-meet ka na lang. Please. Dami namang meat dyan eh. Ganda, papatay na lang ako ng ibon. Ayoko yung dried meat, sayang. Giipon tayo nun. Daddy, wait for me. We're up here Kailangan already. ng aloe vera yata yun. Ay, hindi. Dadami pa kaya yata ng 4. Hindi na kasha, Vince. Daddy, where? Hindi, actually yun yung concern ko eh. We're up here. We're gathering some more woods. Logs. Nagawa mo dyan. Wait, there's a. Ah, putik. Dalawa. Dalawang puti. What? Kalaban. Cannibals. Sana all puti. Sana all Uy, puti. narinig ko. Tatlo. Hey guys, naikag mo po ikaw di mo lang kilay. You wanna eat noodles? Sana all. Tatlong malalaki. Nandito. See it. Sa plane. Guys, anyone want to eat noodles? Oh, they're attacking. You wanna eat noodles? Yeah. Naikag mo Oh, there. ikaw ni It's so us. It's so us. Go then, gusto ka noodles? Yep. Ang dami nila. It's so us.
Nasaan? Nandito sa Dito sa plane dulo. area. Ano ba natin? What happened? Oh, dami nga ano. Let's kill them. What happened, Daddy? Hang on. Let's wait for them. Natin? There's lots of cannibals. Yung mga mabib. Tumalun Tumalun, na no? Ayoko na, nakatingin sa akin. Sisigaw-sigaw ka pa. Nagtatawag yan. Nagtatawag yan pag walang ganun. Wala na? Dami pa niya nung wala na. Madami pa yan madami pa may yan sa labas. Plain area. Ano niya siya, sama-sama niya lahat ng katawan para isang sunugan lang. Tingin ko yung iba. Ako, babalik na ako. Kuha rin ako ng cloth eh. Never knew how important cloth is. Pag gumagawa ka ng rope, yes. Fireplace. Yeah, yun nga. Ano kayo sa akin kung gaano karami yung cloth? Daddy, Or kung manghihingi kayo ng cloth. Meron ako, marami. Kaso pa isa-isa lang yung bigay nun eh. Guys. Tagal eh. Daddy, Ito yun, Yeah. dito tayo hindi tayo lumabas dito kanina. Oo nga. Hindi dito yun. Hindi nga. so I just need a phone. Akala ko dito. Ang dami dito sa beach side Ay, eh. dito yata. Dito yan. Hindi yan yan. Kasi dito yung butas, oh. May butas? Hindi ko nakikita. Ay, ibang butas yan, ano, Vin. Hindi naman tayo dyan lumabas eh. Dito sa kabila yung ano eh. Don't go here, Prince. You're gonna fall down. Holy Be careful. shit, ang dami nila dito sa beach side. Saan yung beach? Okay, beach side. Sige. 5 Going. sila dito. Going. I'm not gonna attack them. Yung mga nandito, siguro, initin nyo na. Prito nyo na. Gawin nyo na. Ihaw nyo na. Kasi baka mag-decay lang. Sayang yung bones. Tapos gumawa kayo lahat ng armor. I'm stuck on you. Naisip ko kung paano ko... Daddy, Mm. oh come on. Daddy, you need to come back. Hang on. Uy, puta! Ano katagos to? Fire. Aray! Shit, pumapasok sila dito sa dulo. Going to the traps! Dami, gagi. Daddy, Ayun, naipit yung isa. Just go down. Be May careful. pupunta dyan sa likod mo. why? Okay. And swim here. Pinakabahan tuloy ako. Daddy, Ilan So ba that yun you can dito? go. Come here. there's nothing. Just be careful. Alright, just swim here so that we can go around. Ilan ba yun napatay? Daddy, Mm. I can only go into the Ayan, na-seal off na. Wisit kayo. Nandito pala yung butas eh. Galing na tayo dito kanina. May tatlo pa dito, James. Patulong. Mayroon dito. Kalaban ko. Naninira siya ng gamit. Alright, tuloy ang illegal logging. Sandali, marami pa kami kalaban dito, ah. Sige, kaya nyo na yan. Grabe, ang dami. Mm. Hindi na ako maka... Oh, gago! Madami, ah. Sobrang dami. Na-miss nila tayo. Nandito na tayo. Naipon na sila.
Nagawa ko na apoy dito. Oh, may apoy na dito, Vince. Ah, meron dyan? Okay. I saw the cannonball. Run. Alright, let's go to them, friends. Let's go home. Dito meron nga po yung kuya. Hindi, ano na yan sa side nyo na. Ang dami din dito eh. Ito yata yung nandito. So, 5, 6, 7. 7 nga. 7 bodies. Tapos may 8. nakuha ko dito 5 bodies. 8. Ito pa. Diyos ko po, dami. Bagyo. Patay. I can hear something but I can't see around me. Actually, sealed off na yun hanggang sa kabilang dulo. Well, except yung binutas ko isa para makapasok ng kahoy ulit. But yeah, basically sealed off na lahat. Sinisira nila yung ginagawa. So, Yung, kailangan nyo nun ng repair tool. ano ba ulit? Hindi pa ako gumagawa ng repair tool. Pensa, Parang hammer lang yan. 2 sticks Hole and cutter. 1 rope. Utility. Sa inventory 10 sap. Marami man yata kayong sap. Oh, ang dami ko ng sap. 10. Hindi ko lang mahanap ano yun? yung item. 10 sap, tsaka 10 sap, 2 sticks, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 2 sticks. 2 sticks. Wala akong sticks. Ito. Ito mga sticks. Andito. Ba to? isang Yan mo. Ito. or ano ko. 2 cloth. Pakita nyo na ba? Yeah. Ingredients. Wait, kailangan pa ba ito equip? Ay, equip mo yun para mag-repair. Pero nasa inventory mo lang yan. Para mga weapon din. Yan. Okay, mag-gather na ako ng sticks kasi kinukulang na tayo. Pahingi na isang trolley. Nasa dulo yung isang trolley. Hindi, ito na lang yung malapit. Kunin ko. Ay, Ano yan? Nasaan? 10 saps, 2 sticks, 3 cloth. Ano pa iba? Ayan. Sakto pa rin. Ano pa iba? 10 saps, 2, 6. Ating, ano na lang, Digin, tingnan mo yung, i-hover mo over the cog. Cog. Gear. Ah, Di ba may lumalabas na Oo nga. gear? Stones. O, makikita mo dyan. Ayun, got it. Nag-check ako ng mga trap. Kung Parang umapo yung kamay ko. may achievement kayo makukuha dyan, by the way. No. Don't take it. Oh, may and the wizard. Ito, poor little wizard. Nahampas ko na lang lahat ng fences ko. My babies. Ba't may nahampas? Eh, hindi ko alam kung alin dyan yung kailangan ma-repair eh. Basta ko yung may lumalabas na parang pabig. Hindi, lalabas lang siya, di ba? Pag may nahampas mo na rin. Makikita mo yung may parang kailangan. Yun yung Ano kailangan. daw? Para siya pabilog na putol-putol. Oo, pero kailangan mo mahampas muna yung yung item bago niya makita eh. Hindi. Tatapat mo lang yung yung mo.
hawak mong gamit. Shit, di ako makatagos. Ito. Oh, malaglag pa. Sayang. Oo nga, ano. So, ano pa ginagawa niyo sa mga lag? Ba't nagpuputol pa kayo? Hobby. Hobby. Addiction. Iyan niya, lagay niya dun sa ano. Eh, di ba kailangan natin yung mga walls? Sisimulan ko pa lang nga yun eh. Pero hindi ko alam bakit 83 pa to. Ito, Hindi ko alam may kung mga- sino may binild. May wall dito ah. Yung Na wall walang sa baba. kahoy. Yung high wall. Nandito sa akin ah. Nag-enjoy na si kuya. Nag-reply na sa lahat. Wait, nasaan na yung pumunta yung salamander na tinusok? What the hell? Siyempre. Ang dami pala nito kailangan i-repair. Of course. Pero ang Hindi natin tibay niya. nare-repair eh. Pero ang tibay niya eh, no? Feel ko kung yung normal, yung nag-basic wall tayo tapos yung may stone at saka spear lang. Ang pangit nun. Daddy, Hmm. For some reason, pag naririnig ko yung anak mo, Dijin, tinatawag kang daddy, Ba? naalala ko yun yun si Sai. Sai? Sino yun? Daddy, buisit. Sa Korean artist. Yung kumanta ng Gangnam Style. Bakit ganun? May kanta siyang daddy, di ba? Meron. Ah, meron ba? Hindi ko alam. Oo, search mo. Parang ganun yung pagtawag niya. Kaya parang kaya naalala ko siya. Oh, delivery. Logs. Ay, ano to? Wait, meron dito ano. Nabuntas. Akin na yan. Guys. Meron dito. Sige, puntahan niya ako. Nagulat ako, nadapa ako. Dad, and mommy, Nadapa yung character ko. mommy. Hmm. Tinira mo? Hindi. As in, nakita ko lang butas siya. Kasi dito May gun ko part. nakuha yung may gun part eh. Ayun nga, nagulat ako ngayon ko na nakita to. May amo. Meron. Saan yan? Dito kami. Sa may plane, sa harap ng plane. Dito sa location namin. Dito. Oo, wag papasok. Wala papasok ah. Bakit? Pwede ba pumasok dyan? Hindi, masusunog ka dahil sa clear. Ah. Ba't may fire? Hindi, nilagyan lang niya para kita. May mga logs pa dito, oh. Mga hindi pa nakukuha. Eh, wala na tayong pushcart eh. Gawa na kayo ng trap dun sa isang butas. Yung kung saan nyo binutas. Hindi na. Parang yung ganitong trap, oh, yung pwede mo pa ring daanan. Grabe. Gusto niyo, puntahan talaga natin. Alin? Yung? Para may flare gun na tayo. O, tara. Malapit lang naman. Nasa north naman na tayo. Tara. Replenish tayo sa ano. Naman ba ako? Sandali. Or gusto niyo bukas para ano? Para start of the day. Antayin muna natin maggabi. Tapos puntahan natin yun after. Wait. What the hell happened? Why?
Dumilom yung paligid tapos biglang sumabog lahat ng dala ni Troll Ninja. Ah, As in, lahat ng wood mo, ayan o, yung log, nakikita ko ngayon sa paligid. meron ba? Wait, sinetap ko lang naman sila. Ito. Eh, natin kung may hawa ako nasa labas. Wait, what? Kamalsik. Ano, naglag yata. Sarap kaya yata. Ngit. O, di ba? Saan punta? Sakto na to eh. May cart pa doon. Puno ng ano, ng wood. Ay, logs. Meron pa doon? Oo. Yung storage doon, puno May pa eh. lalangoyin pala dito. Malapit lang dito sa base natin. Alin? May nilalangoy dito eh. Dude, Daddy, Wala, may message ako. Para ako. Sumali ako. we need to survive on here. Mhm. Ano yung color yellow? Hindi eh. Punta ng sinagot mo. Gutom na Kaso pala yung maggagabi na. Scared me. Kaya nga, antayin natin muna. Kinabukasan. Daddy, you scared me. No, ito, pagbukas ng umaga, pagbukas, maglalaro na ulit bukas. Dami na ulit puno. Tapos hindi nag-respawn, no? Kinuha mo na yung ano, Vin Arcray. Kinuha mo na yung Lalangoyin to. spare parts ng gun dun sa kabilang isla. Yung isla na yun, no? May nakuha kaming spare parts ng gun. Yung gatilyo. Nakuha namin kagabi. Ano yung gatilyo? Trigger. Trigger. Okay. Yung isla na yun, no? Pinuntahan namin. I have a Tagal pa bago ito maano. Daddy, Asan ba kayo? Nandito sa camp na. Daddy, Mm. Daddy, Gawa na kaya ako zipline from here papunta sa camp. Ayaw. Di na. Ayusin mo lang yung hagdan yan eh. You got your bow now. Habang gabi. Sige, ayusin ko. Pag lalangoy. Well done. Makadiscovery na naman tong anak ko. Find Yung creepy armor 5. Ipunin ko na lang to. Ano ba to? 1, 2, 3, 4. friends. May mga pagong pa ba? Excuse me. Walang way lang ako ng meet another. Ha? Taba yun? Hindi pa. Ito muna. Into the boat. Where's the oh my God, Kukunin na natin ngayon? Daddy, what's Gabi? Gabi? Para pag labas. Daddy, Hmm. Para pag Daddy, Wait, Prince. Sino yung boat ko? right here. Hindi to. Ito, oh. I'm here. Daddy, take a look. What did I make? Daddy, Yeah. What is that? Oh, yeah. in the book, you need the head, the skeleton head, and a stick. What are we doing? We're gonna swim. Hey, James. Si Troll Ninja wala. Hey, wait for me! Get inside the boat, Prince. I can't. Si James nasaan? Anong nangyari? Uy, lumipad si ano? He's dead. Patay.
atras mo yung barko. Wala na, nag-stuck na yan. Nag-stuck yung Wag mo, barko. wag mo hawakan, wag mo hawakan, wag mo hawakan. Naipit kami. Ikaw mo rudder. Daddy, I die. Yeah, I can't Ikaw mo rudder. I Din, can't go out. hindi mo, ayan, na-stuck sila. Ah, namamatay ako. Na-atras eh. Ah, namatay ako. What Hindi happened? ko matras. Daddy, I lost everything. Yari, nag-CR lang ako. Daddy, I lost. Hindi ko maatras. Ina-atras mo ako kaya huwag ka ganyan oh. Daddy, Yeah, I know. Ay, I got stuck as well. I died. dude. hala. Why Wag mo hawakan, wag mo hawakan. Na-stuck na nga. die? Wag mo hawakan din. Everyone die? Yeah. What are you doing? Din, They're gonna restart. Yes. wag mo hawakan. Dito ka sa side na to. Walang sasakay ng bangga para ma-push natin. Things. Why Hanapin is yung sweet spot nung push. Daddy, Yeah. what is it? Daddy, Wala akong makita. what is Sabi hindi that? I'm respawning. I'm trying. Somebody may nag-respawn ba sa akin? Oh God, I pressed Wala. A. Nawala kayo eh. Nawala yung katawan niyo eh. Oh dear. Hindi, andito pa yung items niyo. Balikan niyo lang. Get out of here. Wala, hindi ko na makita yung sweet spot. Daddy, I need to get out of here and Ay, ito. again. Go. I hate dying. Na-push mo na? Konti. Hindi, ibig sabihin nandiyan yung sweet spot sa area na yun. Ayun. Ayun. Nandun. Nasa ilalim pa yata ako ng bangka. Ta. Wala ka dito. Andun na yung pangalan mo sa plane, no? Uy! Lumipad ako! What the fuck? Lo, Ah! ba't ka lumipad? Nabag yung yung bato na yan. Huwag niyong tapakan yung bato. Ayun, sweet spot. Yes! Yun. Ano yung Konti sinabi lang. ni Bobo Bear na pag namatay ka, I-quit mo. quit lang? Wait ka lang, Kung ano yung last save mo. Baka Ano babalik. yun? Oo, so yung kaninang nagising ka, yun yung item. Sandali nga, ako magdadrive. Nakaano pa siya sa bato eh. Kaya nga. Ayun, yun. Hindi na. Ako pa. Alam niyo yung parang binabaan natin kanina? Tulog na muna, tulog. Teka lang, restart mo na ako. Kasi para pag umaga, cockpit sana tayo. Wala. May ulo na naman nakalagay. Ito na naman yung ulo. Yung ulo. Ito. Daddy, I think it can work. I already saved it. Wala akong makita. Wala akong makita. Uy, nilalamig ako. Nilalamig yung karakter ko. Taas? Same. I didn't notice. Wala akong makita taas. I saved Wala. it or not. If I didn't save, I'm Uy, not gutom playing. na ako. Ba't nga ba hindi tayo matulog? Hintayin natin si Dijin. Di naman kailangan hintayin si Dijin mag-load, right? Yes, At saka nandiyan na siya sa likod eh. Daddy, I saved everything. I save it. Diyan na yung anak niya. Ni-expect ko sabay sila eh. Siya hata maglalagin sa kanya eh. Pero for a 2 GB game, ang laki nito ah. Yeah. It's quite immersive. Oh, it's mid. Bakit hindi maayos yung paggawa ng patch ng Hang on, let me just join. Yung, hindi pantay eh. Wait nga lang. Ang ano pala. Hmm. Hmm. I saved my things. Okay. I already saved my things. Tandaan niyo yung binabaan natin kanina. yung Binabaan? Oo, yung akala niyo may pwedeng tugin. hindi ko narinig. Like, pwedeng what? Akala nyo, yung naghahanap kayo kung saan pwede, yung may makukuha kayong old gun part. Yung galing tayo sa may parang mga bahay-bahay doon sa
dulo. Ito lang. Ito lang yun, no? Sa harap natin. Doon. Doon tayo Malapit pumunta? doon. Okay. Doon. Kakain muna nga ako. Wala nang puti. Okay, check ko. Try ko send sa inyo yung mapa. Legend, pwede na ba kami matulog? Sige, tulog muna kayo. Prince, sleep. Your character. you Wala need to yung sleep. spear ko, visit. Wait lang, Discord. Ay, hindi pa pwede matulog. Oo nga. no? Wala pala akong Discord sa phone. Kaya done. May Ayun, Discord sa phone. Akala ko wala kang install. Ang pangit ng quality dyan. Though. Loading. Ganyan lang ang pag sa boat. Check nyo. Asan mo sa games? Saan mo Gaming. sinend? General yata niya na send. General. Oo nga, yun. Okay, so we are here. Ooh. Nasa baba tayo banda. Tapos sa taas banda yung ano. Okay, nag-gets ko na. Alam ko na kung saan siya. Doon Sige. lang. Ako na yung magmamaneuver. Ay, ngayon ba Tulog kayo na pupunta? Hindi, matutulog na. Okay. Nihintay lang. Ano yun eh? Lulusong ka sa tubig. Eh, may oxygen na naman tayo eh. Yeah. Ayun, madali na lang. Malapit na. Ay, There, ayun. Prince. Pero Kulang ng dalawa. Oo. Ako. Sorry. And Saan save. pupunta? Tara. Save. Nga pala, no? I forgot. Go Ba't hindi na nagre-recover tong mga ibon? Lagi, for instance nga yata talaga itong mga berry. Hindi na nag-replenish sa akin. Sa'yo? Sa amin lagi Oo, naman, wala nang marami. berry. Wala nang berry sa akin. Nakuha ko 10. Ang dami. May nakuha akong 20 pieces ng feather. Sino bang kailangan ng feather? Ako. Pero paano ko nakakuha ako hindi? Ba't ganun? Ito, kunin mo to. Kaso nga lang, isa-isa lang to. Hindi. Hindi, kaya nga wag na. Wag na? Wag na. Kailangan, kain ako noodles. Baka dahil damaged. Wait, magbaon ako ng ano. Ay, inom nga muna ako med. Hindi, di na. Magbabaon ako ng isang dried meat. Madami na akong snacks at saka canned. Okay, now everyone go to the boat. Put more in my wait. To the boat. Sa ako, pwesto ako dito pinakaloob. To the boat. Sige, habang hinihintay, magbubukas ako ng snack. In real life. Sana all. We're going on. The boat. Prince, let's go. Naubos ko na yung snack ko eh. Dito na Ay. ako. Andiyan na ba lahat? Hang on, wait. Dalawa pa We're lang kami coming. nasa loob. Wait. Saan yung anak mo? Ayan, papunta na dito. Let's go, Prince. Okay. Oh, nandito pa rin pala yung shark eh. Ha? Kita. Hindi ko kita. Ayun, likod ni Troll. Ayun, Wala, naiwan na wala naman akong ulit. nakikita. Ayun, oh. Naiwan nga. Ayun o, naiwan o. Hindi, wala akong makita. Nasa isla natin. Yung nagdadrive ba? Siya ba yung nakakita sa ano? Ako yan. Ah, nice. Anong gagawin natin? Pupunta tayo dun sa isang cave. Ano kung may gamit dun eh? Akala ko pupunta tayo doon sa barko. Sa ano? Sa cockpit? Oo, Maya. yun saya. May gamit dito eh. Ito na yan, di ba? Ano ba yun? Basta may Based dun butas. sa map. Basta malapit lang sa ano. Sabi.
Wait lang. Ah, shit eh. Parang wala namang laman. May glider. Ay, yung glider nandito. Oo. Ay, shit, wait. Nasobra na tayo. May land. Ayun o, ayun o. Ito o. Nakatingin ka daan? Okay. Di ba habulin ng shark dyan? Wait, kailangan mag-dive? Yeah. Kailangan mag-dive. Okay. Ay, gago, hindi na ano yung debrator? Ayaw nga, hindi nag-auto-equip. Paano kayo Hindi equip? na nag-auto-equip sa akin. Balik kayo dito, bangka. Prince, wear your mask. Wear your oxygen. Saan? We need I to don't get see something. anything. Rebreather. Wear your rebreather. Open your bag. Ito. Ito, may cave. Ito nga. Open your bag. Ay, sa Papasok ano na ako. pala. Suot ko na. Prince, So, you're gonna let pag behind. nasa loob ka na pala, suot mo na pala, suot. Man, wear your rebreather so that we can go. Oh crap, hindi ko na-refill. Oh shit. 1/4 na lang. Ayun, surface. Fuck. Uy, ano to? Malalaglag kaya tama. Nalaglag ako! I died. Hintay mo na lang kami, bababa. Oy, may quest item dito. Ay, Hindi ba? Yun nga, kinukuha ko eh. Hindi, may isa pa dito sa tabi lang. Ocha. Pa-help. Wait. Ay, meron dito. Ito yung sa Wait, saan kayo dumaan? Baba ka glider. lang. Basta may kuweba dyan. May kuweba dyan sa May baba. parang butas ka makikita. Butas. Kaya Yeah, siya? we're looking for the cave. Ito yung ano, part ng ano. Nakuha ko na sa taas. And nilalamigan na naman yung tao. Hindi ko sure Saan kung yan? anong part to. Gago, Sa di taas? namin mahanap. Ito. Sige, sundin ko kayo. We need to go to the cave. So, sisid kayo, tapos dire-diretsong baba. May ano yun, may palatandaan yun na parang lubid. Tapos sa baba nun meron yun ano. I'm done for this. Hey, okay. You're not gonna get it. Here. I found it. I'm done. You're not gonna get the kite. Height. Yeah. Hindi. I don't want to. I have enough for getting things under the cave. Okay. It's fine. Because I already have. Ginawa na akong apoy dito para kung nilalamigan. Saan kaya napunta yun? Oh shit! Ba't naman sakto dun sa... Ginagawa mo, kuya. Ay, ito na, dagdag. May bridge. Sige na nga, sirain ko na nga to. Baka Wag na. Ayun, nakuha Mapahamak natin pa yung kayo? page. Ano, Daddy, what happened? yung merong tower. Oh, yeah. Nakuha natin. What the Uy, ang daming picture. Ano to? Sa taas may makukuha kayo dyan na, ano, ng tower. Part. Uy, arrow! 5 crossbow bolt. Ano yun? Crossbow! There's a crossbow. Ba't wala akong makuha? Ito yung nabukol ko. Ito yung... Wala, chag-chachapi na ulit. Wala na. Wala akong makuha. Ano yung nakuha niya? May nakuha ko something dito sa gitna eh. glider. Ba't ako wala? Parang dito. Wala akong makuha. Ano? Hindi ko deserve. Gago, nilalamig na ako. Ito. Saan na yung anak mo? Ay, makita? Umalis. Ang nakuha ko lang bow tsaka yung papel.
Check mo yung papel. Papel yun na ano, sa glider at saka sa tower. Wala namang any update sa notes. Pinakadulo sa tabi. Shit. Ah, may- ito, glider. Pinakadulo Glider tsaka saan? yan. Merong tower yan. Bakit wala ako nakuha? Hindi ko alam. Ah, dyan sa libro. Okay. Dito. Dito siya nakalagay. Kailangan mo ng kamay? At saka ulo? Well, madali na lang yun. Nakita ko na siya. Nakalagay, I'm Timmy. Nakikisilip ako sa ano niya, sa libro niya. Nakalagay, I'm Timmy. So, balik na ba tayo? Ba't kaya walang nakakapasok na tubig dito? Cavern. Ano tong tower? Para saan? Mali ka, kuan nga. Kape. Coffee. Size naman. Sa glider. May nakuha din kayong papel dito, right? Hmm. Kakakuha ko lang. Ipot. Pwede mag-start ng dito. Tara na. Tapos, sunod natin is ano, di ba? Cockpit part. Babalik na ako sa barko, ah. Dito, oh. Ha? Nakuha niyo na? Ano yan? Oo. Anong meron dyan? Yung may papel dyan? Ah, okay. Nakuha ko na yan. Oo. Yun yung mali yung tinitingnan ni Vince eh. Kaya namatay siya. Oo nga. Dire-diretso ako eh. Taas, Dijin. Hindi, kala ko may papel sa baba. Ayun, oh. I hate the tornadoes. Dinner time. May lumusot sa bintana. Para pumasok. Uy, may shark na, ah. Meron? Yeah, may nakita. Oo nga, ito. Papanain ko. Uy, tinamaan ko! Tara na. Uy, nalamigan tayo. Kainit lang tayo, tapos puntahan natin yung yak. Hindi siya yacht. Cockpit. Yung ulo ng barko. Ay, barko. Ulo ng eroplano. Yeah, yung, di ba meron din sa yak? Yung may ano pa siya, may code. May lock na door. Oo. Kaso nga lang, nakuha mo yung ano. Ah, may kailangan pa muna. May card yun. May card. Ay nga, may card na kami. Hindi yun. Kasi Ay, hindi yan. card yan Iba sa pa. ano eh. Card yan doon sa kwarto. Do you find Kay anything Timmy. in the cave? Yeah, we found it. What is it? It was just a piece of paper. Di ba muna magpapainit? Sandali. Ayan, yun yung ulo ng shark, oh. Nakalutang. Ba't hindi ko nakikita? Ako rin, di ko makita. Ito, Ito oh. Ito sa ilalim ko. Ay, ibabaw ko. Wala. Hindi ko nakikita. Green, stop it now. Ito. Ito oh. Ito oh. She always, I kissed the shark. we're gonna go to another cave. Oh, nag-replenish na Kakain yung na muna ano, din ako. feather.
Sigurado ka Quiet, rin quiet. sugod kayo doon. Hindi na ako binibigyan ng feather. What the hell? Ako rin. Bakit kasi puno na yung araw ko? O, tara. Kung puno na yung araw mo, pwede ka maglagay dito. Ano pwedeng ano? Ah, ito. Oh, pwede pala ano to, berries? Paano i-collect yung berries nang hindi mo kinakain? Kailangan mo ng sack. Kailangan, pouch. A pouch. Ah. Kasi pwede natin i-upgrade yung ano, katana natin to poison. Ah, hindi. May poisonous berries yun. Kaya nga. Yan yung berry na kinakain natin. Yung pula na berries nga. Black at saka white na berries. Paano Pwede gumawa mo ng yung ano, ilagay pouch? sa araw mo. Pouch? Ano? Yung... Oh! Nakakuha ko ng aloe vera. I can make health mix plus. Skin ng ano yun eh. Ang tawag doon? Rabbit? Rabbit. Rabbit. Rabbit tsaka Yun lang, rabbit. Tapos cloth yata. Or rope. stick bag, worm suit. Quiver. Ah, pouch. Dalawang skin ng rabbit lang. Okay. Yay, meron ako. Ha? Paano ba't meron ka? Ito, dalawang skin Makakapatay ng ka ng rabbit. rabbit? Oh, pinatay ko. Bakit hindi makapatay nun? Hinahabol-habol ko kagabi. Oo. Kuha ko ng ano, dark berries. Tara, lakad na tayo papunta dun sa ano. Alam, may kalaban dito. Nakita ako. Wait, saan ba tayo pupunta? Dito banda. Akala ko papunta na natin yung cockpit. Kaya nga. Akala ko by boat. Now you poopy poop. May boat ba yan? Hindi ah. Hindi daw eh. Malamig yung lugar. So, ready na Ay, wait. Kailangan natin ng ano, Shit, ang dami torch. kalaban. upgraded. Ang dami kalaban. Nahabol ako. Upgraded na ano kailangan? Now you poopy poop. Guys, be aware. Poopy. Aray, putik yan. Nagulat na naman ako doon, buisit. Uy, Buisit, nagulat ako doon. tingnan yung itsura ng kamay. Ang cute. Ang dami oh. You can create. Armor. Yep. Kukuha ko ng stick. I need stick. Ay, wait. Wala akong pagkain. Uy, putik. Gago. Balik ka muna sa island. Ano nga, kumawa. May kuneho. Going back. Yun, kapatay ko. Need to get some foods. Ay, rabbit. Gusto ko rin ng kameho. Yeah. Makakagawa na ako ng sack. Please stop the poopy pants. Come on, stop it, Prince. Poopy pants. Poopy pants. Poopy pants. Poopy pants. Saan yung mga alaga mong rabbit? Andyan. What do you got poopy for? Pwede ko ba pabakunin yung isa? Wag. Gagawin kong 4 yan eh, para yun yung multiply. What is that? Ang hirap maghanap ng ano, rabbit. Ay, hindi nyo sinunog to? Kala ko sinunog nyo. Susunugin ko na. We don't have, Naghahanap Wala kami sila ng ako ng food. ganyang daan ah. Sunod na lang kayo sa akin. Ay, wait. Teka lang.
Saan ka na? Kumuha pa ako ng Naghahanap ano. din kasi ako ng I rabbit. wanna go in the hole. Sige na, wag ko na nga itong sunugin. Iwan niyo na ako. Naghahanap ako ng ano yung rabbit. Dad, I wanna go in the hole. Kaya ako nandito. Ah, sige. Daddy? Daddy? Hmm. I wanna go in the hole. I wanna play the forest. Pumatay ng rabbit. Ang bilis nila tumakbo. I want Gamit ko yung spear. Yung what? Spear. Ginagamit ng ibang YouTuber ano, yung slingshot. Pwede rin yan. Wala akong slingshot eh. Baka, madali lang siya actually. Don't play the forest yet because we're going far. Go back there. No, wait. Habang hinihintay yan maluto, papatayuin ko tong rabbit na nakuha ko. Sana ako. Mama. Rabbit. Kahit isa. Teka, snow ba dun? Kailangan ba natin ng ano, snowshoes? Ako naka-snowshoes kahit hindi ko kailangan eh. Hindi ko nga alam kung anong ginagawa ngayon eh. Paano gawin yung snowshoes? Rope tsaka ano, stick. 2 rope, 5 stick. Ay, shit eh. Nakbuhan. Tara? Ready when you are. Saan si Arno? Kaya. Sige, pupunta na. Malayo na yata si ano eh, Vin eh. Nandito ako sa kabila. Umikot ako eh. Naghanap ako ng ano. Paggabi na. Langanin na pag ngayon tayo pumunta. Kaya nga. Alanganin na kasi alas 3 na rin ng umaga. In real life. Wala pa. Alas 7 pa Ano, nga eh. ngayon ba o bukas na lang?